ang ating dakilang Diyos. Lahat ng nagagalak ay magsabing, Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Pinosus. Ang banal na gawain natin dakilang Diyos ay magsisimula na ang ating Friday overnight prayer at lahat ay hinihiling na isentro ang ating puso't isipan. At isang tabi muna kung ano ang ating mga ginagawa upang tayo makapag-focus sa ating gagawing magdamagan na pagpupuri, pananambahan sa gabing ito at bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamatnas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Pinosus at aking pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildis Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Dina Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na ating mga kasama na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanyang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, at sa mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinosus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinosus dito sa San Carlos, sa Pangasinan Outreach. Ako'y nagpapabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat. At kung ano mang oras sa inyong mga minamahal, ay aking pinapabot ng aking pagbati. At mga minamahal, sa gabi ito, tayo ay lubusan pinagpala ng ating pinakamamahal na Pinosus dahil naririto muli tayo sa kanyang bahay-sambahan. Pinadako ng malulhat-ligtas, mga minamahal, upang sama-sama nating purihin siya, luwalhatin at sambahin pasalamatan sa oras dito, mga minamahal. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon ito na tayo nandirito, mga minamahal, bagaman ang iba sa atin ay pagod, pisikal na katawan natin dahil sa mga gawaing bahay, yung iba sa atin galing pa sa trabaho, mga minamahal, yung iba sa atin pagod sa paglalaba at kung ano pang maginawa natin. Subalit, mga minamahal, ay huwag natin kalimutan na nandirito tayo upang magsakripisyo, mga minamahal. Kaya yung mga bagay na yun ay hindi natin pwedeng gawing dahilan upang tayo ay hindi magpuri ng buong kagalakan, ng buong kalakasan sa ating pinakamamahal na Pinosus. Sabi nga sa aklat ng mga awit, ang kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Sabi rin sa aklat ng Galasya, ang kabanata 1, talatay 9, na huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod. Mga minamahal, talagang nakikita ng ating dakilang Diyos yung ating mga pagsasakripisyo. Galing pa tayo sa malalayong lugar, upang mga minamahal, hindi natin makaligtaan ng dumalo. Talagang nagsakripisyo tayo, nagpamasahe pa tayo, mga minamahal, commute pa tayo, mga minamahal. At kahit anong pagod ng ating physical ng katawan, pinilit pa rin nating dumalo. Nakikita ng ating dakilang Diyos ang bagay niyan, mga upang papurihan lamang natin siya, upang ating siyang masamba, sama-sama tayo makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Pinosus. Mga minamahal, nakikita niya ang ating pinakamamahal Pinosus, at sabi nga, tapat ang ating dakilang Diyos sa kanyang pangako. Yan ay hindi mawawala ng kabuluhan. Kaya kinakailangan, mga minamahal, na habang tayo nandirito, mga minamahal, siguraduhin natin na sa ating pagpupuri, ang ating pagpapasalamat ay nanggagaling sa kaibuturan ng ating mga puso. Mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan. Sabi ng ating nawasang talata, mga minamahal, magpuri ng buong puso, buong isip at kaluluwa na may pagpapasalamat sa ring pinakamamahal na Pinosus. Dahil yan ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Yan ang mga minamahal, mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal na Pinosus. Ay hindi lamang yan, mga minamahal, dahil mga minamahal, ang ating pagpupuri ay hindi sandata. Mga minamahal, anumang karamdaman, ang ating taglay, anumang mga problema, pasan-pasan natin sa araw-araw, sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, yung karamdaman taglay natin kapag naramdaman natin ng matamis
at presensya ng ating pinagkamamahal po siya ay pinagagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung ating mga problema, suliranin sa ating mga buhay, yan ay naayos ng ating pinagkamamahal po siya kumikilos sa kanyang dakilang kapamaraanan, mga minamahal. Kaya wala tayong dapat na ipag-alala, kundi mga minamahal, dapat ay magpuri tayo ng higit pa sa kaya natin ibigay, mga minamahal. Ibigitan natin yung 100% na sinasabi nila. Huwag natin limitahan ang ating pagpupuri, mga minamahal, dahil ang Diyos na sinasamba natin dito sa gawain na ito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya marapat lamang na ating siyang pasalamatan, mga minamahal. At sabi nga sa aklat ng unang 1, ang kabanata 1:7, ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another in the blood of Jesus Christ, His Son, cleansed us from all sin, mga minamahal. Dito pala sa ating ginagawang fellowship, pagdalo natin, mga minamahal, sa gawain natin pinakamamahal po Jesus, dito pala tayo nililinis ng ating pinakamamahal mula sa ating pagkakasala, mga minamahal. Kaya tayo mapapalad dahil, mga minamahal, sa lahat ng tao, hindi tayo karapat-dapat, ngunit tayo inibig ng ating pinakamamahal po Jesus. Kaya marapat lamang na pasalamatan natin ng ating pinakamamahal po Jesus. Dahil sabi sa aklat ng Salmo, ng kabanata 148, kung babasahin natin ang buong talata, nakasulat dyan na ang lahat na nilikha ng ating pinakamamahal po Jesus, inutusan niya magpuri sa Kanya, mga minamahal, na kung paano ang mga ibon sa param, ang mga alon sa dagat, ang mga puno, ang mga bituin sa kalangitan, nagpupuri yan. Saan ipinakamamahal, basta kasulat yan sa aklat ng Salmo, mga minamahal. Di lalo pa tayo na mga inibig ng ating pinakamamahal, at lalo na ngayon, na nababatid natin na tayo ay nasa huling panahon na. Ang pandemyang ito na hindi pa rin natatapos, patuloy pa rin ang pagkalat ng COVID na ito, mga minamahal, kaguluhan sa buong mundo, ibang bansa na hindi matapos-tapos, patuloy pa rin, mga minamalang hidwaan. Yung mga bagay na yan ay senyalis na nalalapit na pabalik ng ating pinakamalapit. Sabi ng aklat ng Hebreo, ang kabanata 10, ang latay 25, mga minamahal, ito sinasabi, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, tayo ay parating nire-remind na huwag kalitaan ang dumalo na mga minamahal sa ating pagpupuri, ay siguraduhin natin na yung ating pagpupuri ay nanggagaling sa ating mga puso, pagpupuri ng may buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa, buong kagalakan na pagpupuri, mga minamahal. Sabi ng at di pinakamamahal pa sa talata, mga minamahal, magpuri na may ngiti sa labi, ganun dapat tayo magpuri ng mga Kristiyano dahil tayo ay inibig ng ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, maraming pagpupuri na pwede natin gawin, mga minamahal. Pagpupuri tayo, mga minamahal, meron tayong kamay, ipalakpak natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Umawi tayo ng mga papurong iwitin para sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Umindak tayo, lumukso tayo, mga minamahal. Huwag nating mga minamahal limitahan ang ating pagpupuri. Gawin natin yung mga bagay na yan na siyang labis na kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, sa ating pagpupuri ay nararamdaman natin ang isang bagay na hindi nararamdaman ng iba. Yun ay ang kumilos, ang pagkilos ng Santong Espiritu, ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, at tayo napuspos ng Espiritu ng ating dakilang Diyos, iyan ay walang halaga na mga may tutumbas kapag ating naramdaman ang bagay na yan, mga minamahal. Dahil yan ay isa sa mga kayamanan nating mga Kristiyano, kayamanin nating mga tunay na inibig ng ating pinakamamahal. Kaya mga minamahal dito sa lupa, tinuturoan na tayo magpuri ng ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal. Dahil pagdating ng ating pinakamamahal sa kanyang pagbabalik, pag tayo ay kanyang tinubos na, mga minamahal, doon sa langit, wala tayong ibang gagawin, kundi patuloy nating papupurihan, patuloy tayong magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kaya mga minamahal,
Magpuri tayo, mga minamahal ng buong kagalakan na gagaling sa ating mga puso, mga minamahal. At mga minamahal, ang sa ating pagpupuri, sa pananambahan natin sa gabi ito, mga minamahal, makakapakinig tayo ng mga patotoo, karagdagan, kapupulutan natin ng mga formula, kalakasan ng ating pananampalataya, at higit sa lahat, mga minamahal, ang mga minamahal, banal salita ng ating pinakamamalpus na ating mapapakinggan. Sa gabi ito na siyang pagkain ng ating mga kaluluwan ay inihanda ng ating pinakamamalpensus para sa ating napakaraming pagpapala at inihanda ng ating pinakamamalpensus para sa atin sa gabi ito. Kaya mga minamahal, magpuri tayo, mga minamahal ng walang limitasyon, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Pinusus. At ang unang gagawin natin sa mga minamahal sa ating pagpupuri sa congregational singing, awit tayo ng joyful solemn song. Subalit bago tayo darako sa ating magdamagang pagpupuri sa sagawa, ay aking hiling na tayo lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo upang tayo ay gabayan at samahan ng ating pinakamamahal na Pinusus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mo mapagpala naming Ama Diyos, ng mga pangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Pinusus, ang dala ng beloved Pastor Valdez Almeda. Maraming salamat sa pagpapala na pinagkala mo sa amin. Sa gabing ito, kami pinarating ng maluwalhati iligtas sa lugar na ito, taglayang kalakasan, kalusugan, ang kahit sa isang buhay nito na nagagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa aming sisagawang pananambahan, aming Friday over the prayer, kaming lahat ay nagpapakumbaba lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang. Ito may sa isip salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya bago sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin patuloy. Pagkalaban, bigyan ng kalakasan, kalusugan, mapangbuhay. Aming dear beloved Pastor Valdez Almeda, patuloy sila pagpalain sa buo ng buong Almeda family sa aming isasagawang pagpupuri sa gabi ito, aming Friday over the prayer. Samahan mo kami, malpensos, kailangan ka namin. Langisan mo ang bawat dito ng panalagawain namin sasagawa mula sa congregational singing, pag-awitan namin sa joyful at solemn songs. Gabayan mo ang mga beloved song leaders, mga sis, mga pasus. Gamitin mo magsilbi ng spiritual na pagkapala sabot sa amin. Malapansus, maging sa mga patotoo na iahayag ng pinagpalang mga anak, samahan mo ang mga nakahanay upang magpatotoo at nagpasalamat. Sa gabing ito, ang mga patotoo nila magsilbing karagdagan kalakasan na aming pananampalataya sa iyo at maging sa pag-awitan ng beloved choir, malasukupan na ng beloved adults choir at beloved youth single choir, samahan mo ang iyong mga wit. Hallelujah lang isa ang mapapunang awitin na iaalis sa iyo. Gamitin mo, magsilbing dali spiritual na pagkapala at sa katapatan ng mga anak. Kahabagan mo, malpansus, patuloy pagpalain pangunahan ang magpapaliwanag sa pagkakalob ng kapatundog at lalugit sa pag-aaral ng Ebanghelyo kaligtasan dadaling pinagpalang mangaral. Sa gabing ito, anuman ang aming pag-aaralan, basbasan nito, malbens magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming idinadalang sa aming kapatiran na naghahanda pa lamang sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamiting pamasahe at mga sakyan. Ingatan mong mga anak para tingin ng maluwalhati aligtas yung bahay sambahan, Luzon, Visayas, maging sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Baeng Dagat, samahan mo, dakilang kapangyarihan, pagpalain mo kami, bigyan mo kami ng kagalakan, ibus mo sa aming kalakinan na pagpupuri, ang iyong napakatamis at balaprasensya, sandalan, beloved Pastor Valdez Almeda, amin ang nakin na katugunan ng aming madalangin, habang sama-sama na pinapalasin natin sila sa may lahat, itinatabi ang madimanjugaw na kayo mga adlang, mabalaki sa pagpupuri, dinibon yung otok lamayas kayo sa pangskason, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinusus sa pag-awitan natin ng mga solemn, ng mga joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awit na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos, aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan.
pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin.
kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y nangalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord! At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y nangalaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas.
aking nadapuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Wala kang makilala ka, ang buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Lord, inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Oh, naku mo, at ako'y lubos na iyong binago. Wala na makilala ka, buhay ko ay anong saya. Wala na tanggapin kita, buhay ko anong sigla, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin. Naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Oh, naku mo, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Oh, naku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo,
tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Naku ko mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madala. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, langin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang bangla. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Oh, I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking closer to thee. Let it be, my dear Lord, let it be.
If I falter, Lord, who cares? Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. With me my burden shares none but thee. My terms, Jesus, none but thee. When my feeble life is o'er, die for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Ang buhay ko magpakailanman, siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Kung ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya, tangis si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Tangis si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya, dahil si Kristo lang ang buhay ko magkailanman. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot
planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up. Glory, hallelujah, to the highest place. Planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. Planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Praise the Lord. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled the creases until you came. Now I will live only simply to worship your name. I waited so long, but I saw what's wrong in that love of you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. In day one, well, I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the rub, and I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. The life was the purpose, not as sick as you found your Lord. I was forever, take me in there, let me live your word. I've waited so long, but I saw what was wrong in that love of you.
It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now it's you belonging down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world without spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now life is a purpose, left not a circus since I found you, Lord. I miss forever, take me and never let me leave your world. Oh, I waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now it's you belonging down in my heart. And they wonder I didn't love you from the start. I've waited so long, but it's always wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now it's you belong. And they wonder why I didn't love you from the start. Don't promise glory, ever living story, my God and Savior King. And there's Jesus is his name, born in a manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelled in Him. No promise, glory, ever living story, my God and Savior came, and there's Jesus is his name, born in a manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Don't promise glory, ever living story, my God and Savior came, and there's Jesus is his name, born in a manger, to his son is a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelled in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelled in Him. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus. My love for
for Him grow stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm up in free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then only I met the Lord, and now I'm up in free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm up in free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change, a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same.
He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer sing. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cause the blinded eyes to see. I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha, the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. My Lord and my God. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His love for me, is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for
For He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, all can go on and leave me alone. But as for me, I'll take us far. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed, made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with You, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without the lost, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world, praise the Lord. Come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch.
Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Isn't it wonderful, wonderful? Glory, hallelujah. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't it wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsakong ko, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ay Ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y tunay na tunay. Ako yung anak na labis mong minahal, kaya ng awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kalapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit ko ito Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos,
ito ay tunay, tunay na tunay. Ako yung anak na labis mo minahal, kaya nangawit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kasarap pumawi, tuwing makalangit, puso mo'y umiindag sa tuwa, sa galak, ligaya. Magdamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo ngiti, na hindi kayang tumasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nung si Jesus ay makilala. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, pangligaya sa'yo'y itig, na hindi kayang tumbasan. Namang awiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, pagmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Namang awiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nung si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano bang awiting makasalibot na ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Di naman sasayang ang lahat ng kapaguran, doon ay di naluluha. Papahiring niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya ayong tanggapin. Asal iyong makapiling sa araw na iyon. Tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya ang lahat.
sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Hindi naman sasayang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay huwag tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Araw na yun, tingnan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord. Something good is going to happen. Something good is in His song. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His song. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. For the Lord's my tower, and He gives me a power. The words of the enemy in a difficult tower, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered around from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. The wind that blew
Yes, God is blowing again. Glory. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you, Lord, to bless you. So open up your heart, hallelujah, go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is a coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all. It's all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all for me. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes your way, lift up your hands and shout and say, hallelujah anyhow. Oh, hallelujah
your problems get you down. When life trouble comes your way, lift up your hands and shout and say, hallelujah anyhow. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name of my Lord. There is Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no love at all. I know it's just Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in safest way, happy in modern days. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no love at all. I know it's since Jesus came in. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus like King. Try to fade, wait for the victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Well, let the doubt move out, let the faith move in, let the soul ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. Try to fade away for the victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try to fade away today. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. God is marching, oh, glory, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. God is marching on. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, when and where, mine, when and Jerry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, when and where, mine, when and Jerry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word is divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word is divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, peace and peace, mighty God is He. Keeping me from all sin and shame.
Wonderful, mighty, the praise His name. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He, saving and keeping from all sin and shame. Wonderful, mighty, the praise His name. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, it's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy, for since you wondrous things. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and is the Son of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am, is my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. It's like a tree, it's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. It's like a tree, it's planted by the water, Lord. I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved. Like a tree, it's planted by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. So like a tree, it's planted by the water, Lord. I shall not be moved. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kasiyahan maya't maya kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahirap, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahirap,
papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright. Feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, glory, bubbling up inside. All over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are not understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are not understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are not understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are not understanding because Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving. We offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. At dito nagtatapos ang ating pag-awitan. Ang ating pag-awitan sa mga joyful songs sa para lamang sa ating pinakamamahal
na pinusus at tayo naman ay darako sa ating pagpupuri sa pagawitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved Brother Alvin Reyes, aking hiniling na tayong lahat ay muli sama-samang manalangin upang tayo patubayan at muling samahan ng ating pinakamamahal na pinusus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo aming pinakamamahal na pinusus ang dala ng beloved Pastor Valdez Almeda. Maraming salamat sa pinagkalam sa amin. Patuloy kami makapagpuri, maluhati mas ang papasalamatan ka sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa aming pagpupuri sa iyo, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs kaming lahat, ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumama, nagsisisisang kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may siisip, salita o sagot, patawarin mo kami. Hallelujah! At aming dadalangin sa aming pagpupuri, sa pamamagitan ng mga malumanin na awitin, aming hinihiling ang iyong paggabay, minsanan pa, samahan mo kami, malapit langisan, ang mga papuring awitin naming ialay para lamang sa iyo, tanggapin mo ito, aming kapalugdan at langisin mo, ang mga papuring awitin ialay sa iyo, gamitin mo, magsalibindar espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagyan ng pagpupuri, ang iyong napakatamis, Albert Pasensya, at sundala ng beloved Pastor Valdez Almeda, amin ang lagi ng katugunan ng aming madalangin, habang sama-sama na pinapalas natin na sinasaway lahat, madimonyo gawa na kay mga adlaw mapalakid, sa pagpupuri lumayo sa pangalan sa kason, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pensus, sa mga solemn songs tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus, amen. Galbis po. Ating pong beloved brother George Wabilerus, praise the Lord. At patuloy po tayong magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamalapang Jesus, amen. Sariyahan kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking pupurihin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi,
maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mo alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Nagtatanong ang puso ko, kailan kaya kasagutan sa talaging inaasahan? Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan niya'y hindi ko makamtan? Katulad ng bata ako ay may dinanain, sa buhay ko may nais mangkin. Ang hangarin niya'y di ko napapansin, ang Diyos pala sa akin may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko, kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap.
sa dalangin mo, ang Diyos ay may sagot. Hindi kapag iba ang nais niya, kung minsa'y maghintay, ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya, hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Dalangin mo, ang Diyos ay may sagot. Hindi ka pa iba ang nais niya, kung minsa'y maghintay, ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya, hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Dati ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako
sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasama, naging alipin ng sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkahit sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo,
iyong buhay ay di ipinagkahig sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkahig sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ay nabuhos, kung bakit tayo ay narito na isang sumasambo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus.
di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo.
Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Hangarin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. At dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan
kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalaging awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo.
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, at dakilaan mo. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kalawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kalawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalagitan. At kung maitutumbas
ang aking isipan. Hindi man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay. Buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalahad. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanganga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kahanganga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kahangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay. Bumubuhos sa lupa, tunay na kangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Tunay na kahangahanga kauriyon. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat.
ng lahat. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, my God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Beware to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. More unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I awake my prayer, and to Thee and will come. You laid your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the way you made the sea, from the sea born the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made it rain. From the rain you made the sea. From the sea born the cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got it into my heart, He's got it to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but once were there. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind.
but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Thank you so much, to Jesus. Hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being led. Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free there. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted to go. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Amen, hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah! Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Amen, hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. O si Jesus ay darating na. Amen! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan.
doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ay nakanaman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dulo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya, dahil magsaya, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen! Gawa ng Diyos, dahil magsaya, dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Everybody say amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the Spirit clapping. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. To God be thy glory. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Diyan na po natatapos mga minamahal ang ating pong congregational singing. Ang pag-aawitan ng mamakalangit na awitin para lamang sa mga pinakamamahal ng Panginoon, sa ating buhay na Diyos, sa ating mapagpalang Diyos. Amen? Amen! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. At tayo na po, mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo
ng ating po mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang minsanan pa sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ng dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay pong pinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang mga alaala, mga minamahal kong mga banal na turo ng ating mga beloved na Madira, hindi po natin pwede makalimutan. At yan, mga minamahal ko itumimo sa ating mga puso at isipan. At narin ang kanilang mabuting mga anak upang sila po ang manguna at mamuno mga minamahal ko sa ating pong minamahal na ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ably assisted po ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening aking po pinapaabot, at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po may iniibig ng mga kapatid sa malang Panginoon na narito po mga minamahal ko sa ating pong Friday overnight worship na walang sawang mga minamahal ko, hallelujah, nagtatrabaho ng kanilang pong mga kaligtasan. Amen? Amen? Bagamat talagang ang panahon mga minamahal ko pabugso-bugso ang ulan dahil napakarami pong low pressure mga minamahal ko na talagang binabalita mga minamahal ko at sa mga ibang lugar mga minamahal ko ay talagang nagkaroon ng mga flash flood at mapalad po tayo mga minamahal ko dito. Amen. Sa ating pong lugar sapagkat mga minamahal ko talagang regular lamang mga minamahal ko yung ulan mga minamahal ko na talagang binubuhos mga minamahal ko at yan naman mga minamahal ko ay kailangan ng ating pong mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal kong mga magsasaka. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Talagang napakatindi mga minamahal ko ng mga ulan na ibinuhos mga minamahal ko isang araw mga minamahal ko. Hallelujah. Ay talagang kumbaga yung ulan na ini-expect for a month mga minamahal ko sa isang buwan mga minamahal ko ay binuhos lamang sa isang araw. Kaya talagang sa dako ng Cebu, mga minamahal ko, sino po nakapanood ng balita? Amen? Ay talagang nagkaroon ng talagang mga minamahal ko, hallelujah, pagbaha sa kanila po mga lugar. At talagang grabe mga minamahal kong pinsalang idinulot mga minamahal. Kaya mapalad po tayo mga minamahal ko, binibigyan tayo ng bagamat umuulan mga minamahal ko na Friday, mga minamahal ko, evening, mga minamahal ko, pero, amen, hindi ba naman po kalakasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 66, ang talatay 66, ang talatay 16, mga minamahal ko, ang sabi rito mga minamahal ko, kayo'y magsiparito at dinggin ninyong lahat ng natatakot sa Diyos at ipapahayag ko kung ano ang kanyang ginawa sa aking kaluluwa. Come and hear all ye that fear God, and I will declare what He had done for my soul. Yan mga minamahal ko, ito pagpapahayag, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating po mga buhay. Amen. Amen. Ito po ay kwento ng mahal na Panginoon kung paano niya binago ang ating po mga masalimuot na buhay. Amen. Kung paano natin nakamtan mga minamahal ko yung kagalingan ng ating po mga karamdaman na wala ng lunas. Ang iba sa atin mga minamahal ko ay talagang bedridden na, nag-aantay na talaga ng kamatayan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, napakabuti ng Diyos na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ibinangon sa karamdaman. Amen? Ang mga iba sa atin mga minamahal ko, hallelujah, ay matatawag na black sheep ng kanilang pamilya. Walang direksyon ang ating po mga buhay. Pero tayo po mga minamahal ko nakikilala sa malang Panginoon, ano pat mga minamahal ko, hallelujah, binigyan ng halaga ang ating po mga buhay nagkakulay, amen? At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay naging mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkaroon po tayo ng halaga sa ating po mga pamilya,
Sapagat tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ang nagsilbing kaparaanan, mga minamahal ko, ng ating pong mga mahal sa buhay din, mga minamahal ko, ay nakakilala, nabautisman sa banal na pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, na pabilang sa pamilya ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat ay pinaglalakip-lakip ng mahal na Panginoon. Yung mga nangyari sa ating pong mga buhay, yun lamang ay talagang ginawang instrumento ng mahal na Panginoon para tayo po mga minamahal ko ay makakilala sa Kanya. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya akin na pong pinaganda ang mga first five sa ating mga beloved sisters. Maganda ating beloved sister Elisa Munda Cruz. Maganda rin ating beloved sister Mayan Arcilla, ating beloved sister Lina Perez, ating beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved sister Irene Servan, at sa ating mga beloved brothers, unang 5 na magpapahayag ng kanila pong mga patotoo. Maganda ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Samuel Villaruz, ating beloved brother Norman Entrana, ating beloved brother Daniel Pereras, at ang ating beloved brother John Carlo Rosario. At sa mga sumusunod pa mga minamahal ko sa ating beloved sisters, maganda rin ating beloved sister Norma Villuan, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Mirasol De Vera, ating beloved sister Abilina Rosario. Get ready rin sa ating beloved sister Loretta Bacani, ating beloved sister Miriam Reyes, at sa ating beloved brothers, mga minamahal ko, hallelujah, from numbers 6 up to 8. Maganda ating beloved brother Edgar Ocampo, ating beloved brother Ramil Norva, at ating beloved brother Jan Aquino. At atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion kung tayo po'y ready na makinig. Amen? At mga binamahal ko, alalahanin po natin mga binamahal ko, as usual, tayo po ay nasa Friday overnight worship, kaya pag sumikapan po natin mga binamahal ko na manatiling gising. Amen. Talagang tayo po ay naparito mga binamahal ko upang mag-alin ng sakripisyo. Amen. Amen. At talagang magpigil talaga mga binamahal ko na bagamat talagang ang hinahanap ng ating pong mga laman ay makaidlip mga minamahal ko sapagkat talagang natural po yan. Amen? Hinahanap natin yung tulog talaga mga minamahal ko. Subalit alalahanin nga po natin mga minamahal ko ang sinasabi ng man of God na kapag ating pong nakompleto ating itong overnight worship mga minamahal ko, ang katumbas po nito mga minamahal ko, hallelujah, na kapangyarihan ay 3 days fasting. Alam na po natin yan mga minamahal ko, hallelujah, na sa ating po paghayo. At kapag meron po tayong baon-baon, mga minamahal ko ng kapangyarihan, na ayun ang mga minamahal ko, napakadali mga minamahal ko na talagang ating pong talagang madaig mga minamahal ko yung mga hadlang ng kaaway. Amen? At mas lalo pong mga minamahal ko nagiging powerful yung ating pong patotoo, testimony, mga minamahal ko, halay pagpapahayag ng mga patotoo sa ating pong hinahayuan dahil talagang anointed po, mga minamahal ko, yung ating pong gagawin na paghayo. Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, meron tayong baon-baon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong formal na buksan, kung narin na po, ang ating beloved sister Elisa Munda Cruz ay atin na pong pinagkakalubong pagkakataon sa kanya at sundan po siya na ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor Wilde Estrada Almeida at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay
nagpupuri po at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil ako po'y kanyang muling kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pong pinakamamalapesos. Ako po ay lagi pong magpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil kami po ng aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamalapesos dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamal, isa kami sa kinahabagan ng ating pinakamamalapesos. That's right. Hallelujah. Kaya't ito po'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ako ng labis sa ating pinakamamahal na Jesus dahil natutunan ko pong ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na dati-rati mga minamal, sumasamba kami sa Diyos-Diyosan sa taot larawan. Hindi po bawal sa aming pinanggalingan na relihiyon, ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ang tunay po na pinili po natin pinakamamalapesos ang atin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda ay tunay po na nagturo sa atin ng katotohanan patungkol sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya ito po'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos dahil dati-rati rin po mga minamal, ako po ay may sakit na chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamal. Tunay po na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot mga minamal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamal. Tunay po na hindi po tumutugon ang mga rebulto sa loob ng simbahan mga minamal. Tunay po mga minamal, ako din That's po, right. Hallelujah. ako din po ay dumalo sa Couples for Christ mga minamal dahil 3 po ang aking relihiyon mga minamal at ganoon din po sa El Shaddai. Hindi po tumutugon ang Diyos mga minamal. Kahit ako'y dumalo po sa ibang church, mga minamal, sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos, hindi rin po tumutugon ang ating pinakamamalapesos, mga minamal. Tunay po na iba't ibang albularyo po ang aking pinupuntan para makamtan ko po ang kagalingan mga minamal, ngunit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo mga minamal. At iba't ibang sekta, denominasyon ang aking pinapakinggan sa radyo at sa TV mga minamal. Tunay po na sa araw ng linggo mga minamal, tunay po na marami po akong pinapakinggan na church mga minamal sa TV mga minamal na pinapanood. At sumasabay po ako sa panalangin po ng iba't ibang mga ngaral mga minamal. Tunay po na sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos na aking pinapakinggan sa radyo at sa TV mga minamal. Subalit hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapesos. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamalapesos mga minamal. Dahil ako din po ay kanyang kinahabagan na mapakinggan ko ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamal sa Jesus Miracle Hour mga minamal. Tunay po mga minamal, sa radyo po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach mga minamal nung midweek service December 17, 2008. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil ako po ay nagpabotismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na hindi po ako minom ng gamot. Tunay po na sa kabagan po ng ating pinakamamalapesos ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamalapesos ang ating pangalan mga minamal. Tunay po na napatunayan ko mga minamal na totoo po talaga ating pinakamamalapesos dahil sa isang iglap mga minamal yung sakit ko po mga minamal ng 1 taon at 8 buwan mga minamal, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Kahit labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tinapos niya po ang aking paghirap sa aking karamdaman mga minamal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung nakilala ko po ang ating pinakamamalapesos, pag nagkakasakit po ako mga minamal, hindi na po ako pumupunta sa doktor o sa albularyo mga minamal. Hindi na rin po ako umiinom ng gamot mga minamal. Tunay po na sa pananampalataya at sa pagsisisi, sa una pong panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin ng aking buong sambahan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pagpro-provide po niya ng aming pangangailangan.
Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapi Jesus sa trabaho po na ipinagkakalo po na ating pinakamamalapi Jesus sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapi Jesus sa pagpapaaral din po niya sa aking beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapi Jesus sa karunungan din po na aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapi Jesus sa pagkakalob din po niya ng karunungan sa aking beloved daughter, sa pag-aaral din po niya ng banal na salita ng Diyos, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang dakilang pag-ingat sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong mga beloved family, sa lahat po ng kapatiran. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa amin nung nakaraang Wednesday, mga minamahal. Tunay po na lumindol, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil iningatan po niya ang aking buong sambayan at iningatan din po niya ang aming bahay, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil iningatan din po niya kami, mga minamahal, nung May 2021, mga minamahal, naka-encounter kami ng aksidente, mga minamahal. Tunay po na pinag-ingatan po kami na ating pinakamamahal na Jesus, kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kung may karamdaman din po aking beloved na ina, mga minamahal, tulad po, mga minamahal, nang mayroon po siyang yung manas po sa paa at mayroon po siyang nangingitim sa kanyang braso. Tunay po na ito po'y pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus, kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa akin po, mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy po niyang ipinagkakalo po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Eliza Munda Cruz, sa inyo pong patutong yan. Tunay nga po, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi po naging madali, mga minamahal ko, hindi po biro ang pinagdaanan ng ating mga kapatid sa kanya pong karamdamang chronic depression. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, iba't ibang sekta ang kanya pong nilapitan, mga minamahal ko. At ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tumutugon ang Diyos na kanila pong sinasamba doon, mga minamahal ko. At dito niya napatunayan, mga minamahal ko, ang ating buong Diyos na sinasamba ay buhay at totoo. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinabi nga po niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang dito niya po natutunan. Mga i-correct lamang po natin yung sinabi ng ating mga kapatid na ang sabi nga niya, mga dito ko natutunan yung ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. So, mga minamahal ko, maaring baka misinterpret ng ating po mga minamahal na mga audience, na mga nakikinig, mga minamahal ko, at ang ibig sabihin lamang ng ating po mga kapatid ay nalaman niya na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay hindi ka nalulugdan ng mga Panginoon. Amen? John chapter 4 verse 23 at 24, mga minamahal ko, hallelujah. But the hour cometh, amen, na ang mahal na Panginoon ay hinahanap niya yung totoong worshiper, totoong mananamba sa Kanya, na ang Ama ay dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, talagang i-correct lamang ng ating mga kapatid yung kanya pong pahayag na yun, mga minamahal ko, para hindi po, mga minamahal ko, talagang magkaroon ng iba pang pagkahulugan, mga minamahal ko yung nakikinig, at straight to the point, mga minamahal ko, na pwede niyang sabihin ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay hindi kinalulugdan. Amen? It's an abomination, mga minamahal ko, to the Lord. Mga minamahal ko, kasuklam-suklam, mga minamahal ko, sa harapan ng mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo, mga minamahal ko, at atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister May Ann Arcilia. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinagpataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating assistant beloved Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, na yun po aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal, na siya pong unang nasib po sa aming sambayan, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, na aking ipagpatuloy ang kanyang sinimulan, minamahal. Yan, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagka mga ganitong weekend, minamahal, andyan na mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo po ay nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na tayo po ay natuturuan ng tama sa ating pamumuhay, minamahal. Diyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal na gawain, noon, minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At diyan din po ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. At sa palaging sinasabihan ako ng aking beloved minamahal na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na ako'y kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon na makonverte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari sa aking pong pagsundo sa aking mahal na asawa, minamahal. Andyan na ako'y sinundan na 4 na kalalakihan magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. Na noon po, minamahal, ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran. Ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, sa amin pong barangay, minamahal, hindi ko rin sukat akalain na pangyari, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yon, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng tricycle, minamahal, at motorsiklo, minamahal. Na andyan, minamahal, na pagminsan, minamahal, na halos ikay gigit-gitin sa daan, minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa ating pong paglalakbay sa labas, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Andyan, minamahal, na bagamat ako'y naabot po ng ulan, minamahal, andyan na ako'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa 2 kong bilabad sana nagtatrabaho, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal,
sila din po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na hindi humihinto, hindi nanghihinawa, na tayo po mga minamahal ko ipakitaan ng kanyang kagandahang loob. Amen? At ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang ilang beses mga minamahal ko na siya po'y nakaranas ng grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay. Yung ligaw na bala, mga minamahal ko na supposedly mga minamahal ko, tatama po sana sa kanya mga minamahal ko, hallelujah, mula doon sa kanilang bubong, mga minamahal ko na talagang ganun din po ang talagang puwersa, mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, from stray bullet, mga minamahal ko, yung talagang diretsa hanggang binaril, mga minamahal ko. Ngunit mga minamahal ko, ang kaparaanan ng mga Panginoon ay ganun na lamang. Just in time, mga minamahal ko, na tumama yung bala doon sa kanyang higaan, mga minamahal ko, siya ginising ng malang Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At yan po ay hindi po insidente lamang, incidental na tinatawag. Yan po ay talagang niloob ng mga Panginoon. Amen? Sapagkat alam niya, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano niya pag-iingatan ang kanya pong minamahal na anak. Ang sabi nga ng Salmo, Kabanatang 34, ang talatay 8, mga minamahal ko, "Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is he that trusted in Him." O inyong tikman at tignan ninyo na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po ay nananatili, mga minamahal ko. Amen? Talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon para tayo mga minamahal ko ay patuloy na mga minamahal ko, hallelujah, talagang makatanggap, makaranas na kanya pong mga himala, yung kanyang kabutihan, mga minamahal ko, hallelujah, especially yung pag-iingat po sa atin. Naipatuto kanina na ating pong mga kapatid na una nag-testify kung paano sila iningatan ng mga Panginoon sa nagdaang kalamidad, na alam naman po natin mga minamahal ko, hanggang sa mga oras na ito mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi pa rin talaga nakaka-fully recover yung ating mga minamahal na mga kababayan, lalo doon sa talagang masyado pong naapektuhan. Amen? Emotionally, mentally, mga minamahal ko, sabat ang kanila pong mga tahanan ay talagang nawasak. Amen? Bagamat dumating na ang ayuda ng gobyerno, mga minamahal ko, subalit talagang sa mahal po ng materialis ngayon, mga minamahal ko, ang sabi nga mga minamahal ko, yung mga totally damaged na mga houses, binigyan lamang ng 10K. Amen? Gaano na lamang yun, mga minamahal ko, na hindi talaga, mga minamahal ko, sapat para maitayong muli yung kanila po mga nawasak na tahanan. Partially damaged is 5K, mga minamahal ko. Talagang grabe, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang maapektuhan ng kalamidad. Amen? Pero tayo mga minamahal ko, hallelujah, mapalad tayo at nariyan ang grabing pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Mayan Arcilla. At maganda po mga minamahal ko ang kasunod na magpapatuto, ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa kanilang buong beloved family, buong Almeida children po. Sa inyo po mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa inyong lahat.
Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa amin sanang pa na andyan po yung patuloy na kabutihan po na ginagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa aming buhay. Sa pagpapagaling niya po sa aming mga karamdaman, mga minamahal. Tunay nga po nung last week lamang po, mga minamahal, ang aking minamahal na anak na panganay. Andyan po na nagkatrangkaso po siya, mga minamahal. Araw po ng Martes, mga minamahal. Martes ng gabi, tinawagan po ako ng aking minamahal na ate sa may dak po ng Bayang kasi po. Pumasyal po siya doon, mga minamahal. At tunay nga po na binalitan po niya sa akin na inaapoy po ng lagnat ang aking minamahal na anak na umabot po sa 39 degrees po yung lagnat niya, mga minamahal, na ang aking minamahal na ate ay hindi po alam ang gagawin, mga minamahal, dahil hindi pa po siya mananampalataya, mga minamahal, na talagang natatakot po siya, mga minamahal, na baka po mag-convulsion po siya, mga minamahal. Kaya nung tinawagan niya po kami, talagang pinapunta niya po kami doon na bagamat hating gabi na po, mga minamahal, talagang pumunta po kami sa may dako ng Bayangbang, mga minamahal, dahil sabi niya, na hindi ko alam ang gagawin dahil hindi naman kayo umiinom ng gamot, sabi niya, mga minamahal. Kaya talagang tinawagan niya po ako na pumarito na lang kayo, sabi niya. Tunay po na pumunta nga po kami, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa gabing yun, mga minamahal, talagang napakainit niya, mga minamahal, na masakit para po yung ulo niya, masakit po yung likod niya, mga minamahal. At nung bago po kami matulog, mga minamahal, na nilihans ko po siya, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay po na nung chinek ko po yung temperature niya, mga minamahal, naging 37.7 na po, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa umaga. Chinek ko pa rin, mga minamahal, na talagang pababa ng pababa po yung kanyang lagnat na naging 37.5, mga minamahal. At tunay nga po na kinabukasan ating pong midweek service, mga minamahal, andyan pa rin po yung kanyang panghihina, mga minamahal, dahil hindi rin po siya makakain, mga minamahal, wala po siyang ganang kumain. At tunay po na bagamat sa kanyang kalalagayan, mga minamahal, na nilalagnat pa rin po siya, mga minamahal, na nanghihina. Tunay po na dumalo pa rin po kami sa ating pong midweek service, mga minamahal. At nung after po ng ating banal na gawain, pinalihans ko po siya sa ating mga beloved elders po, mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa pangunat dalangin po ng ating minamahal na pastor, tunay po, mga minamahal, na kinabukasan po, yung lagnat po ng aking minamahal na anak ay talagang bumaba na po, mga minamahal. Kaya Praise po the ang Lord. ating Oh, glory to pinakamamahal God. na Panginoong Yesus, Hallelujah. na hanggang sa mga araw na nagdaraan, mga minamahal, ay unti-unti po siyang pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesus. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesus. At ganoon din po yung aking pong minamahal na bunso din po, mga minamahal, ay nung Wednesday lamang din po, mga minamahal, na bago din po kami dumalo, mga minamahal, andyan din po na nilalagnat din po siya, mga minamahal, na siya yung sumunod na nilagnat, mga minamahal. Subalit talagang andyan po yung pagtuturo po sa ating ng ating minamahal na pastor na tayo manampalataya, mga minamahal. Kahit andyan na Hallelujah. talagang patuloy pa rin po kami na dumalo, mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, tunay po na kinabukasan, mga minamahal, talagang wala pong isang araw na nilagnat po yung aking minamahal na bunso. Tunay po na lubusang pinagaling po siya agad ng ating pong pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy pa rin na kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal, na yung aking din pong panganay, mga minamahal, na dati po sa kanyang edad na 5 years old, mga minamahal, nakakitaan na po siya ng mataas na rate ng UTI, mga minamahal. Noon nung dinadanas po niya yan, mga minamahal, talaga lagi pong sumasakit yung kanyang tiyan.
At madalas gabi po yan mga minamahal, kaya minsan nagtataka po kami dahil hindi pa po namin siya pina-check up noon mga minamahal. Akala po namin binabarang po siya mga minamahal dahil mayat maya sumasakit po yung tiyan niya na hindi namin alam kung bakit mga minamahal, at pagkakain din po siya mga minamahal, sinusuka po niya yan. Maging yung tubig lang din po, talagang sinusuka din po niya yan mga minamahal. Wala po siyang ma-absorb na pagkain mga minamahal na hanggang umabot ng ilang araw po yan, mga na ganun, mga minamahal, talaga nang hina na rin po siya, mga minamahal. Dahil bilang magulang din po, mga minamahal, parang nag-aalala din po kami, mga minamahal. Bali, pina-check up na po namin siya para malaman po namin kung ano yung po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. At tunay nga po nung chinek po yung ihi niya, mga minamahal, na sabi po sa resulta na andyan na mataas na raw po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal, sa edad na 5 years old, mga minamahal. Subalit andyan na niresetahan din po kami ng mga gamot, mga minamahal. Subalit sinabi ko po sa aking minamahal na asawa na wag na lang naming bilhin, mga minamahal, dahil nananampalataya po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po talaga yung magpapagaling sa aming pong minamahal na anak, mga minamahal. At tunay nga po na bali dumating yung araw ng midweek service din po, mga minamahal, na ang aking minamahal na anak na sa kanyang kalalagayan na andyan na nararanasan niya yung sakit ng tiyan, na talagang nanghihina po siya, mga minamahal. Talagang dinalo rin po namin yan, mga minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, after din po ng midweek service po natin, na pinalliance din po namin siya sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa pangunod dalangin ng ating minamahal na pastor. Tunay po na kinabukasan, himala po na ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang aking minamahal na anak, nung inobserbahan po namin yung kanyang pakiramdam, mga minamahal, na hindi na po niya gaanong dinaranas yung pananakit ng tiyan, at nakakakain na rin po siya, mga minamahal. Amen. Sa unti-unti Hallelujah. na po siyang lumakas, mga minamahal. Kaya aking pinupuri, pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na amin na rin pong nakasama sa paglilingkod ang aming minamahal na kuya, mga minamahal, na dati noon, mga minamahal, na napakatigas po yung kanyang puso, mga minamahal, na ayaw niya po niya sumama talaga sa amin, na andyan din po na iniusig niya rin po kami noon, mga minamahal. Subalit aking pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay hinipo na po, na nakasama na rin po siya sa aming paglilingkod, na nung bago po siya inuwi dito, dahil nasa Manila po siya dati, mga minamahal, dahil pinapagamot nga po siya doon, mga minamahal. Subalit yung dumating yung point na dadalhin na po siya sa ospital, mga minamahal, ayaw niya pong magpa-ospital, mga minamahal. At tunay na sharean po siya ng ating minamahal na kuya, na nandoon po sa main church, mga minamahal. At binidyo call po siya, mga minamahal, na para makatanggap po siya, mga minamahal. At nang kinabukasan po na talagang nagpabautismo na rin po siya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya aking pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nawa po na patuloy po namang dinadalangin na patuloy po siyang panghawakan po na ating pinakamamahal na Panginoon at pagalingin po sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan po yan. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister May Anna Arcilia, sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Na kapag tayo po, mga minamahal ko, naglagak ng buong tiwala sa Kanya, tayo po'y sumampalataya sa Kanyang kapangyarihan, God will never fail us. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Siya ang ating pong talagang sandigan, matatakbuhan, mga minamahal ko, sa oras ng pangangailangan po natin, mga minamahal ko. Hallelujah. Lalo na kapag ang issue po, mga minamahal ko, karamdaman ng ating pong mga loved ones, ang ating mga minamahal ng mga anak. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang puso ng isang ina. Mga minamahal ko, alam naman po natin yan. Talagang masyadong nag-aalala. Amen. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, kanila man lamang
pinatungan ng kamay yung kanya pong anak, mga minamahal, at ang pagpapagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ay nariyan. Amen? At talagang mga minamahal ko yung kanyang karamdamang lagnat, mga minamahal ko, o trangkaso, mga minamahal ko, hallelujah, ay lubusan ng pinagaling na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At doon sa urinary tract infection, mga minamahal ko, amen, na naipatuto ng ating mga kapatid, at talagang for a 5-year-old kid, mga minamahal ko, child, mga minamahal ko, na magkaroon ng urinary tract infection, mga minamahal ko, at alam naman po natin na saan nagmumula, mga minamahal ko, yung UTI. Amen? Maaring medyo napabayaan, mga minamahal ko, na nagkakain ng ating pong mga minamahal na mga anak ng chichirya. Amen? Napakaalat po niyan, mga minamahal ko. Talagang hindi po siya healthy food. So bahagi ng ating pong pagtitraining, pagdidisiplina sa ating pong mga anak, mga minamahal ko, sa mga murang edad na yan, mga minamahal ko, ay talagang kung paano kumain ng mga healthy. Amen? Sapagkat kapag hinayaan po natin yan, mga minamahal ko, siyempre ang mas prepared na kainin ng mga yan ay yung mga maalat, bitchin ng mga minamahal ko na pagkain. Amen? Kaya batang-bata po, marami pong kaso, mga minamahal ko, na talagang nagkaroon na ng urinary tract infection dahil sa pagkain nga, mga minamahal ko, ng mga maalat na pagkain, lalo yung chichirya. Amen? Mga matatamis na pagkain. At tayo man po magsasuffer, mga minamahal ko, kaya atin naman po talaga i-train yung mga yan, mga minamahal ko, na talagang magkakain ng mga masustansyang pagkain. Iwasan talaga, mga minamahal ko, na ang ating pong ipa-snack sa kanila. Amen? Lalo na, mga minamahal ko, ang mga mag-aaral, mga minamahal ko, tignan mo yung kanila pong mga baon, bigyan mo ng pera, mga minamahal ko, pero of course, may mga school na talagang bawal yung mga junk foods, mga minamahal ko, pero hindi naman natin nababantayan, mga minamahal ko, maaari silang makabili sa labas. Amen? Ng mga chichirya, mga minamahal ko, at yun na lamang ang kanilang, ang karga ng kanilang tiyan, mga minamahal ko, hindi namang minsan talaga nag-i-skip na ng meal, ng pagkain, mga minamahal ko, sapagkat nabusog na dun sa chichirya. So bahagi ng ating pagtuturo sa kanila ay yung kumain ng tama at masustansyang pagkain. Akala natin, mga minamahal ko, biro-biro, pero amen, tayo rin naman magsasuffer, mga minamahal ko, nasanay sa mga matatamis na candy, mga minamahal ko, at mga minamahal ko, pagka mga minamahal ko bulok-bulok na, amen, yung kanilang mga ngipin, napakamahal po ng pagpapabunot ng ngipin. Isang dalaw mo lamang sa dentista, mga minamahal, kulang yung 500 pesos, lalo na ngayon. Amen? At talagang yung mga nagsasuffer ng sakit ng ngipin, mga minamahal ko, ay talagang pati ikaw maabala, sapagkat hindi yan makakatulong ng buong magdamag. Amen? Amen? At yung urinary tract infection, mga minamahal ko, hindi birong karamdaman yan, mga minamahal ko. At talagang kung minsan bloody na yung urine, mga minamahal ko, na lumalabas, may kasama ng dugo, malala na po yun, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, tip lang. Amen? Kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpapangaral dito, mga minamahal ko, ng mga praktikal na mga tips o mga solusyon, mga minamahal ko, para sa ikabubuti ng ating mga anak, pakinggan po natin. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal, kung hindi pa tayo naantok sa pangpatotoo bago tayo umawit ng mga papuring awitin. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Samuel Villaruz. At mamaya isundan po siya ng ating beloved sister Lina Perez. Praise the Lord. Praise the Lord po sa inyo lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagdakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, at atin rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po nating
beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, praise God, sa lahat po nating beloved elders, sa inyo pong lahat mga minamahal, praise God. Ako po ay minsan ng panglubos na nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamalapit na Jesus, praise God, na andyan yung patuloy na mga pagpapala na po yung nagkakalob sa amin ating pinakamalapit na Jesus. Ito na talagang ang ating mahal na palawan ng ating mahal na Panginoon, ng ating pong great provider, praise God. That's right, hallelujah. Andiyan po na ilang beses po na nangyari po mga mahal na ako'y pinagpala na ang mahal na Panginoon ay nangihipo ng mga tao at andyan po na ipinapaabot ang pagpapalang pinansyal ng ating pinakamahal na Jesus sa pamagitan ng paghipo sa mga iba-ibang tao po mga minamahal, praise God. Ako rin po yung nagpupuri na pasalamat sa mahal Panginoon. Dahil andyan po rin po yung patuloy na kalakasan at kalusugan na lubos na ipinagkakalob ng ating pinakamahal na Jesus sa amin, sa aking buong sabayan, praise God. Andyan po yung talagang sa panahon natin ngayon, andyan po yung nauuso na naman yung trangkaso, yung sipon, ubo, ngunit tunay na ang ating pinakamahal na Jesus ang nagbibigay ng kagalingan sa aking That's right, hallelujah. Ako rin po yung lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil bago po ako masib dito, andyan po yung mayroon po akong 50 ulcer po mga minamahal na talagang labis na nagpahirap sa akin dahil sobrang malala na po yung 50 ulcer ko po mga minamahal. Andyan po yung ano man ang aking kainin, talagang ayaw nang tanggapin ng aking sikmura. Yan po inilalabas ko na at sa aking paghanap ng kagalingan, ako'y aking napanood ang gawain ito sa TV. Andyan po yung ating pinakamamahal pastor, ang nangangaral po ng time na yun mga minamahal na pinapangaral niya na ang Diyos sa ministeryo ito ay nagpapagaling ng mga karamdaman na walang ginagamit na gamot. Talaga ako po ay na-challenge po mga minamahal. Ako po ay dumalo sa gawain ito. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. At andyan po mga minamahal, talagang aking naramdaman yung instant na kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. Dahil yung araw na yun na ako'y nabautismohan sa pangalan ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. Tunay po na hindi na po sumumpong ang aking 50 ulcer po mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Po yung sinubukan ko na mag-ayuno ng 3 araw sa pastoral house mga minamahal, na bagaman andyan yung pagiging baguhan ko, ngunit andyan po yung gabay ng ating pinakamalapit Jesus at andyan po yung talagang kalakasan na pinagkalob sa akin at tunay na lubusan akong pinagaling sa aking 50 ulcer ng ating pinakamalapit Jesus, praise God. Kaya ang pinakamataas na pupuri, pasalamat sa ating pong pinakamalapit Jesus, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Samuel Villaruz, sa patutong niyan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kapag tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon at naglagak ng ating pong pananampalataya sa Kanya. Mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, He will never fail us. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang patuloy tayo, mga minamahal ko, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi nga ng napagandang talatang ito, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, kabanatang 36, talatay 10, o ilagi mo nawa ang iyong kagandahang loob sa kanila na nangakikilala sa iyo ang iyong katuwiran sa matuwid na puso. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng kanyang kabutihan ay patuloy po nating nararanasan. At patuloy lamang tayo mga minamahal ko, suklian natin ng mainit at maningas na paglilingkod. Amen? Amen? Bilang pagpapasalamat sa Kanya, mga minamahal ko, na talaga naman mga minamahal sa bawat minuto ng ating pong buhay, tayo po mga minamahal ko, hallelujah, nakakaranas, nakakatanggap ng Kanyang himala. Amen? Pagpuprovide ng mga Panginoon sa ating mga pangailangan, talagang marapat lamang po nating pasalamatan. Ang dami pong umaaray ngayon, mga minamahal ko, sa grabing kahirapan. Amen?
At mga minamahal ko, sabi nga sa balita kanina, mga minamahal ko, ngayon pong buwan ng July, mga minamahal ko, talagang naranasan, mga minamahal ko, yung talagang napakataas na inflation rate. Amen? 6.4, mga minamahal ko, nang ibig sabihin niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagtaasan ang halaga ng mga pangunahing bilihin. Amen? Asukal, mantika, mga minamahal. Amen? Sa mga talagang nagbabudget, mga minamahal ko, ng mga gastusin sa bahay, ay talagang halos hindi na magkasya. Amen? Sa mahal ng bilihin, mga minamahal ko, parating idinadahilan yung pagtaas ng petroleum products, yung crudo, mga minamahal. Totoo naman, mga minamahal ko, sapagkat ang crudo, mga minamahal ko, kapag tumaas yan, mga minamahal ko, ay talagang yung production cost, mga minamahal ko, sa ating mga farmers na nagtatanim, mga minamahal ko, yung patubig, yung halaga, mga minamahal ko, ng pataba, mga minamahal ko, pataas ng pataas, at talagang hindi na halos, mga minamahal ko, kumita. Amen? At nariyan pa, mga minamahal ko, yung mga produkto ng mga ibang bansa, mga minamahal, nag-compete, mga minamahal ko, sa local market, kaya talagang problemado, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ilang magsasaka, kung hindi ka lamang mababansag ang tamad, mga minamahal, titiwang-wang na talaga na yung kanilang mga sakahan. Amen? Yeah, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang grabe, mga minamahal ko, ang talagang pagtaas ng mga bilihin. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, manatili tayo sa katapatan. Amen? Yun lang naman po, mga minamahal ko, ang tanging solusyon, mga minamahal ko, para manatili ang kagandaang loob ng mga Panginoon. I-boost niya ang mga pagpapala, mga minamahal ko, sa atin. Amen? Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Tayo muna lahat ay tumayo, mga minamahal ko. May mga talagang medyo hindi na idlip, mga minamahal, nakatulog na, mga minamahal, nakasandal na dyan sa may upuan, mga minamahal ko, at talagang hindi na nakikinig ng mga patotoo at hindi na makapalakpak. Kaya gising muna natin ang ating pumainaantok na diwa, mga minamahal ko, hallelujah, para manatili tayong gising. O salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasi, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan.
Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pupuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at naway nagising tayo ng panandalian. Amen? Pero upang makinig, mga minamahal, patuloy na makapakinig ng mga patotoo. Amen? At huwag bumalik sa pagidlip, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal ko. Amen? Talagang tayo po ay nasa overnight worship na talagang kinakailangan magsakripisyo. Bagaman talagang medyo may kalamigan ng panahon at patuloy ang pag-ambon, pag-ulan, mga minamahal ko, masarap matulog. Pero tayo po, mga minamahal ko, ay narito para alalahanin. Amen? Talagang pag-usapan ng mga mabubuting gawa na ating pinakamamahal na Panginoon. At isang tiyak na bagay kapag gusto natin pag-usapan at tulog tayo, mga minamahal ko, what's the use? Amen? Manatili tayong mga minamahal ko, hallelujah, gising ating po mga diwa para kapag kinakailangang pumalakpak, pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag sinabing mag-praise the Lord, amen? Ay talagang yung response po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay alertong response. Amen. At narito na po ating mga beloved Sister Lina Perez at sunod po siya na ating beloved Brother Norman Entrata. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsambat, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeda at sa mga ginintuang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family po at sa lahat po ng ating minamahal na mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating minamahal na ordained preacher, beloved Brother Bubo Buinir at sa kanya pong minamahal na anak at sa lahat po ng mga elders na kasama po natin sa gabing ito. Magandang gabi po. At sa inyo pong lahat, mga minamahal na mga kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dakilang pagkakataong ito na muli po niya ipinagkalob sa akin. Ako po'y muli makapagpasalamat at hiyayag ang mga kabutihan, kadakilaan na ipinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sa kagalingan na ipinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, dahil po mga minamahal, ako pinagkaroon ng na mild stroke po, mga minamahal. Hallelujah. Maaring mild stroke po yun dahil po
ang aking pong nararamdaman noon, mga minamahal, hallelujah, ay palagi pong sumasakit yung aking ulo, nahihilo at masakit ang aking batok at hindi ko po mga minamahal pinapansin yon. Hallelujah, hanggang sa isang hapon, mga minamahal, ako po nakatulog, mga minamahal, hallelujah. At sa aking pong pagising, mga minamahal, hallelujah, tunay po na ako'y hilong-hilong, mga minamahal, halos hindi po ako makatayo sa aking kinalalagyan, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na abong akala ko rin po, mga minamahal, ay pagod lamang po, mga minamahal, dahil po sa mga gawain sa bahay, mga minamahal, hanggang sa naisipan ko po na magkape po, mga minamahal, baka mainitan po ang aking sikmura, pawisan ako at matanggal po yung aking pagkahilo, mga minamahal. Tunay po na sa aking pong paghigop, mga minamahal, ng kape, mga minamahal, hallelujah. At naisipan ko po, mga minamahal, na sumubo ng maliit na tinapay, mga minamahal, hanggang sa aking pagsubo, mga minamahal, na hindi ko po halos maibuka, mga minamahal, yung aking bibig, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng face palsy, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na natakot din po ako, mga minamahal, sa nangyari sa akin, lalo na sa kalagayang sa aking pag-iisa sa bahay, mga minamahal, dahil hindi ko po kasama aking mga anak, mga minamahal, natakot po ako. Subalit na rin po, mga minamahal, hallelujah, nangingibabaw ang aking pananalig sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na ako pinanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa pagkukulang, sama niya ako nasumpungan sa aking mga kahinaan, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, na hinas-out ko po, mga minamahal, yun, at unti-unti pong nawawala yung aking pagkahilo, mga minamahal, hallelujah. At sa pamamagitan po, mga minamahal, hallelujah, ng pagpupuri, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pagsisisi sa lahat ng mga nagawa kong pagkukulang, sa unat dalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, na unti-unti pong pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kagalingan po sa aking karamdaman, mga minamahal, hallelujah. At maging sa mga oras na ito, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, na lubusan na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, thank you, Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, ang kagalingan ng ang aking anak, mga minamahal, hallelujah, na bunso, mga minamahal, na tunay nga po na ito ay nagkaroon, mga minamahal, ng kidney trouble, mga minamahal, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na tunay po na ito ay napahirap sa kanya, na napakabilis po ng pagbagsak ng kanyang katawan, mga minamahal, hanggang sa hindi na po siya makakain, makatulog, kahit na uminom ng tubig, hindi siya masyadong nakakalunok, mga minamahal. Nag-aalala po ako, mga minamahal, hallelujah, praise God. Subalit, sa unat dalangin ng ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeida, ako pinagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humihingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisi sa mga pagkukulang namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unat panalangin ng ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeida. Unti-unti po niyang pinagkalob ang lubusang kagalingan sa aking minamahal na anak. Hallelujah, praise God. Puri natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang lubusang kagalingan na ipinagkaloob sa atin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking mahal na anak, hallelujah, na sa gitna ng kapahamakan, sa disgrasya, mga minamahal, dahil po nung nakaraang December po, mga minamahal, hallelujah, na pauwi po, mga minamahal, yung aking anak. Bumiyahe po siya ng madaling araw, pauwi dito sa Pangasinan, galing po siya ng Pampanga, mga minamahal, hallelujah. Dahil po medyo madilim pa po noon, mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, pagdating po niya sa dako po ng Bayangbang, hallelujah, doon po nagkataon po, mga minamahal, doon sa medyo madilim na lugar sa highway po, mga minamahal, hindi po niya namalayan at hindi po niya napansin na mayroon pa pala siyang sinusundan na kuligling, mga minamahal, dahil medyo madilim po at yung pong kuligling, mga minamahal, wala pong ilaw sa likuran para makita po niya na sign na mayroon po siyang sinusundan, mga minamahal. Hanggang sa naabutan po niya yung kuligling, mga minamahal, tunay nga po na nabangga po niya
bumangga po siya sa kuliglig, mga minamahal. Tunay nga po yung motor po na kanyang dinadrive, mga minamahal. Yung head po ng headlight, mga minamahal. Lahat po nang nandun sa harapan, mga minamahal. Tunay po na ito'y nagkawasak-wasak, mga minamahal. Hallelujah. At sa dakilang pag-iingat, himala at habag ng awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung bag po na nakasabit sa kanya, mga minamahal, yun po ang himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po pumulupot po, mga minamahal, yung bag po niya doon sa manubela po ng motor, mga minamahal, para hindi po siya tumalsik, mga minamahal, sa lakas po ng pagkakabaga niya po doon sa kuliglig, mga minamahal. Kahit ako po labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kahabag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak, mga minamahal. Nakapag-drive pa po siya, mga minamahal, pauwi ng bahay. Hallelujah. Binigyan pa po siya ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. At hanggang sa pagdating po niya, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal, hallelujah, tunay nga po na nakita ko po sa aking anak, mga minamahal, na namumutla po itong mga minamahal, at dali-dali po namin pina-x-ray, mga minamahal, dahil sumasakit po yung kanyang dibdib, mga minamahal, dahil doon po sa head ng motor na parang nag-ano po siya doon sa dibdib niya, mga minamahal, sa pagdadrive po niya, hallelujah. At sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Bel Estrada Almeida, kabalikat ng lahat ng mga beloved children at sa lahat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na walang nangyari po sa aking mahal na anak, hallelujah. Wala pong damit sa kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po na ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ang kapayapaan na ipinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kapayapaan sa aming tahanan, kapayapaan sa aming puso't isipan, dahil dati-rati po, mga minamahal, nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po na walang kapayapaan aming puso't isipan, aming tahanan. Subalit sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Bel Estrada Almeida, isa po kami sa mga naabot ng kanila pong mga panalangin. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pong pinapasalamatan ang araw-araw na pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin. Hallelujah. Sa lahat po ng mabiyaya at mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit po sa lahat sa espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa palang buhay na patutuo. Ang sabi po, mga minamahal, dito sa Jeremias, mga minamahal, sa 29, talatang 13, at inyong hahanapin ako at masusumpungan ako, pagkat inyong sisiyasatin ako ng inyong buong puso. Bali, ganun po yung ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa pamamagitan po ng pagtangis, panalangin, mga minamahal. Andun po ang kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, inabot ng mapagpalang kamay ang ating mahal na kapatid sa kanyang karamdaman na siya po'y nahihilo, mga minamahal. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kanyang pag-iingat sa kanyang mahal na anak, mga minamahal. Yung mga anak po natin minsan, nagkukulang po sila, mga minamahal, minsan hindi nakakapanalangin. Kailangan po natin, mga magulang, mga minamahal, habang ang ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, sila po ay may pupuntahan o saan man paruroon, mga minamahal. Kailangan po natin mag-backup po tayo ng panalangin sa kanila, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Bel Estrada Almeida, sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minamahal, upang yung anak natin yung sa nagkukulang po, hindi sila nakapanalangin, abutin po sila ng pagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ng kanyang mahal na anak, mga minamahal, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hindi po biro, mga minamahal, yung mabangga ka ng kuliglig, mga minamahal, sa yung kuliglig, mga minamahal, ay purong bakal po yun, mga minamahal.
Kaya po, masahi malang kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala po nangyari doon sa kanyang anak, mga minamahal. Ito po'y gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa atin, mga minamahal, kung nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon, nariyan po yung panalangin natin na dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa Diyos, mga minamahal, wala pong imposible, mga minamahal. Kapayapaan, kagalakan sa tahanan ng ating mahal na kapatid. Pinaka-importante po yun, mga minamahal, na magkaroon ng kapayapaan sa loob ng ating tahanan, mga minamahal. Ang kapayapaan, kagalakan mula sa mahal na Panginoon, hindi mababayaran ng kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal. Ganyan po ang biyaya at pagpapala na ating natatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati unang sa lahat ng pagbati sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang apo, magandang umaga po, ating minamahal na manggagawa at nangangasiwa ng ating mga kaligtasan sa ating beloved Ordained Preacher Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, Sister Bain. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal na kung kapatid sa pananampalataya, at ganun din po sa mga baguhan o bisita po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord po. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ganun din po sa mga viewers po natin, mga minamahal, sa mga bisita kung mayroon po. Bali, ang gagawin lang po yung mga minamahal sa mga viewers. Sumampalataya lamang kayo, mga minamahal. Patuloy kayong makinig, mga minamahal, at pagpapalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa inyong mga inihiling, mga minamahal, kung ano man ang inyong mga problema, suliranin, mga minamahal, sa karamdaman man yan, mga minamahal, ay pagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy lang po kayo makinig, mga minamahal, sa mga patutunay hayag po ng aming minamahal na kapatid na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved Brother Norman Entrada po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen po sa Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon po yung pag-alaala po sa mga aral turo po nating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon po ang aking pagbati sa mga beloved children, ating Almeida family, at ganoon po sa ating pong beloved Ordained Preacher, sa kanya pong mahal na anak. Bumabati din po ako sa ating mga beloved elder, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, na isa pong magpagpalang gabi na po sa pangalan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na naman po ay binigyan po ng pagkakataon na siya po ay aking mapasalamatan. Tunay po na talagang pinasalamatan ko at pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nakakilala sa Kanya, mga inamahal, dahil nung araw, dyan po yung
aking pagbibisyo nung araw, mga inamahal, bilang kabataan, mga inamahal, dahil talagang magulo din po yung aming buhay, mga inamahal, nung araw, mga inamahal, lalo na po nung ang aking pong mahal na ina, mga inamahal, ito po kinuha po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na talagang bagamat may mga nag-ano din po sa akin, mga inamahal, nagmalasakit na mga loved ones, tunay po na talagang parang napakahirap po, mga inamahal, yung wala kang sariling pamilya, mga inamahal. Kaya siguro, kaya ganun, kaya ako po nalulung sa bisyo, mga inamahal, at tunay po na talagang sa aking pagbibisyo, mga inamahal, ito po nagbunga po ng karamdaman, mga inamahal. Tunay po na talagang ito po doon po yung high blood, mga inamahal, sabi nila, dahil talagang napakataas po ng aking blood pressure nung panahon na yun, mga inamahal. Ito po pala'y bunga po ng sakit sa kidney, mga inamahal, sakit sa bato, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po talagang nalungkot, mga inamahal. At nasa huli po yung pagsisisi, mga inamahal. Sabi ko, sana hindi ako nag-bisyo, ganun, hindi ako nag-barkada. Hindi ko pinasok yung mga ganung bagay. Subalit talagang nandun na po yung aking karamdaman, mga inamahal, at sinubukan po namin magpagamot, mga inamahal. Subalit talagang napakamahal po ng mga gastusin sa pamasahe pa lamang, mga inamahal. Talagang tunay po na talagang wala na po, mga inamahal. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil minsan, mga inamahal, sa aking panonood sa TV, sa hindi nasang pagkakataon, mga inamahal, talagang natunghayan ko po ang ating banal na gawain sa TV, mga inamahal. At nakapakinig din po ako ng mga patutuo, mga inamahal, sa pangaral po ng ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. Tunay po na talagang medyo naano ako sa mga patutuo, mga inamahal, dahil yung mga bisyo binabago, yung mga karamdaman pinapagaling. Kaya talagang parang nakikita ko po yung naano ko po yung aking sarili. At tunay po na sa patuloy na pagsubaybay ko, mga inamahal, parang mayroong nag-uudyok sa akin na pagka nandiyan ka, walang mangyayari sa iyo at gagaling yung karamdaman mo. Sapagkat tunay po na talagang ano po yung medyo nung time na yun, mga inamahal, doon po yung kaguluhan, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga inamahal. Subalit tunay po na talagang ako po'y nagkaroon ng kalakasan, mga inamahal, lakas na loob na talagang hanapin po itong ating banal na gawain. Ako po'y lumuwas ng Maynila. Tunay po na talagang pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoon dahil doon po yung kanyang pag-iingat, mga inamahal. Dahil talagang napakahina po talaga ng aking physical na pangatawan ng mga panahon na yun, mga inamahal, dahil talagang ilang hospital po yung aking napuntahan, mga inamahal. Talagang tunay po na talagang nung kaming tagpuan po itong ating banal na gawain at talagang tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Hesus, yung bautismo sa pangalan at pinakamamahal na Hesus, at nagpatuloy po, mga inamahal, sa kahabagan po ng pinakamamahal na Hesus, yung mga karamdaman ko, mga inamahal, ito po hindi ko namalayan, ito pala pinagaling na ng ating pinakamamahal na Hesus. Praise the At Lord. ganoon din po yung mga pagbibisyo, yan po instant po na inalis po ng ating pinakamamahal na Hesus. Kaya Praise the Lord. yan po yung aking pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Hesus. At ganoon din po sa kanya pong patuloy na pag-iingat, mga inamahal. Mula noon hanggang ngayon, mga inamahal, at tunay po na
hindi rin po kami pinabayaan, mga inamahal, maging sa panahon ito ng pandemya, mga inamahal. At patuloy na talaga ang pinubay natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung mga pangangailangan sa araw-araw. Diyan po yung pag dumarating din po yung mga karamdaman, diyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagtitiwala lamang po at sa patuloy po na talagang paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya po pinasalamatan ko po mga inamahal. At ganoon din po sa nang dumating po itong pandemya mga inamahal, pinasalamatan ko rin po ang pinakamamahal na Jesus dahil alam niyo po mga inamahal, ang iyong abang lingkod din po mga inamahal ay biglang nawalan po ng kinabubuhay mga inamahal dahil biglang natigil po yung masada mga inamahal ng mga driver mga inamahal. Subalit napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang sa panahon po ng itong pandemic talagang napakahirap pong magplano mga inamahal o magsagawa ng meron kang gustong gawin mga inamahal dahil talagang ano po yung medyo may kahirapan mga inamahal. Subalit ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay talagang siyang gumawa ng kapamaraanan mga inamahal pang magkaroon po tayo ng pagkakitaan mga inamahal. Kaya po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus maging sa pag-iingat po sa amin sa araw-araw mga inamahal. Sa mga pagpapalang material, pisikal, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng pinakamataas na pupuri, pagpasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Praise the Lord po. Dito po mga minamahal sa Kawikaan 18:24, ang pagpaparami ng mga kaibigan ay sa kanyang sariling kapahamakan. Ngunit ang kaibigan na higit kaysa isang kapatid, ang ating pinakamamahal na Panginoon ito. Kaya po dito mga minamahal, ang pagpaparami daw ng kaibigan, mga minamahal, ay sa sarili niyang kapahamakan. Yan po yung totoong nangyayari po mga minamahal nung di pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Marami tayong kaibigan, barkada doon, barkada dito mga minamahal. At yun po sa ating maraming bisyo, mga minamahal sa ginagawa po natin na hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Ito po yung nagbunga, mga minamahal ng karamdaman na nabanggit po ng ating mahal na kapatid. Nagkaroon po siya ng sakit sa bato, mga minamahal, at nagkaroon ng komplikasyon, mga minamahal ito. Sabi ng mahal na kapatid mula sa sakit niya sa bato, mga minamahal, nagkaroon po siya ng high blood, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, ay sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nasa Bisaya po siya, mga minamahal. Napanood niya po ang banal na gawain sa pamamagitan po ng TV program mga minamahal. At yun po mga minamahal, dahil basta't pinilit, tinirang tayo ng mahal na Panginoon, may mag-uudyok sa iyo na kapangyarihan o panganapin mo siya mga minamahal. Napakalayo ng lugar niya mga minamahal, pinuntahan niya sa Maynila mga minamahal. Dahil nudyukan siya ng banal na Espiritu na pumunta ka doon. Sapagkat tayo nga po yung pinili, hinirang ng mahal na Panginoon na wala pa itong sanlibutan, tayo po mga minamahal ay nanyuhan na sa sinapupunan ng ating mga magulang. Tayo po na sumasampalataya sa Kanya mga minamahal. At doon po mga minamahal na sumpungan niya po ang banal na gawain. Ang sabi niya po, siya ay tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At patuloy po siyang dumalo mga minamahal yung kanyang karamdaman, mga minamahal na nabanggit niya, unting-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal. Kung wala ka sa mahal na Panginoon, talagang hindi mo mababago yung sarili mo. Sapagkat nasumpungan niya yung katotohanan, mga minamahal, yung pong kanyang mga bisyo din po ay pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sino man na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang lahat ng mga bagay na dati niyang ginagawa ay nagsilipas na. Narito siya ay pawang bago na. Binago na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po mga minamahal na dahil nakita niya buhay ang Diyos, siya pinagaling, pinagpala ng mahal na Panginoon. Patuloy siya naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi niya nga po, sa panahon ng pandemic, mga minamahal, nawalan po siya ng trabaho bilang driver po, mga minamahal.
Buti hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon kung yung pag-ibig mo na tunay at tapat ka sa mahal na Panginoon, andon ang pagtulong ng mahal na Panginoon. Alam niyo po yung kanyang tiyahin, mga minamahal, na hindi po siya kinakausap, galit po sa kanya, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, siya po ay tinawagan po siya, mga minamahal, at sinabi po ng kanyang tiyahin kung ano yung kailangan niya, ibibigay niya, mga minamahal. Ang sabi niya, hindi na negosyo, mga minamahal, kailangan ko lang po ng masakyan. Alam niyo po, binigyan po siya ng tricycle, mga minamahal, libre po yun, pati sidecar, mayroon na. Ganun po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa oras ng kagibitan, na riyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon upang magpala po sa atin sa lahat ng bagay, mga minamahal. Higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sus, bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Junilyn Milan, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Boboy Nier, at sa kanyang beloved daughter, Sister Divine, at sa ating pong beloved elders. Sa inyo po, mga minamahal, mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling, naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi po niya sa akin na kapag ako po ay naglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit po ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, nung araw po, minamahal, ako po ay dating dumadalo po sa ibang gawain. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit ako po ay may hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw, mga minamahal, ay nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadalawang gawain, hindi naman po sa pagbababa, mga minamahal, ng aking pinanggalingang sekta, mga minamahal. Wala po talagang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Nandyan pa rin ang aking mga karamdaman. Wala akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong sa gawain ito. At ang aking mga karamdaman po noon, mga minamahal, ay yung pong sakit sa baga, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglay. Meron din po akong UTI. Palaging sumasakit po ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At mayroon din po akong sakit na almoranas, mga minamahal, na grabe din po ito, mga minamahal. Naging acute na rin po ito. At mayroon din po akong acute tonsillitis. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung aking pananakit ng sikmura, na kapag sinumpong po itong, mga minamahal, lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. At sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay binautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito, ang aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom po ng alak, mga minamahal. Kahit saan po noon ako nakikipag-inuman, mga minamahal, nakikibarkada, nandyan din po na natuto rin po ako magsugal, tumaya po sa wedding. Ngunit
Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. praise the Binago Lord. niya po ang aking buhay. Ang isa ko rin pong pasalamatan, maminamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang isang himala, maminamahal, na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, maminamahal. Nung time maminamahal na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya, maminamahal, at ng kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. Kaya nung halos na hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, itakbo ko siya sa isang doktor, maminamahal. At nung dinala ko po siya noon, maminamahal, sa doktor, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman, maminamahal, hindi po siya gumaling. Kaya naalala ko, maminamahal, na daling ko po siya dito sa ating banal na gawain. Araw po yun ng Miyerkules, maminamahal, na kung hindi namin alalayan, maminamahal, ang aking mahal na asawa, talagang hindi na po siya totally makalakad. Kaya nung dinala po namin ang aking mahal na asawa dito sa ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, maminamahal, at the time na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong mga time na yun, maminamahal, ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ko sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, ipakita mo po ang himala ng palakarin po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, maminamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, maminamahal. At dahil nung siya po ay binautismuhan, maminamahal, ng ating mga kapatiran, bilipit na lamang, minamahal siya na nakaupo sa isang upuan. At paglubog po niya sa tubig, maminamahal, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak na bunso, maminamahal. Dahil nung anong 3 taon pa lamang po siya na maminamahal, kundi po nagkakamali, maminamahal, ay ako po yung nagpakulo po ng tubig, maminamahal, at inilagay ko po yun sa termos. Hindi ko po na malayan, maminamahal, na napakailaman po ng aking mahal na anak yung termos na yun, maminamahal. Yan po ay kanya nabuksan. Ito po ay kakukulo po lamang, maminamahal. Sa edad po niya yung maminamahal, na napakabata po niya, maminamahal. Kapag nabuhusan po ang bata, maminamahal, ng ang kumukulong tubig, talagang siya po ay malalapnas, maminamahal. Ngunit talagang himala po ng mahal na Panginoon ang ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mahal na anak, maminamahal. Dahil nung narinig ko po ang aking mahal na anak na umiiyak, maminamahal, dali-dali akong tumakbo at nakita ko po siya, maminamahal. Talagang basang-basa po yung kanyang damit, maminamahal. At talagang bubuhos yung tubig na yun na kumulo, maminamahal, dito sa kanyang tiyan hanggang sa baba, maminamahal. Talagang basang-basa siya, maminamahal. At nakita ko po na talagang umuusok po yung kanyang damit. Kaya natakot po talaga ako, minamahal, sa mga oras na yun. Kaya ang sinasambit ko ng mga oras na yun, minamahal, yung salitang hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit po yan, maminamahal, na aking sinasambit. Alam niyo po, minamahal, talagang sa himala po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Siya po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang hindi po nalapnas po yung kanyang balat, maminamahal. Ang namula lamang po, maminamahal, sa kanya yung tuhod lamang po, maminamahal. Talagang himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung araw na yun, maminamahal, araw po ng Miyerkules, idinala ko po ang aking mahal na anak na talagang kung lumakad siya ay paika-ika siya, maminamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay aking ipalihans, at after na malihans po siya, maminamahal, talagang instant po siyang itinuwid ng mahal na Panginoong Hesus ang kanyang paglakad, maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak. At napapasalamat din po ako, maminamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin noong the time na kasagsagan po ng COVID-19, maminamahal. Alam mo, minamahal, nagkaroon din po ako ng sintomas ng trangkaso, maminamahal. Dumating po yung punto, maminamahal, na talagang sumasakit na itong aking likod. Nakakaramdam na din po ako ng panghihina at nawalan na din po ako ng pang-amoy, maminamahal. At alam niyo po, minamahal, nung time na yun, kami po ay stayin po dito sa ating banal na gawain. At ang aking ginawa, alam mo, minamahal, ay nagpuri,
nanalangin at nagsisi sa aking mga kasalanan, sa aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at after ng aking pagpupuri, minamahal, ang pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa aking pagsisisi at sa undanalangin po ng ating beloved Pastor, kabalikat po ng mga manggagawa. Ako po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At gayon din po ang aking mahal na anak na minamahal. Nung time na kami po ay dumalo ng araw po ng Miyerkules, siya po ay nagkaroon po ng lagnat mga minamahal. At nung idinala ko po ang aking mahal na anak na si Jamil mga minamahal dito sa ating banal na gawain, talagang nilalagnat po ang aking mahal na anak. At after po ng Wednesday service po natin, mga minamahal, siya po ay aking ipinalihan sa ating beloved worker at sa unalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal. Yung kanyang lagnat, mga minamahal, ay instant pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na para pong nagdahilan lamang po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Kaya po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, mga minamahal, bagamat di man po karapat-dapat, mga minamahal, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banalabasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Kung titignan niyo po mga minamahal, siya po yung nasib mga minamahal sa pamamagitan po ng ating kapatiran na nag-share po mga minamahal. Tingnan niyo po, napakahalaga po mga minamahal ang pag-share mga minamahal. Sapagkat yung ating mahal na kapatid mga minamahal, siya po yung nahayo na tumalima mga minamahal. At nagkaroon po siya ng bunga, ang kanyang mahal na asawa, kanyang mga anak, mga minamahal. At magkakaroon pa ng bunga ito mga minamahal habang patuloy tayo naglilingkod mga minamahal. Yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal. Sa isang nagsishare, mga minamahal, magiging 2, 3, 4, 5, hindi mabilang mga minamahal na kaluluwa. Mga minamahal ang may lalapit po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal sa atin po, mga minamahal na hindi pa nagbubunga, kailangan po natin mga minamahal na tayo magsipagbunga sapagkat hahanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tiknot po yung isang kaluluwa, mga minamahal, na masisira niyo, magkakaroon pa ng bunga yon, mga minamahal, sa kanyang mahal sa buhay, sa kanyang kamag-anak, maging sa kanyang mga kaibigan, mga minamahal, sa bawat kakasalimuhan nilang tao, mga minamahal. Kaya kung titignan po natin, mga minamahal, itong mga bagay na pag-share, yung po yung nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Tayo po yung magsiyayo, mga minamahal. Kung hindi ka man humahayo, mga minamahal, kung mayroon kang katabi sa sasakyan, shiran mo, mga minamahal. Kung ikaw ay naglalakad, halos maabot mo siya, shiran mo, mga minamahal. Sapagkat napakalaga po ng isang kaluluwa sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po pinagpala po ang ating mahal na kapatid. Ang sabi po ng banal na kasulatan, lahat daw na nagpapagal, dito po sa 11:28 po ng Mateo, ito po ang salita ng makapangyarihang mahal na Panginoon. Ito po nakapasok na po lahat, mga minamahal. Yung karamdaman, problema sa buhay, pag-iingat, pagliligtas niya. Narito po dito sa talatang ito, mga minamahal. Dito po ang sabi po sa 28, mga minamahal, 11 ng Mateo, magsiparito sa akin kayong lahat na nagpapagala at nabibigang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Tingnan niyo po, mga minamahal, lahat daw nagpapagal at nabibigat ang lubha. Yan na po yun, mga minamahal, yung karamdaman natin, yung mga bisyo natin, mga minamahal, kapatid natin, kababaeng tao, maraming bisyo. Yung po napaloob dito, ang salita ng mahal na Panginoon ay siyang kapangyarihan ng bawat mananampalataya, mga minamahal. Kaya po, napakahalaga po, mga minamahal, yung mga wag natin pagsawaan ito, mga minamahal, sapagkat napaloob po ang biyaya ng Diyos sa kanyang salita. Na ito po, may ahayag natin sa sampalatayanan, mga minamahal na mga baguhan, mga nanonood sa atin. Kapag totoo po, ang Diyos talaga natin ay buhay, mga minamahal. Diyos na mapagpalang Diyos. Wala pong kahilingan ng bawat isa sa atin na hindi tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po? Upang tayo manatili po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon.
yung kanyang dakilang layunin, ang ibig niya ang lahat, mga ligtas at makalam ng katotohanan, mga minamahal. At tayo po'y pinagpala na mahal na Panginoon, nabuksan yung pagkaunawa natin sa dakilang layunin ng kanyang salita na dapat natin sundin ng buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa at ating pamuhay ito, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless po. God bless po mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakataas na pagpupuri, pagluhati, patikil sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganun din po sa mga malilimutang aral turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Pangisuan ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Neer, at kanilang pong minamahal na anak, Sister Vines Neer, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin pong minamahal na kapatiran at kapoy, nagpapabot ng isang magpagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamalang Jesus upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamalang Jesus way back year May 15, 2019, dahil po sa karapan ng buhay, ako pinag-desisyon na sumama sa aking beloved kuya na magtrabaho sa Baguio bilang isang construction worker na tatagawa po ng kisame. Nandyan po na araw-gabi nagbubuhat. Nandyan rin po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtrabaho. Lubos-lubos kong pinasasalamatan sa ating pinakamamalang Jesus dahil sa binigay niyang kalakasan at pag-iingat ng 3 buwan sa aking trabaho. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamalang Jesus. Way back year March 2021, ako pinakarasan ng trangkaso 10 days. Wala pong kain dahil wala pong panlasa ng hilo at ng hina. Pagkatapos niyan, minamahal, ako po'y nagpatingin sa mangingilot upang patignan po yung aking likod. Pagkatapos po ng pangilot, minamahal, yung aking likod po ay may pilay po. Bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamalang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayun po, minamahal, ako po ay nakabalik ng April 4, 2021. All Supper po yan. Ako nagpupurin sa ating pinakamamalang Jesus. After preaching in Leans, yung aking trangkaso po ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay napaputismo sa pangalan ng pinakamamahal Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling ng pinakamamahal pang Jesus. Lubos-lubos kong pinasasalatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa pag-provide ng pangailangan naming araw-araw. Lubos-lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil hindi kami pinapabayaan at patuloy kaming pinag-ingatan ng pinakamamahal Jesus. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid sa buhay na nagpalang patuto na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mapalad ang ating mahal na kapatid sapagkat sa kabataan niya, mga minaman siya pinakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. At tumanggap na po siya ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagtatrabaho. Pinagpala na po siya mga minamahal sapagkat napupunta po sa magandang layunin mga minamahal, yung mga pinagpapagalan ng kanyang kamay, mga minamahal doon, yung pagbabago ng kanyang buhay, ingatan po siya, pinapagaling yung kanyang karamdaman. Ako mga minamahal, nung nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, 37 years
old po ako mga minamahal, medyo may edad na po ako mga minamahal. Kung maaga sana ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, kasi 16 years old ko, nagtrabaho na po ako mga minamahal. Inabot na po ako ng 17 years mga minamahal sa pagtatrabaho ko. Yung 17 years na yan mga minamahal, binata po ako mga minamahal. Hindi ako nakakilala sa mahal na Panginoon, kaya walang pinatunguhan yung buhay ko mga minamahal, kundi pawang kabagabagan, problema, suriranin, mga minamahal. Sapagkat yung aking kinikita, mga minamahal, nagbubonus ako sa underground, mga minamahal, open ako ng overtime, mga minamahal. Yung nga lang, talaga pong magang edad, talamak na po akong lasinggiro, talamak na po akong sabungiro. Lahat yata ng bisyo na sa akin, mga minamahal, mahilig din sa patay sindi ko. Lahat, mga minamahal na sa akin. Kaya yung 17 years na pagtatrabaho ko, binata ako ng isang kaldero, mga minamahal, wala akong nabili. Napunta lahat sa barkada, sa kalayawan ng laman. Kung maaga sana ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang lubos akong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Turing ka na, Panginoon. Hallelujah. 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 Thank you, Lord, my God. Hallelujah. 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 Kawala, Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Purihin ka, mga Panginoon. Thank you so much, Lord. Salamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 So much, Lord, God. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless po. Maraming salamat. Praise the Lord. God bless, beloved adult squad, sa papuring awit alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang awitin po, mga minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa ay sumaatin, mga minamahal. Habang tayo tumatagal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay tumatamis, mga minamahal, ang higit pa sa pulupukyutan, mga minamahal. Ang ibig sabihin po, mga minamahal, lalo tayong kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang dahilan upang tayo manghinat manlupaypay, mga minamahal, sa dakilang kabagat at pag-ibig ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo pinangahawakan sa dakilang kabagat at pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Irene Serban. Sundan po siya ng ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papurit, paglululahat, pagdadakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dati-rati po nung kami po'y hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, hallelujah. Andiyan po na talaga pong napakagulo ng aming buhay. Ang aming pong beloved na ama ay talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar. Wala pong gabi na hindi po umuwi na hindi lasing, mga minamahal. Subalit, nung kami po ay nakakilala sa gawain ito, andyan po na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, andyan po na kami po'y binigyan ng peace of mind ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang bagamat po that time, mga minamahal, na hanggang sa kami po'y nagkaroon ng pamilya, andyan pa rin po ang aming pong beloved na ama, talaga pong umiinom pa rin po ito, bagamat po sila'y dumadalo. Subalit, andyan po, kami po'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po, talaga pong sila po'y binigyan ng matinding paalala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na New Year po ng mga minamahal, January 1, andyan po na sila po'y nagkaroon ng sakit ng karamdaman, mga minamahal. Andyan po na talaga pong nananakit po ang kanilang dibdib, mga minamahal. Andyan po na sila po'y pina-check up po namin dyan po sa ospital. Andyan po na sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po nilang i-confine. Subalit ayaw po ng aming pong beloved na ama. Andyan po na bagkos sila po'y dumiretso dito po sa pastoral, sila po'y nag-alay ng ayuno, mga minamahal, at instant po, mga minamahal, sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Instant Hallelujah. din po na tinanggal po na ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang bisyo, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako sa murang edad din po, mga minamahal, nung ako po'y muspos, mga minamahal po na ako po'y pinaramdam din po sa akin natin pinakamamahal na Panginoon ang himala sa aking buhay. Andiyan po na magsisyam na taong gulang po ako noon, mga minamahal, nung kami po'y naglalaro ng aking pong mga beloved pinsan ng tagutaguan, mga minamahal. Andiyan po na hindi ko po alam sa pagtakbo ko, mga minamahal, naapakan ko po pala yung basag na salamin na nakatusok po sa lupa, mga minamahal. Andiyan po na aking pong hinalaki sa kanang pa. Andiyan po grabe pong pagdurugo nito, mga minamahal. Diyan po na, ako po sinugod dyan po sa ospital para ipatahi yung aking sugat, mga minamahal. Habang nasa daanan po kami, mga minamahal, talaga pong wala pa rin po talagang tigil ang pagdurugo po ng aking paa. Subali sabi ng aking beloved na ina, manalangin tayo, magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pagkatapos po namin manalangin at magsisi, diyan po na tinignan ko po yung aking sugat sa paa. Instant po na tumigil po yung pagdurugo nito, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang po yan, mga minamahal, year 2004 po noong January. Halos isang buwan din po ako nakarati sa higaan, mga minamahal. Hindi po ako makatayo, nangihina din po ako, mga minamahal. Nagsusuka, andyan po na on and off din po ang aking lagnat, mga minamahal. Andyan din po ang aking pong ihi, mga minamahal. Kulay coke na po ito, mga minamahal. Subalit, kami lamang din po nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagsumamot na nalangin. At unti-unti ako po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking pong panganay na anak, diyan po na ipinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia at ang kaliwang paa po niya talaga pong nakabalik ko po ito, mga minamahal. Laman din po siya ng ospital dahil buwan-buwan po yung nagkakasakit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na sabi po na dahil that time po, mga minamahal, ako po talaga nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit ang aking pong beloved na ina, hindi po nagsawa, ipaalala mga himalat kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Sinabi po ng aking pong beloved na ina na bumalikan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at walang imposible sa Kanya, mga minamahal. Diyan po na
talaga pong bagamat po dati naging Santi Christian lamang po ako, andyan po na after po ng banal na gawain, after po ng closing prayer, mga minamahal, pinapalihans ko po yan, mga minamahal, dito po sa harapan. Andyan po na unti-unti inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang balikong paa, mga minamahal, at siya po'y pinalakad po ng tuwid ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat Amen. din Praise po the ako Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking pong beloved husband, dahil sa kanyang pagtitinda sa dako po ng Pampanga, mga minamahal, talaga pong laman po sila ng kalsada, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sila po'y pinag-iingatan, ginagabayan, mga minamahal. Bilang karagdagan, mga minamahal, kami po'y mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Lord, help me today. Show me the way, one day at a time. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung kailan ako nasasaktan, kapag higit kita kailangan. Oh Jesus, dumaraing sa'yo. Dalangin ko sana'y tingin mo. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at gawing matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Ang lahat ng kaliyawan ko, dalangin kong lahat sa'yo. At kung ito'y walang katuparan, marahil di iyon kalooban. Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pagpalain at maging matibay kahit na anong bigat ng suliranin ko sa bawat araw. Sana'y naroon ikaw. Bakit kung kailan ang puso ay nasasaktan, doon lamang kita tinatawagan. Ngunit kung ang buhay ay payapat kay sigla, para bang nalilimutan ka? Panalangin ko sa Diyos, buhay ko ay pag
naroon ikaw. Sana'y naroon ikaw. Purihin po sa salamat at para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At itong palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. God bless po sa pinagpalang papuring awit sa ating dakilang Diyos at maging sa pinagpalang buhay na patotoo ng ating beloved Sister Irene Serban. Tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa kanyang buhay na talagang patuloy na ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang yung kanyang pangako mga minamahal na sa kanilang buhay, ating napakinggan na walang kapayapaan na talagang taglay ang karamdaman, ngunit sa pagtitiwala sa ating dakilang Diyos at talagang sa patuloy na paglilingkod mga minamahal ang ating beloved kapatid mga minamahal sa kanilang buhay nagkaroon ng kapayapaan at yung karamdaman ng kanyang beloved anak, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang nais lamang nating gawin mga minamahal ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus upang lahat ng ating pangangailangan, anuman ang mga bagay na yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang gabi. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube na talagang naran sila na nakantabay, sumusubaybay sa ating banal na gawain Luzon, Visayas, and Mindanao. At isang mapagpalang gabi maging sa ating mga beloved manggagawa, pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy ni at maging sa kanilang daughter. Isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At doble pong paggalang, ma'am na mahal, ang akin pong pinapabot sa ating beloved pastor, beloved evangelist, Wilde Estrada Almeida. At palagi po natin, ma'am na mahal, na inaalaala mabuting aral ng ating beloved son pastor, Lina C. Almeida. Magandang madaling araw na po sa lahat po ng mga beloved Almeida families, maging ban sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Bobo Nier, sa kanila pong minamahal na beloved Sister Vines Nier, sa lahat po ng ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat po ng ating mga manugtog, mga beloved choir members, at sa inyo pong lahat, mamnamal makapatiran, maging man sa lahat po ng mga nanonood sa live webcast po na itong na mahal
ng gawain ng ating pinagmahal. Magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinagmahal sapagkat binigyan niya po ko ng muling pagkakataon upang akin pong malwalhating ating pinagmahal na Jesus. Nais ko lamang pong ipatutong mahal makabutihan ng ating pinagmahal na Jesus na noon po mamamahal ng ating pinagmahal saya, hindi pa po siya lubusang nakikilala na mahal, na noon hindi pa po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po isang kabataan po noon, mga minamahal na napakarami pong mga bisyo, mga minamahal, na noon po minamahal ako po ay talagang talamak po sa pakikipagbarkada, mga minamahal. Nandyan po na natutunan ko po minamahal na ako po ay kami pong namalay umiinom po ng alak, mamahal, nandyan po na kami rin po ay nagsusugal. Ako rin pong namalay, grabe pong magmura, mga minamahal, na noon din po, ako rin po ay naninigarilyo, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus nang siya po'y aking natagpuan sa ating balagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po'y naglingkod sa Kanya, mga minamahal. Ako po'y humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako po'y dumalo sa Kanyang balagawain, mga minamahal. Abang tumatagal po ang aking pong paglilingkod, pananambahan sa ating pinakamamahal na Jesus, unti-unti pong nababawasan ang yung aking mga masamang mga gawain, may iba't ibang mga bisyo. At nang ako po'y nagpatuloy sa aking paglilingkod, pananambahan sa ating balagawain, napansin ko pong aking sarili, mamahal, ng mga iba't ibang masamang gawain at aking mga bisyo. Lahat po yun ay nawala, mamahal, at ako po'y lubusan pong binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, na akin lamang pong sariwain pong namahal na nakilala ko pong ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, year 1993, mga minamahal, sa kadailanan po mga minamahal na sa isang gabi, mga minamahal, kasama ko pong aking mga magulang at mga kapatid sa laman doon po sa aming tahanan. Mamnamal doon po sa daang lugar ng Pampanga, mamnamahal. At sa akin pong pag-ising sa gabi pong yun, mamahal, napakasakit po ng aking puson, mamnamahal. Namamadid po ang aking bewang na malatak po umiiyak na ginising ko pong aking mahal na ina. Sabi ko po, sabi ko, ang sakit po ng puson kong aking pong bewang namamadid po, sabi ko. Tunay nga pong namahal sa gabi pong yun, mamahal, sila po'y tumawag po ng sasakyan, mamahal, at ako po'y dinala po nila, mamahal, sa hospital, doon po sa daang lugar ng Romana Hospital, mamahal, doon po sa daang lugar ng Florida Blanca, Pampanga, mamahal, hospital, mamahal. And then ako po ay na-check up po ng doktor, mamahal. Ang sabi po niya, siya po ay meron pong sakit sa bato, yung sa kidney, ang sabi po ng doktor sa aking mga magulang. And then, ako po ay niresetan po ng doktor ng napakarami pong magamot, iba't ibang klaseng magamot, na kanilang pong pinapabiling mahal. At tunay nga pong naman ang sabi po niya, palagi niyo po siyang ibili ng buko sapagkat yung sabaw ng buko ay isa rin pong para makadali pong makarecover sa kanyang karamdaman. Ang sabi po niya na mahal. At ang sabi po ng doktor, bawal po siyang kumain ng mga pagkain na may maasim, maanghang, maalat, lalo na po yung taba po ng baboy. Sabi pong gano'n ng doktor, mamahal. Tunay nga po namahal, lahat po ng pinapabili ng doktor, mamahal, binibili po yan lahat ng aking mamagulang at makapatid sa laman upang ako lamang po ay gumaling, mamahal. Sa katunayan po namahal, ako po ay kulang lamang pong isang linggo na nakadextrose sa ospital, mga namahal. At hanggang namahal, ako po ay nilabas na po sa ospital. Patuloy ko pa rin pong sinusunod ang sinasabi po ng doktor at iniinom yung aking magamot, mamahal, praise God. Lahat po na yan, mamahal, sinusunod ko pong doktor, mamahal. Subalit ang aking karamdaman ay wala pong kagalingan, mamahal. Subalit ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat mga minamahal, nauna pa po palang nasave po sa akin at nabautismuhan ang aking mahal na ama sa laman, mahal, sapagkat ang aking tatay, mamahal,
siya po pala ay nabautismo na po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry year 1992, mga minamahal, praise God. Bagamat hindi niya po kagad po nasabi po sa akin, at ako po nasharean po lang ng mga patotoo at kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang sabi po nila sa akin, mamahal, Edgar, sumama ka sa amin sa gawain ng pinakamamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal, Panginoon. Magkakaroon ka pa ng kaligtasan, sabi po sa akin, Ma'am na mahal. Tunay nga po na mahal na ako po'y sumama sa balgawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Araw po ng linggo, kami po'y maaga pong umalis, mamahal. Yung inarkila po lang jeep na mahal. Tunay nga po na kami po'y napuno sa jeep na mahal. Mga minamahal, kami po'y maagang pumunta sa gawain ng ating pinakamamahal na nandun pa po noon, mahal, ang ating balgawain sa Sindalan, San Fernando, Pampanga, mahal, praise God. Sa makatuwid, amin pong naumpisa ng balgawain ng ating pinagmamahal na Jesus hanggang sa natapos po na mahal. At sinabi po ng beloved ordained preacher, kayong mga baguhan, kayo lumapit sa harapan, kayo tumanggap sa ating pinagmamahal at kayo po'y aming ipapanalangin. And then, mamahal, pagkatapos po ng pagpapatanggap at panalangin, ang sabi po niya, bago po kayo umuwi, mamaya kayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus. At tunay nga pong namahal sa panahon pong yun, mahal, napakarami po naming mga nabautismuan doon po sa daang lugar ng Sindalan, San Fernando, Pampanga, mahal, praise God. At nang ako na po ang babautismuan, mahal, at nang ako na po'y nilubog na po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Jesus, pag-ahon ko po, mahal, yung panakit po ng aking puson, pamamanhid ng aking bewang, yun po ay nawala. At ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi lamang po yan, mga mahal, na meron din pong pagkakataon noon, mamahal, na kung minsan sumisigip po yung aking dibdib, mamahal, na noon po namahal, ako rin po namalaya kung minsan nilalagnat, mamahal. At kapag sumakit po yung aking ulo, mamahal, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mamahal. Lahat po ng aking masakit karamdaman, pinagaling po lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, na naaalala ko pa pong namahal kapag kami pong mga magkakaibigan, mamahal, na mga aking mga kabarkada, mahal, kapag kami po nag-anyaya po kami, mahal, na kami po magja-jogging, mahal, minsan kami po mag-basketball, mahal, talagang mahilig po kung mag-short, mga na mahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal dito lamang po sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Dito po kulubusang biniisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na isa rin pong patotoom na mahal sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise God, na ako rin po ay nagtrabaho pong namahal sa pagiging nagpainanti po kami, mahal, sa pagrorota, mahal, pagde-deliver po ng soft drinks sa truck, mahal, dahil kami po ay nagrorota at dinideliver po namin sa mga bayan-bayan yung mga soft drinks po sa truck, mahal, praise God. At nang kami po ay magbibigay na po doon sa store na amin pong pinagde-deliver, mahal. Sa pagmamadali po namin, mahal, praise God, yung mga pinagpapatong-patong ko pong mga case, mga minamahal, praise God, maya-maya po, mga minamahal, praise God, yung tatlong bote pong soft drinks ng Sprite, mamahal, sabay-sabay po yan pumutok sa aking harapan, mahal, subalit, napakabuti po ng ating pinagmahal dahil hindi po natalsikan ng bubog, hindi man po ko nasugatan, ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal Panginoon. Hallelujah. At nang dumating na po, mahal, yung aming truck na sinasakyan pagdating po ng aming bodega na aming pinagtatrabahuan, mamahal, pagbaba ko po sa truck, mga mahal, ako po'y napag-utusan ng aming pong boss, mga mahal, sabi po niya sa akin, Edgar, merong nag-order ng isang case na Coke kasalaw size, sabi po niya sa akin, mamahal. And then, ang kinuha ko na po, mamahal, yung isang case na Coke kasalo size, mamahal, abang akin pong pinapasan, mga minamahal, hindi po namamalayan na yung Coke kasalo size na akin pong pinapasan, mahal, yun po pala ay meron pong
butas yung case na yun, mamahal, at lumusot po, mamahal, yung isang boting coke kasalo size sa ilalim, mamahal, at yun po'y bumagsak, mamahal, sa aking tabing paa, samantalang ako po ay nakatsinelas lamang. Subalit, mamahal, hindi man lang po nasugatan, ako rin po ay iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabait po ng ating pinagmamahal, plus dinanas ko rin po, mamahal, na ako po ay nagtrabaho po sa construction, mga minamahal. Yung amin pong boss sa trabaho, na mahal, ako po'y kanyang napagutusan na kunin ko po yung mga halaman pong namahal na mga panghardin, mamahal, na itatanim ko daw po, mamahal, doon po sa harap ng kanilang bakuran, mamahal. Nilinya ko po yung mga halaman po na yon, mamahal, ng sunod-sunod pong namahal. At kinuha ko pong, mahal, yung baretang bakal, mamahal, abang isa-isa pong binubutas yun, mamahal, praise God. Maya-maya yung isa na naman pong bubutasin ko pong, mahal. Alos lampas na pong isang dangkal yung akin pong nahukay, mamahal, sa baretang bakal, mamahal, praise God. Maya-maya po yung akin pong hinukay, mamahal, sa lupa, bigla pong umusok, mga binamahal. And then tinawagan ko po yung amin pong foreman, mahal. Kuya, sabi ko, yung inuhukay ko po doon na pagtataniman ko po ng halaman na pinapatanim po ni boss, sabi ko, yung lupa po doon, sabi ko, umuusok, sabi ko pong ganun, mahal. At yun po'y kanya pong pinuntahan, mahal. And then nang tinanggal po yung lupa, mahal, na akin pong hinukay sa baretang bakal, mahal, lumabas nga po doon, mahal, yung pinagapang na PVC, mahal, na naroroon yung mga live wire, mamahal, at tinamaan po pala yung PVC, at yun po ay nabasag, mamahal, at nakita po namin, mahal, na nangabalatan na po yung mga live wire na akin pong tinamaan, kaya po pala umuusok, mamahal. Ang sabi po niya, yung mga unang mga gumawa dyan, silang mga may gawa niyan, sabing ganun, mamahal, na pinagapang po yung PVC na meron pong mga live wire, mahal, na yun pong tinamaan ko sa baretang bakal, mahal. Ang sabi po niya sa akin, pasalamat ka, hindi ka nakuryente, sabi po sa akin. Ang sabi po sa kanya, ako'y niligtas, iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong pag-iingat at pagpapalam na mahal sa aking pong buong pamilya, sa aming mga mahal sa buhay. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise God, na tunay nga po na napakarami pong makabutihan ng ating pinagmabas na ginawa niya sa aming mga buhay, mamamahal. Praise God. At tunay nga po namahal na kinakailangan po namahal na tayo pong lahat, mamamahal, maging man mamahal, ang lahat po mga nanonood sa gawain itong namahal sa ating pong live webcast, mahal, tayo pong lahat ay sumamba, mamamahal, at maglingkod sa ating pinamahal sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tayo pong namali patuloy pong magtiwala at maglingkod sa ating mahalapan, sapagkat ang ating pong mga nakikita sa ating makapaligiran, mamahal, at ating mga nababalitang mga nangyayari sa mundong itong na mahal, yan na po ang palatanda na talagang napakamalapit na po ang muling pagbabalik ng ating pinakamamahalpan. Kaya tayo po'y patuloy pong maglingkod, manambahan sa ating pinakamahal, sapagkat meron po siyang pangako po sa atin, mahal, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan sa langit sa piling ng ating pinakamahal na Jesus. Kaya po lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan, mga minamahal, ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat sa patutuo po na ating pong beloved kapatid, ilang beses po siyang pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang lahat na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tayo napakapalad, mga minamahal, amen, sa lahat ng pinagpala, tayo ang lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Koboborn, amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang harin, mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kobo Berniman, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel, amen, maging sa ating pong mga beloved mga baguhan, mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po muna, mga minamahal, ay umawit ng papuring awitin, mga minamahal, ating pong ipagpag, yung ating pong inaantok na diwa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay, si Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Purihin at sambahin, Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay
dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tayo po ay magsikap, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay manatiling gising. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat tayo rin po ang pagpapalain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang sabi nga po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, kapag tayo nagsikap, mga minamahal, amen, ang katumbas na kapangyarihan, mga minamahal, amen, 3 days fasting, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lang yan, mga minamahal, marami pang pagpapala, mga minamahal, sapagkat lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, amen, yan po ay may kabuluhan. Amen? May kabuluhan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating ginagawa, mga minamahal, amen, lahat yan inaalala ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Lahat po tinitignan ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen? Yung ating pong talagang kahit pumipikit tayong ating mata, talagang pinipilit pa rin nating imulat, mga minamahal. Amen? Sa mga inaantok po, mga minamahal, pumunta lamang po sa may likuran at tayo po ay tumalon-talon, lumundag-lundag, ipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Pwede tayong umidlip-idlip ng konti, subalit huwag tuluyang matulog. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus at tayo po ay magpatuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Abilina Rosario, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus at sundan po ng ating pong beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family at ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang naipayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nasib kami dahil sa talagang may pananakit po na aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah. Buong maghapon niya nakahiga po ako. Hallelujah. Praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, hallelujah, talagang tama. Pinilipat-lipat ko po yan, tamang-tama. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko yan, talagang 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah. Talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Presidente, nagtagal, hallelujah. Hinanap po namin ang gawaing ito. Talagang
natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, malilit pa sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nandito na po kami sa gawain ito, talagang yung sakitin po nila ay talagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganun, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhayin sa ministeryong ito. Talagang Praise the Lord. kumikilos po siya. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, mula noon yung pananakit ng aking ulo ay talagang sa patuloy ng pagdalo talagang yung pananakit ng aking ulo talagang hindi na po sinusumpong. Praise the Instant Lord. po akong Hallelujah. pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-ingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pag minsan talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa unang panalangin na ating beloved, hallelujah, Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung hallelujah, muntik na po silang na disgrasya. Talagang hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tumilapon lamang po sa gilid ni Bukol Gasgas ay talagang pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kabutihan niya sa aming buhay, taga nandyan po siya palagi. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Abilina Rosario at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang sinasabi po ng banal na kasulatan, ang pananampalataya, yan po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong beloved kapatid, laging sumasakit yung kanyang ulo po, mga minamahal. Amen. At sa kanyang, sapagkat masakit ang kanyang ulo, hindi siya makatulog, napagpasya niyang manood ng TV. At sa paglipat-lipat, natagpuan niyang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sabi po ng ating beloved kapatid, mga minamahal, 6 na buwan niya sinubaybayan, mga minamahal. Amen. Lagi niya sinusubaybayan sa 6 na buwan. At sa 6 na buwan yun, mga minamahal, doon tumubo ang pananampalataya sa kanyang mga minamahal. Amen? Sapagkat lagi niyang napapakinggan ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit hinanap niyang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? At nang siya'y patuloy na naglingkod, mga minamahal, amen? Yung kanyang sakit ng ulo, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Kaya't lahat, mga minamahal, amen? Lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal, amen? Ipagkatiwala natin, ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Upang yan po ay pagalingin na ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Huwag tayong umasa sa tao, mga minamahal. Amen? Huwag tayong umasa sa gamot, mga minamahal, sapagkat ang bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Laging dumalo upang yung pananampalataya natin, mga minamahal, amen, lumakas ng lumakas, madagdagan po ng madagdagan, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda po ating pong at bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Daniel Pereira, sa atin po munang ipag-pray mga minamahal yung atin pong coffee break. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, malapang Jesus. Maraming pong salamat, malapang Jesus, sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan, malapang Jesus. Hallelujah. At basbasan mo po ito, mahal na Panginoong Jesus, magsilbing panggising sa amin pong inaantok na diwa, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine.
There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. Atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At narito po mga minamahal, ating pong beloved Brother Daniel Pereiras at sundan po ng ating pong beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakalapas po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot, dumbling paggalang sa ating minamahal ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At di natin malimut ang aral at turo na ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeda family. Hallelujah sa ating beloved workers, sa pangasiwa nating beloved ordained preachers, at ganoon din sa kanyang minamahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa ginawang pagkakataong ito upang aking may hayag ang mga ginawang kabutihan ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Bago po ako nasumpungan natin ang gawain ito sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, ay nanggaling din po ako sa aking kinagis ng relihiyon. Nandiyan po mga minamahal na walang pagbabago ang aking buhay. Napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Subalit nung nasumpungan kong gawain ito at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo, ako po'y binago ng ating pinakamahal pa Jesus. At pinapasalamat ako ating pinakamamahal pa Jesus. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay bilang isang sundalo nung ako po ay retired na sundalo. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, sa may Cotabato mga minamahal, papunta po kami noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal at dalawa po kami nakatayo mga minamahal sa 6x na aming sinasakyan. Hallelujah. Sa hindi naasang pangyayari po, yung sinusundan po namin tangki mga minamahal na escort, yung po ay nakaapak ng isang landmine sa mga minamahal. At yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Sa lakas po ng impact niya mga minamahal, talagang yung gulong ng tangke mga minamahal na halos kasing taas ko mga minamahal, napakakapal po yun. Hallelujah. Yung po ay naubos mga minamahal, natanggal lahat, bakal lang po ang naiwan mga minamahal. At sa hindi naasang pangyayari po, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib. Hallelujah. Pag
pagtama niya sa akin, mga minamahal, ako pinatumba, mga minamahal. Hallelujah, kaya sabi na aking kasama, Dan, may tama ka sabi sa akin, mga minamahal, subalit hindi ako makaimig-imig, mga minamahal. Hallelujah, dahan-dahan kong hinawakan na aking dibdib, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, hindi tumagos yung shrapnel na yun, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, nung muling nagkagulo, mga minamahal, sa may Hulusulo. Hallelujah, kami po ay nawa destinong muli doon, mga minamahal, at napasama ako, mga minamahal, sa pinaka-assaulting team na platoon, mga minamahal. Hallelujah, kami po ang nanguna, mga minamahal. Pangatlo po ako sa may unahan, mga minamahal. Habang pinapasok po namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, ay talagang napansin ko, mga minamahal, na kami nakapasok na sa isang killing zone, mga minamahal. Kaya nahinto ko yung harapan, binalikan ko ang aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone, nakabungad na kami, nakapasok na, hallelujah. Kaya sabi niya, hindi, malayo pa, kaya pasukin pa natin. Sabi niya, mga minamahal, kaya bumalik ako sa harap. Kaya sabi ko, sir, daan-daan ang paglakad, hallelujah, baka makapasok tayo lahat. Hallelujah. Kaya nung habang naglalakad kami, mga daan-dahan, hallelujah, talagang halos sobrang nakalahati ang nakapasok sa amin. Kaya muli ko binalikan ang aking opisyal. Sabi ko, sir, pag nakapasok tayo lahat, mamamatay tayo lahat. Hallelujah. Kaya i-request ko lang sana may isang putok lang, putukan namin yung harapan. Sabi ko sa aking opisyal, pumayag naman. Kaya nung pinutukan, mga minamahal, nung nasa unahan, hallelujah, ay talagang hallelujah, sinagot kami ng libu-libong putok. Mga minamahal, nagkaroon ng grabing labanan. Hallelujah, sa mga Abu Sayyaf at sa aming mga Marines, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipang layo, yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah, ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa Malacanang. Hallelujah. Kasagsagan noon ng COVID-19. Nagkaroon po ng SUNA ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Napasama po ako sa event na yon, mga minamahal. Sa seguridad ng Pangulo, kami lahat ng makasama sa event na yon, kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, talagang napakarami kaagad ang nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado, ganun din sa aming mga PSG. Kaya muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Halo, kaya sa dami ng nag-positive, ako po ay tumawag, nag-text dito sa ating Pastoral House, sa ating beloved ordained preacher. Sabi ko, kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kaming muli ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Hallelujah. Kaya nag-reply ating beloved ordained preachers. Hallelujah, sabi, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Amen. Kaya magpuri, manalangin. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, ang aking ginawa. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung dumating yung swab test namin, mga minamahal, ng pangalawa, ay talagang nung lumabas ang result, mga minamahal, ay talagang napakarami nag-positive. Hallelujah. Kaya yung sa aking mga minamahal, hallelujah, nung pagkatapos namin swab test, bandang hapon na, mga minamahal, ay talagang nilamig na ako, mga minamahal, at inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. At hallelujah, sinabayan pa ng ubo, mga minamahal, at nawala ang aking pang-amoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkamali? Hallelujah, nagpupuri ako 2 beses, gagawin kong 3. Huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya ganun na aking ginawa, mga minamahal. Lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Umaga, hapon, gabi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ang ilang araw, mga minamahal, dahil hindi ko sinabi, mga minamahal, na ganun na aking naramdaman sa aking opisyal,
hallelujah, yung ibang aking mga kasama talagang nagsabi sila na gano'n ang nararamdaman nila. Kaya automatic mayroon silang gamot kaagad, quarantine sila. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hindi ko sinabi mga minamahal, hallelujah. Kaya grabe mga minamahal, hallelujah, ang aking inabot mga minamahal, hallelujah. Subalit andyan ang ating pinakamahal pa Jesus. Hindi ako pinabayaan, hallelujah. Praise the Lord. Kaya hallelujah, mga ilang araw mga minamahal ang lumipas, hallelujah, habang hinihintay namin ang result ng mga minamahal, ay muling tumawag ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangatlong beses mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami i-swab test mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID at alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin sinob test mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin ang result mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, panay swab test tayo, wala pa akong result, hallelujah, masakit na aking ilong, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, di, talagang ganyan. Kaya sabi ko, sige, pa-swab test tayo, sir. Sabi ko, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya bago dumating yung pang-apat na swab test, 2 days before mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus. Praise the Lord, Ang aking hallelujah. ubo, yung sakit sa aking likod, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pang-amoy at panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan. Binalik mo ang aking pang-amoy at panglasa. Hallelujah. Kaya itong pang-apat na swab test na ito, hindi na ako natatakot dyan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya bago nung dumating mga minamahal time na swab test kami mga minamahal, hallelujah. Kaya hindi alam na aking mga kasama na talagang grabing tuwang-tuwa ako mga minamahal, hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami swab test mga minamahal, hallelujah, tinanggal lahat ng ating pinakamahal pa Jesus ang mga sintomas na aking ng COVID mga minamahal, hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hallelujah, ay grabe ang saya ko mga minamahal dahil sabi ko, mahal Panginoon, hindi na ako natatakot dyan sa swab test na yan, hallelujah. Hanggang sa nung natapos ang aming swab test mga minamahal, habang hinihintay namin yung result, mga ilang araw, hallelujah, ay sabi na aking kasama, Sir, lumabas na yung pangatlong swab test natin, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, tingnan natin, kasi nung swab test kami mga minamahal, nung pangatlong swab test na yon, ay may mga sintomas pa ako ng COVID. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko aking pangalan na may marking na pula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, subalit yung pang-apat na swab test, ay pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, sabi niya, lahat ng mga nag-positive, dito siparit kayo, i-quarantine kayo sa may Tarlac. Sabi sa amin mga minamahal, kaya sabi ko, Panginoon, sana lumabas na yung pang-apat na swab test, hallelujah, ayaw kong quarantine doon, hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, ay pinuntan ako muli ng aking kasama, sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo, Sard? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, positive pa rin ako, Sard. Sabi niya, parehas tayo, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga ako'y nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, sa panandalangin, minamahal ginagalang ba Diyos, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, lalabas na ang result na aking swab test, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, habang ako'y nagpupuri mga minamahal, sa kalagitnaan na aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross mga minamahal, negative na ako mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw na paggabaya sa akin, sa aking buong pamilya,
sa aking trabaho. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurit. Pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Brother Daniel Pereiras at sa pinagpalang patutuong yan. Amen. Tayo po magminamahal dahil sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po ay patuloy. Amen. Na nakararanas, amen, ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal dahil sa kanyang dakilang kahabagan, mga minamahal, amen. Ayaw at sa gusto natin sapagkat mga minamahal, noon, ating beloved kapatid, punong-puno ng bisyo, sabi niya mga minamahal, amen. Balit, sabi niya mga minamahal, sino ba naman ang gustong maglingkod? Mga minamahal, walang tao na gustong maglingkod sa Diyos, amen. Balit, ang Diyos, napakabuting Diyos, mga minamahal, amen. Napakabait na Diyos, mga minamahal, amen. Sa ayaw at sa gusto natin kapag dumating na po ang oras, ang timetable ng ating dakilang Diyos, tatawagin tayo isa-isa, mga minamahal, amen. Ayaw at sa gusto natin maglilingkod at maglilingkod tayo sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Na ayaw at sa gusto natin babaguhin at babaguhin tayo ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? At nariyan lagi ang pag-iingat ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Sabi natin, beloved kapatid, sumabog yung landmine, mga minamahal, na nadaanan ng tangke, mga minamahal, yung tangke, mga minamahal, susabog yung parang gulong niya, mga minamahal, yung parang kadena, mga minamahal, tanggal daw po lahat at tinamaan ating mong beloved kapatid sa dibdib, natumba siya sa lakas, mga minamahal. Sigurado, mga minamahal, kung wala ang mahal na Panginoon, ating beloved kapatid, mga minamahal, wala na po siya. So, balit totoo ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran. Amen? Ang daming pinagdaan na ating beloved kapatid, mga minamahal. Mga sumabog na grenade launcher sa kanyang harapan, mga minamahal. Maging ang COVID-19, mga minamahal, sapagkat pangako yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na walang almas na makapangyayari sa mga tunay na anak ng Diyos. Walang tatalab sa mga tunay na anak ng Diyos, lalong-lalo na kapag tapat na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Kaya't ang sabi ni Haring David, mga minamahal, amen? Sa ating sarili, sabihin natin, mga minamahal, ano ang ating maibabayad sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos? Amen? Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos? Wala tayong maibabayad, mga minamahal, amen? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong mundo, kulang pa rin, mga minamahal. Amen? Ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, lagi natin siyang pasasalamatan. Amen? Lagi nating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging sa pagpupuri, mga minamahal, tayo pa rin ang nakikinabang, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sa ating pagpupuri, nag-iipon tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Sa ating pagpupuri, tumatalsik lahat ng uri ng mga problema, lahat ng uri ng karamdaman. Amen? Sapagkat nanginginig sa takot, mga minamahal, ang kaaway na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung mga sakit natin, ang nagbibigay niyan, ang kaaway na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag laging nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen? Malayo siya sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kung malayo siya sa gawa ng kaaway, malapit naman siya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Annabel Lee Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Brother Ramel Norba. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang turo't aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, elders, webcast viewers, at sa lahat po ng
kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y nabigyan na naman ng gintong pagkakataon upang dakilain ang mga himalang ginawa niya sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa pagpunta namin ngayong Friday overnight worship. Praise the Lord. Nandiyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus, paglayo sa amin sa anumang uri ng aksidente, sakuna, masasamang loob. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mga minamahal, masasabi ko po na sa sobrang tagal po ng pandemic, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Pagproprovide sa amin ng aming makakain sa araw-araw, pag-iingat at pagbibigay ng gabay sa araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil binigyan na naman po ako ng dinagdagan na naman po ng ating pinakamamahal na Jesus ng isang taon ng aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking pag-online class. Nandyan po ang pagbibigay niya ng knowledge, wisdom, and understanding sa bawat umaga na ako po ay nag-online class at pagbibigay sa akin ng gabay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking umpisang pag-online class hanggang sa pagtatapos nito. Nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. At bagamat po hindi man po karapat-dapat ay ginawang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng isang makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. This is my prayer in the desert, when all that's within me feels dry. This is my prayer in my hunger and need. My God is the God who provides. And this is my prayer in the fire, in weakness or trials or pain. There is a faith probe or more worth than gold, so refine me, Lord, through the flame. I will bring praise, I will bring praise, no weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. This is my prayer in the battle, when triumph is still on its way. I am a conqueror and co-heir with Christ, so firm on His promise I stand. I will bring praise, I will bring praise, no weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here.
you are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. In all of my life, in every season, you are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. In all of my life, in every season, you are still God. I have a reason to sing. Amen. Praise the I have a Lord. reason to worship. Hallelujah. I will bring praise. I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice. I will declare God is my victory and He is here. I will bring praise. I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice. I will declare God is my victory and He is here. God is my victory and He is here. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po, mga minamahal, ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Sa ating pong beloved Sister Annabel Lee Aquino. Amen. Sa pinagpalang patutuong yan at sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Ramel Norba, ating na pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord. Praise the Lord po una sa lahat ang bastasan pupuri, pagsamba ay nauko lang po sa ating pinakamisus. Praise the Lord. Adobling paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrada Almeida. At di natin makakalimutan ng araw-turo ng ating mahal na pastora po mahal. Praise the Lord. At saka sa nangasiwa po dito sa ating Olin Preacher. At saka sa ating mga elder po mahal. Magandang madaling araw sa lahat. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon dahil bigyan niya ako ulit upang pasalamatan ng ating Panginoon. Praise the Lord. Dati-dati po naman nung hindi ko po nakilala ang ating Panginoon ay napakagulo din po ang aking buhay po naman dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po naman at yung mga kaibigan ko po naman talagang makasanlibutan po naman. Praise the Lord. At sa araw-araw kong pamumuhay talagang nakakasama ko po sila ng mahal at sa katagalan po naman sa aking pagkasama sa kanila po naman talagang ako po ay palala po aking buhay po naman. Di ko na po alam aking gagawin po naman. Kaya hindi ko po nakilala ang ating Panginoon. Ako po ay nanalangin sa Kanya po naman. At sa katagalan po naman ay may ginamit din po ang ating Panginoon upang makilala ko po siya dito naman gagawain po naman. Yung isang kaibigan ko po naman talagang niyaya niya po ko dito gagawain po naman. At first time kong dumalo dito gagawain po naman, nakita ko po sila naman kung paano po magpuri sa ating Panginoon. Praise the Lord. At sa aking patuloy na pagdalo po naman, tinanggap ko din po mahal ang bautismo sa pangalan sa sumalong ako po nilubog sa tubig ng pag-ahon. Doon ko po naramdaman ang pagpapala ng gagaling sa ating pinakamisus. Praise the Lord. Dahil mayroon na pong kapayapaan sa aking puso at isipan po naman. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At salamat din sa ating Panginoon. Nung ako na po simula naglingkod sa ating Panginoon ay dito rin po naman tinuruan po ko ng ating Panginoon kung paano magpuri at manalangin po sa Kanya po naman. Praise Lord. At dati po naman nung dumadalo po ko sa gawain po naman, talagang ako rin po naman ay hirap na hirap po din po naman dahil namamasahe lang po ako naman talagang napakahirap po naman dahil napakalayo po ang gawain po naman. Minsan po naman binabay ko rin po naman mahal, pero sa patuloy lang po kung dumalo sa kanyang gawain po naman may ginamit din po ang ating Panginoon upang bigyan niya po ako naman ng
single nga motor po na mahal. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At binigyan po ako ng single na motor ng ating pinakamisus at ito po nagagamit ko po papunta sa hanggang gawain po na mahal. Praise the Lord, napakabuti ng ating pinakamisus. Hallelujah, praise the Lord. At minsan po talaga mahal sa ating physical na pangatawan po na mahal, may dumarating din po na mahal nga mga karamdaman po na mahal. Pero ako lang po ay magsimanalangin sa ulat dalangin po ating ginagalang mahal na pastor po. Manwala ako po ay pinapagaling ng ating pinakamisus. Praise the Lord, Praise amen. the Lord. Grabe pagpapala ng ating pinakamisus sa aking buhay po na mahal. Dahil dati-dati po na mahal sa mga lugar po na mahal nga akala ko po na mahal talagang hindi ko na po pupuntahan po na mahal katulad nitong Luzon po na mahal talagang hindi ko po inaasahan to na mahal nga makarating po ko dito po na mahal. Pero pag naglingkod ka sa ating pinakamisus talagang makakarating ka dito nga lugar po na mahal. Praise the Lord. At akin lang po sariwain po naman ang papapala ng ating pinamasus dahil dati-dati po naman nung pumupunta pa po kami mahal sa Coron po naman talagang kung wala ka sa Malapinoon talagang pag wala kang sapat nga budget po naman talaga pagpunta dyan po naman talagang hindi ka po basta-basta makapunta po naman. Pero pag nandiyan ka sa ating pinamasus talagang lahat ng bagay provided niya po naman. Praise Lord. At grabing napakabuti daw ng ating pinamasus dahil sa araw-araw kong pamumuhay talagang pinoprovide niya po na mahal. At salamat din po sa ating pinamasus dahil yung ate ko po na mahal nasa ibang bansa din po na mahal. Talagang patuloy silang iniingatan at patuloy silang pinapapala ng ating pinamasus. At patuloy din po silang hinihipo ng ating pinamasus para mag-provide ng pangailangan ko din po sa araw-araw po na mahal. Praise Lord, napakabuti po ng ating pinamasus. At hanggang dito na lang po na mahal ang kataas-taasan at pupuri ay naukulang po sa ating pinakamalisus. Praise Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal at awitan natin ang ating mahal na Panginoon upang tayo po ay tuluyang magising. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the Lord and the city of the great King. Is Mount Zion and the side of the Lord and the city of the great King. Come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world now. Look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else could help, wanna tell the world, Lord, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else could help, Lord, look at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea
heard my despairing cry. From the waters, lifted me now, say, am I wanna tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else can help, love, lifted me. I wanna tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. Love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. At maraming salamat sa ating mga Panginoon. At bago po lahat, bago tayong patuloy mga minamahal, nais ko rin po bumati na ang isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong ini-welcome sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeda sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinasiwan po natin po beloved Lord Preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mananak, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal na ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Ating beloved Sister Norma Vinluan. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Welde A. Almeda at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved mga pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po nung Lunes po talagang nandiyan naglaba po ako. Alam niyo po, ang pinaglaba ko yung ulan po. Alam niyo po talagang nalamigan po ako dahil na yung paglalaba ko po hanggang hapon po. Talagang naulanan po ako. Alam niyo po, sumakit po ang aking talagang sikmura, yung tiyan ko po at saka ulo ko po. Talagang tiyan na sa gabi, talagang tiyan, di po ako nakatulog. Alam niyo po, talagang tiyan na sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin niyo na po ako. Sabi ko, alam niyo po, nung ako po talagang nagsisi po, talagang kinasaot ko po yung pananakit ng tiyan, pananakit ng ulo. Instant po, pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Amen. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, nagkadalo po ako nung Wednesday. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talagang tiyan din po ang pag-uugali ko po noon na talagang ang bisyo ko po, talagang umiinom po ng gin, talagang nakikibarkada. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Saka
aking kagalingan. Year 1998 po, talagang nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding po ng akala ko po, mamamatay na po ako dahil talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita. Sa oras na yon, humihingi po ako ng kapatawaran sa aking managang kasalanan. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat andyan po, hindi ko po sinabi na ako ipunta po sa doktor po. Ang aking mga kapatid na hindi pa po sila safe, talagang takot po sila. Ipinunta po ako pagdating ko po doon. Talagang takbuhan po ang mga nurse dahil mahina po ako. Nandun po ako, talagang humihingi po ako ng kabagan na galingin po ako. Alam niyo po, nung ako po in-examine po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, ang sakit ko ay cancer sa matris. Kaya doon po ako talagang umiiyak po. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, alam niyo po, talagang nandyan na sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka. Walang imposible pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Yun po ang sabi po ng doktor. Dahil marami pong gamot na ibinigay sa akin. Lumabas ka muna at kay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, andun na po ako sa bahay. Nagmumugmug, nakahiga lang po ako. Ayaw kong gumalaw. Takot na takot po ako. Tapos ang aking beloved ate pumasyal po sa aming bahay. Sabi niya, sumama ka, sabi niya. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pagdating ko po niyan, pinaulakan ko po sumama po sa kanya. Pagdating po, diyan pa po ang gawain po natin sa barangay. Lugban pa po talagang pagdating ko po, nagpupuri po ang mga kapatiran. Hindi po ako humiga, kundi ako po'y nagpuri ng nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nilalakas po ako ng ating pinakamamahal na Amen, Panginoon. praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, nakabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una at panalain po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord, amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na talaga siya po yung dakilang manggagamot po. Kaya hindi ko po pinagsasawaan na ako po ipatotoo po. Dahil ito po ang kapangyarihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Kaya yung mga kababaryo po namin, pilit ko po sila na binabahagian po kung gaano kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nagpapagaling. Higit pa po ang kaligtasan. Kaya napakabait po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nung baguhan lang po ako, talagang andyan. Walang-wala po kami. Talagang hindi po ako yan tumitigil. Talagang dumadalo po ako 3 beses.
Andyan, sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe ko po dahil ang hanap buhay ko lang po. 5 po ang aking anak. Ako lang po ang naghahanap buhay. Ako po ang nagpapakain sa kanila. Makatinda lang po ako. Hallelujah, praise the Lord. Yun po ang pambili po namin ng pagkain. Yung bahay po namin talagang napakaliit. Talagang butas-butas pa po yan. Yung mga dingding po, butas po. Ginagawa ko po, tinatakpan lang ng mga sako. Yung mga, alam niyo po, hindi ko po yan tinignan ng kahirapan, kundi nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sunod po. Hallelujah. Andyan po, dunay po. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus ang aming bahay ngayon. Pilanitan na po, hindi na po tumutulo. Talagang andyan, naayos na po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lagi po akong naiyak kung gaano po. Hindi po ako naiyak sa kalungkutan. Sa kabaitan po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti po, hallelujah. Kahit wala pong pamasahe, tinitiis ko po yun. Makadalo lang po ako. Dahil ang ating isinasakripisyo po, ang higit. Ang makasama po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil higit po, ang inilaan po ang buhay na walang hanggan. Kaya sabi ko po sa aking mga anak, sabi ko po, kailan kayo manumbalik? Praise the Lord, amen. Malapit nang darating ang mahal na pa Jesus. Sabi ko po, hindi kayo natatakot. Sabi ko po, hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko rin po sa aking beloved na po na si Joyce, kailan ka babalik? Manumbalik ka na. Gusto mong maiwan. Sabi ko po, nakakatakot. Sabi ko po sa kanya, lagi kong pinaalala po sa kanila kung gaano po. Hallelujah. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi lamang po sa mga labas po natin, sa mga taong nangangailan pa po ng kaligtasan. Maraming salamat. Sabi ko po sa mahal na Jesus, bigyan mo po ako ng kalakasan, katapangan, ma-share ko po ang mga salita mo sa mga taong nangangailangan po ng kaligtasan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil si Agnes po, siya rin po nabahagianan ko rin po na siya po dadalo ang kanyang mama. Pero ngayon po, wala po siyang ginamit na gamot. Yung kanyang depressed po, walang ginamit na gamot, walang albularyo. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you. Mananalig sa pinagpalang patutunayan. Ang kanya pong karamdaman ay cancer. Amen. At yan po mga minapatuloy ng Diyos ay makapangyarihan. Amen. Even the incurable diseases, mga minamahal, yan po ay kayang-kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kaya po mga minamahal, sa ating po mga minamahal ng mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, kung ano man po kalagayan sa araw na ito, saan man kayo naroon, mga minamahal, kayang-kaya kayong abutin ang ating mahal na Panginoon. Manampalataya lamang kayo sa Diyos. Mga minamahal, walang sino man nagpapagaling dito, wala sino man nagbabago ng dating masamang buhay, gawing kalubang mahal na Panginoon, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord.
Amen. Magising na po tayo mga minamahal sapagat maya-maya lang tayo na po mapakinig ng mga awitin ng ating mga beloved choir at ang salita ng ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang ating beloved brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. And praise the Lord, bago pong lahat ang pinakamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapay sa lamang presget. Praise the Lord. Double honor, di pagkalang po sa Pastor Willis Almeida sa mga pag-alala ng itong ginagalang San Pastor Linas and Madam Presget and whole family of Almeida Children Presget, maging sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained church, ating beloved Kuya Buboy Year Presget, katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Year Presget, at maging sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran dito sa dako ng San Carlos Presget, at sa lahat po maminamahal ng nakikinig maminamahal, nakantabay po sa ating Facebook webcast maminamahal, maging sa ating YouTube maminamahal channel Presget. Magandang oras po dyan sa inyong Presget, Luzon, Visayas, Mindanao, ng Sibayang Dagat Presget, at sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po Presget. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po yung maminamahal na bigyan ng pagkakataon, maminamahal na pasalamatan ko sa ating mga lapos Presget na maminamahal, dati-rati maminamahal, ang iobang lingkod ay alipin ng maraming bisyo maminamahal, sa kamurang edad ko maminamahal, pagamat ako'y elementary Presget, doon na po natuto maminamahal magbisyo, magsinungaling sa aking mga magulang na maminamahal, na sila'y pinagnanakawan ko maminamahal, na talagang tumabot na sa punto maminamahal na ako'y kamunghian ng aking mga loved ones si Presget, na talagang na binanta na aking buhay maminamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus si Presget na maminamahal. Meron pong isang ginamit ang ating pinakamamalapay si Presget mag-share maminamahal, nakakaibang pag-share maminamahal, na nariyan maminamahal sa dako po ng National High School maminamahal. Ako po maminamahal ay tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus upang maglingkod sa kanya maminamahal, at nabutismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay si Presget. Doon maminamahal, nag-start na baguhin ako ng ating pinakamamalapay si Presget. Na dati-rati maminamahal, tagalay ko po maminamahal, mga karamdaman maminamahal, talagang pag ako'y nagkakasakit noon maminamahal, talagang nariyan maminamahal, takbo na sa ospital maminamahal, pa-check up maminamahal sa center maminamahal, nanghihingi ng mga gamot Presget. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay si Presget, tinuruan tayo manalangin maminamahal, magsisi maminamahal, na nariyan maminamahal. Minsan dumarating yung time na sumasakit ang mga ngipin maminamahal, minsan dumarating yung time na yung buong kalamnan ay masakit, nagkakatrangkaso maminamahal. Tinuruan tayong manalangin maminamahal, lalo na ating ginagalang malapastor maminamahal. Sabi nga, magsisi ka, manalangin ka, tumawag ka sa ating pinakamamalapit si Presget. Nandun maminamahal, sinubukan yung bang lingkod maminamahal. Nung ako'y nanalangin, habang ako'y may trangkaso maminamahal, nandun dati-rati, naabot ako ng buwan maminamahal, na nagkakasakit, magamit pa ng gamot maminamahal. Pero nung ako'y naligtas sa banal gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandiyan maminamahal, pananalangin lang Presget, walang ginagamit na gamot, pinapagaling ako ng ating pinakamamalapit si Presget, na talaga nandiyan maminamahal, grabing himala na binigay ng ating pinakamamalapit sa aking buhay Presget. Ang pagpapala maminamahal ay bonus lamang Presget. Nandun maminamahal, pinagpala yung bang lingkod maminamahal sa patuloy kong paglilingkod ni Presget. At totoo talaga maminamahal, na talagang sumunod ka sa ating banal na gawain maminamahal, na sa kanyang pinag-uutos maminamahal, talagang nariyan maminamahal na susunod ang pagpapala Presget, na talagang totoo maminamahal, na pag nagtatapat ka sa ating pinakamamalapay, sa alam ng ating pinakamamalapay siyempre siya na nagtatapat ka Presget, na talagang nandun maminamahal sa aking pagtatapat maminamahal. Dati-rati ang aking loved ones maminamahal, aking stepfather maminamahal, bagamat siya'y marunong maminamahal sa dako ng pag-electrical maminamahal, ininyero siya maminamahal, pero matalino nga siya maminamahal, meron siyang valedictorian siya maminamahal, pero maminamahal di siya matanggap-tanggap ng trabaho maminamahal. Pero nung ako'y ma-save sa banal na gawain ito maminamahal, ang mismong trabaho ang naghanap sa aking stepfather. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, doon na nag-start yung pagpapala maminamahal, hanggang sa na ma-irregular na ang aking stepfather maminamahal, na talagang nariyan Presget sa dinami-dami maminamahal ng electrician doon sa dako ng UL maminamahal, University of Luzon maminamahal. Ang nanatili na lang maminamahal sa apat na yun maminamahal, isa po yung stepfather ko maminamahal, na talaga nandun na pinanghawakan ng ating sa unang panalangin ng ating ginagalang malapason Presget maminamahal. Nandun maminamahal, pinaghimalan din po ako ng ating pinakamamalapay si Presget.
na maraming himala. And praise God, hindi lang po isa o dalawa, tatlo, lima o 10, maminamahal. Grabing himala. And praise God, unang-una nung ako'y baguhan pa, maminamahal. Maalala ko, maminamahal, nung ako'y nag-aaral pa noon, praise God, grabing himala ng ating pinakamamala pa Jesus. Nanalangin ako sa ating pinakamamala pa Jesus dahil mayroon po kaming quiz, maminamahal, at kailangan ng pagbabayad financially, maminamahal. Sabi ko sa ating pinakamamala pa Jesus. Maalala ko, maminamahal, ito, praise God, sabi ko sa ating pinakamamala pa Jesus, bigyan niya ako ng pagpapala, hati kami, maminamahal, ng ating pinakamamala pa Jesus. Alam niyo, maminamahal, sa paglalakad ko, maminamahal, binabaybay ko po yung sa gilid ng Magsaysay Elementary School, maminamahal. Sa dako po ng tapat po ng PSU, maminamahal. Na talaga nandun, maminamahal, dinadaan-daanan nila yung pera, maminamahal, na 500 pesos, maminamahal. Ang babayaran ko sa school, tamang-tama 200, maminamahal. Na sabi ko sa ating pinakamamala pa Jesus, hati kami, maminamahal, pag nakakita ko ng pagpapala, maminamahal. Alam niyo po, instant talaga nagbibigay ang ating pinakamamala sa himalang kaparaanan, maminamahal. Nandun, maminamahal, sa aking paglalakad, maminamahal, nakita ko po yung 500 pesos. Hinintay ko na may pupulot kasi may mga tao, maminamahal. Baka mamaya sa kanila po yung 500 pesos, maminamahal. Na itinuro ko pa, maminamahal. Kala nila papel lang talaga, maminamahal. Nung sinabi ko, maminamahal, pera po yan. Alam niyo po, maminamahal, nung madalit sabi, maminamahal, wala na po yung mga naglalakad doon. Wala na pong nag-claim nung 500 pesos. Pinulot ko na po yung maminamahal. Hati kami ng ating pinakamamala pa. Alam niyo, maminamahal, hindi pa po natapos ang pagpapala doon, maminamahal. After, maminamahal, na makuha ko yung pagpapala, maminamahal. At talagang ganyan, magkakaroon kami ng exam, maminamahal. Kailangan may babayaran po kami, maminamahal, praise God. Nung binayaran ko po yung 200 pesos sa aking teacher, maminamahal, sabi nila, may nagbayad na daw, maminamahal. Kaya grabing pagpapala ng ating pinakamamahal. Kaya ito yung 250, maminamahal, na ibinigay ko sa ating pinakamahal. At yung 250 na natira sa akin, maminamahal, ay naging pagpapala ko na lang, maminamahal. Pag-budget ko po, maminamahal, sa araw-araw na pangangailangan ko sa aking pag-aaral. Isa pa po, maminamahal, na grabing himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay. Praise God, nung ako'y iligtas ng ating pinakamamahal pa Jesus, nung ako'y kami po, maminamahal, kasi noon, maminamahal, nagagatong kami, maminamahal, praise God. Maghanap kami ng panggatong sa dako po ng boulevard, maminamahal. Kung wala sa boulevard, maminamahal, doon sa kampo, maminamahal, dahil marami pong mga puno doon, maminamahal, na napapagkahuyan, praise God. Alam niyo, maminamahal, sa kahihila ko ng tuyong kahoy, maminamahal, sa baba, maminamahal. Hindi ko pala alam, maminamahal, may naisingit pala na isang ahas doon, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, habang kami po'y aking kapatid, maminamahal, nangangahoy, ay nananalangin ako, nagpupuri ako sa ating pinakamalapit, praise God. Alam niyo po, maminamahal, sa aking pagpupuri, maminamahal, nung pag-angat ko nung kahoy, maminamahal, hindi po talaga gumalaw yung ahas, maminamahal, nakapulupot na pala doon sa kahoy na natuyo, maminamahal. Nung makita ko siya na gumalaw yung ulo niya, doon ako nag-rebuke, in Jesus' name. Alam niyo po, maminamahal, yung ahas, maminamahal, imbis na tuklawin ako, maminamahal, dahil yung ulo halos malapit na sa aking kamay, maminamahal. Tumalon po siya, pakaripas, maminamahal, paalis doon sa aking kinaruroonan, praise God. Grabing himala, praise God. Sabi ko, maminamahal, grabing pagpapala na ating pinakalusus, maminamahal, na nariyan, maminamahal, lagi tayong iniingatan, ginagabayan sa bawat sandali, maminamahal. Ang isa pang himala, praise God, na talagang grabing himala, maminamahal, nung magkakaroon po ng krusada, maminamahal, sa dako ng Lingayen, maminamahal. Kasama po ating beloved Brother Charlo, maminamahal, yung gitarista po namin, maminamahal. Hiniram po namin yung sasakyan, maminamahal, na talagang yung owner ni Major, maminamahal, na ating kapatiran, praise God. Nandun, maminamahal, nung una, talagang chinik namin yun sa pastoral house. Kasama po ang ating ibang kapatiran, maminamahal, na magkakabit po kami ng streamer, maminamahal. Sa dako po ng Bugalyon, maminamahal, binabaybay po naming road na yan, maminamahal. Mabilis po yung aming takbo, maminamahal, doon pa lang sa Sukuni, maminamahal, mabilis na kami, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang hindi maiwasan, maminamahal, sa dako pa ng cruising, maminamahal, doon sa Bugalyon na yun, maminamahal, na may mga dumadaan, mga sasakyan doon, maminamahal. Talagang nawalan po kami ng preno, maminamahal, na talagang ating beloved Charlo, talagang namudla na siya, maminamahal. Tapos ang naisip na lang namin, mag-review kami ng 3 beses ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo, maminamahal, nung nasambit po namin, Hallelujah in Jesus' name.
na 3 beses, maminumhal, biglang nag-pray na yung sasakyan, maminumhal, Praise the Lord, na amen. talagang huminto talaga, maminumhal, na wala pong na-disgrasya, maminumhal, na pinahintulutan na madisgrasya yung Presbyterian. Salamat sa ating pinakamamalapay Praise the Lord. sa unat panalangin natin ginagalang Pastor Presbyterian, nandun maminumhal sa bawat panalangin natin ginagalang mga pastor, lagi tayong iniingatan, ginagabayan ng ating pinakamamalapay si Presbyterian. Nandun maminumhal, pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamalapay si Presbyterian, kursada rin po maminumhal, sa dako po ng Ordaneta maminumhal. Nandun gumagawa po kami ng streamer maminumhal, na talagang nariyan na gabing-gabi na kami maminumhal na gumagawa dahil niraras po namin para maminumhal, makabitan po lahat ng mga kinakailangang kabitan ng magandang lugar, maminumhal ng paanyaya ng ating pinakamamalapay si Presbyterian. Alam niyo po maminumhal, madalit sabi maminumhal, madaling araw, pagdating po maminumhal ng mabandang alauna, naghanap po kami maminumhal makakain Presbyterian, na talaga na rin na ating mahal kapatid, ating beloved Kuya Marlon Kanilang, kasama po namin maminumhal, ating beloved Brother Nelson. Nandun maminumhal, sila po yung naghanap Presbyterian. Nandun maminumhal, nakahanap na sila ng pagkain, maminumhal. Hindi na nila napansin kasi sa madaling araw na maminumhal. Kumbaga parang hindi mo na mapansin kung panis na yung ulam, maminumhal. Madalit sabi, nakain po namin lahat yun, Presbyterian. Pagkatapos doon maminumhal, kinaumagahan, talaga nandun, nasira po yung aming mga tiyan, maminumhal, na nagka-LBM po kami. Lahat kami maminumhal. Pero ang napuruhan, 4 po kami maminumhal. Yung kapatiran na 2, saka isang worker, tapos ako maminumhal, na talaga nandun maminumhal na madalit sabi maminumhal, bandang tanghali maminumhal. Nandun maminumhal na nagpaalam na ako maminumhal. Sabi ko, kayo nang bahala sa aking mga loved ones. Maintindihan na nila yun. Alam nila na nandito ako sa pastoral house. Alam niyo po maminumhal, madalit sabi, ibig sabihin maminumhal, talagang nagpaalam na ako na akala ko kasi hanggang doon na lang aking buhay maminumhal. Dahil yung aking hininga talagang paputol-putol na maminumhal. Nagsisi na rin ako sa habang nililayans nila ako, nagsisina ako maminumhal. Alam niyo po, maminumhal ang ginawa ng ating pinakamamalo sa aking buhay maminumhal. Pinatulog po ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Nakala ko hanggang doon na lang maminumhal. Na talagang nandun na yung aking bibig, bitak-bitak na yan, maminumhal. Biglaan, maminumhal, Presbyterian. Pero maminumhal talagang pag magkumapit ka sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, paghimalang kanya, Presbyterian. Walang imposible, maminumhal. Nandun, maminumhal. Yung lagi nating laging sinasabi ng ating ginagalang malapaso, maminumhal, magsisi ka lang, maminumhal, magtiwala ka sa ating pinakamamalapay, panghawakan mo ang pananampalataya mo, paghihimalang ka ng ating pinakamamalapay. Nandun totoo talaga maminumhal. Yung afternoon, maminumhal, pinatulog ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Pagkagising ko ng umaga, maminumhal, alam niyo po yung para ako nag-recharge, pinagaling ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Inalis yung pag-ilbi, maminumhal, at binigyan ako ng muling kalakasan ng ating pinakamamalapay si Presbyterian. At grabing himala na nangyari, maminumhal, isa pa po maminumhal, Presbyterian. Nung ako po maminumhal ay napasama rin po sa crusade, maminumhal sa dako ng Gapan Nueva Ecija, na nandun maminumhal na kami rin po ay nagkakabit maminumhal Presbyterian ng streamer. Pagdating po namin doon maminumhal, meron po kaming baong-baong pag-aayuno maminumhal, ni tig 10 days maminumhal. Yung iba 7 days, 5 days maminumhal. Yung abang lingkod ay grabing pagpapala maminumhal. Naabot ko po yung 10 days maminumhal, paputol-putol maminumhal Presbyterian. At dumako kami sa dako ng Gapan maminumhal, na lahat ng mga crusader ay kailangan may pag-aayuno maminumhal. Alam niyo po, madalit sabi maminumhal, nandun na kami maminumhal. Meron pong isang adult choir doon maminumhal na nag-aayuno, target niya maminumhal ay 40 days maminumhal. Pero pagkaraan niya ng 37 days maminumhal, pinutol niya dahil meron siyang na-vision na hindi maganda maminumhal. Meron po siya daw na vision na isang kalabaw na maraming sungay, na grabing nalilisik yung kanyang mata, na pulang-pula maminumhal. Parang umaapoy daw yung kanyang mata, na yung ating streamer maminumhal ay sinusuwag niya maminumhal. Grabing pagsubok maminumhal, Presbyterian. Nasabi ng ating beloved, nangangasiwa doon, maminumhal, ating beloved preacher, sabi niya, dagdagan nyo pa yung pag-aayuno nyo kahit mga 2 days, 3 days, sabi niya. Di, madalit sabi, yung buong linggo maminumhal, kinancel po namin, di po kami gumawa o nagtrabaho pa sa nag-ayuno po kami maminumhal. Madalit sabi, nagsipag-ayuno po kami maminumhal. Naabot po namin yung tig 3 days, may 2 days maminumhal, may 1 day maminumhal sa mga kasama ko, Presbyterian. Nandun maminumhal, natapos mo na yung pag-aayuno ng Presbyterian. At noon maminumhal, doon kami gumawa ng mga streamer maminumhal na ikakabit sa dako ng lugar na yon maminumhal. 2 days,
before, natapos na maminamahal ang mga streamer, nagkabit na kami. Nung unang araw, maminamahal, wala pa pong nangyayari, Praise God, na sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, nakapagbotis mo kaagad tayo maminamahal ng 30 souls maminamahal na hindi pa po nag-start yung banal na gawain o ating krusada. Meron na pong 30 souls na tumanggap sa ating pinakamamalapay si Praise God sa himala at sa unat panalangin natin galang Pastor Praise God. Nandun maminamahal, iti nung pang 3 days maminamahal, magkakabit po kami maminamahal. Wala pa po nangyayari, Praise God. Ganon, maminamahal, same lang, maminamahal. Meron pong 15 souls maminamahal or 17 souls na muling tumanggap sa ating pinakamamalapay Jesus. Nung pang 3 days maminamahal, mga 6 na lang po yung streamer maminamahal. Sabi ng ating mahal kapatid, kasi taga doon po sila, sabi nila maganda yung lugar na to kasi ito talipapaan to, Brad. Marami talagang namamalingki dito, lalong araw ng Sabado. Talagang nandyan, maraming tao dito. Hindi madali sabi, pinunta namin maminamahal. Nung pagtingin ko, maminamahal, doon sa lugar, hindi talaga pwede kasi high tension wire, tapos salabat yung wire, tapos maraming transformer, makukuryente yung magkakabit, maminamahal. Kasama po natin mga kapatid, Praise God, ating beloved brother Nilo Santiago, Praise God, yung glory to God po, maminamahal, na binaya ng ating pinakamamahal pa Jesus na marunong puminta, maminamahal, na talagang na taga-main po siya, worker po, Mamilan Praise God. Nandun maminamahal, madali sabi, kasama po namin siya. Nung nag-meeting kami sa baba, na talagang hindi na pwede, kung makalilipat kami ng lugar, hindi talaga pwede doon sa talipapa na yun kasi madidisgrasya yung magkakabit, maminamahal. Yung ating mga kapatid pala, maminamahal, isa po pala siyang bingi, maminamahal, tsaka pipi, Praise God. Nandun maminamahal, nung makit na po siya, nung una maminamahal, kinabit niya po doon sa may dibola. Yung dibola sa pinakatuktok ng yung poste, maminamahal, na may high tension wire. Talagang hindi po siya nakuryente sa himala ng ating pinakamamalapay si Praise God. Naikabit niya ng mahusay, maminamahal. Nung yumukod na ating mga kapatid, doon na maminamahal, nung nalaglag kanyang yung lagayan ng susian, Praise God, metal po yan, maminamahal. Talagang nandun po, talagang hinigop siya ng kuryente, maminamahal. Kita-kita po na yung aming mga mata, Praise God, na talagang sumampay pa po siya, maminamahal, dun sa wire, maminamahal, hanggang lumalagablab na yung kanyang likod, maminamahal. Halos maputol na po siya dun sa wire na yun, maminamahal, sa lakas ng kuryente, maminamahal, at biglang sumabog yung transformer, maminamahal, bumigay yung kuryente, Praise God, biglang nag-shutdown, maminamahal, na talagang yung mga sanlibutan doon dahil bandang halos alas 3 na yun, alas 4, sinisisi pa tayo, maminamahal. Ayan, nagka-brown out tuloy dahil sa inyo. Sabi nila, maminamahal, sabi namin, Jesus name, Jesus name. Hindi kami nawala ng pag-asa dahil tinuro natin galang Pastor Praise God, sa kagipitan, maminamahal, walang ibang tatawagan na ating pinakamamalapay Jesus name, Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nandun di pa kami nagpatinag, maminamahal. Yung ating mga kapatid, Praise God, nandun pa, maminamahal. Hanggang sa bumagsak siya, maminamahal, sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, dahan-dahan, maminamahal. Ang babagsak kanya, maminamahal, yung ginagawa na naman na kanal, Praise God, mamamatay ang ating mga kapatid. Sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, ako po yung nakasalo sa himala ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, nung pagsalo ko, 30 feet above, maminamahal, patay na yung ating mga kapatid, ang bigat in Praise God. Pagbagsak, maminamahal, na-fracture yung aking dalawang paa, maminamahal. Dalawa kami bumagsak, maminamahal, pero nasalo, sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, nasalo ko ating mga kapatid, Praise God, hindi po siya tumusok doon sa mga nakausling mga bakal doon, maminamahal. Nandun, maminamahal, madali sabi, maminamahal, pagtingin ko sa aking kamay, ating mga kapatid, Brother Nilo Santiago, patay na po, maminamahal. Kumukulo yung kanyang bibig, maminamahal, lumalabas yung kulay itim na dugo, maminamahal. Sabi ko, wala na, maminamahal, wala na ating mga kapatid. Pero hindi po kami nawala ng pag-asa. Sabi natin ginagalang mga pastor, Praise God, sa kagipitan, maminamahal, magsisi ka, maminamahal, humingi ka ng tawag sa ating pinakamalapay si Praise God. Nandun, maminamahal, at humingi ka ng kapangyarihan na manggagaling sa ating sa unat panalangin ating ginagalang mga pastor, Praise God. Alam niyo, maminamahal, pinatong po namin yung Bible. Demonyong kamatayan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, maminamahal. Binuhay ang ating mga kapatid. Praise God, nandun, maminamahal, na namatay, maminamahal. Binuhay ng ating pinakamamalapay si Praise God. Hanggang sa siya, maminamahal, ay humingi na ng tubig, maminamahal. Binuhat kami, maminamahal, papuntang pastoral house. Sabi ng doktor, maminamahal, kinaumagahan, sabi niya sa akin, diyan, huwag kang mabibigla kasi yung paa mo,
kung gusto mo, sabi niya, kung gusto ko daw, maminamahal, decision ko pa rin. Puputulin, maminamahal, kasi mabubulok. Nang itim na maminamahal, hanggang sa may binti ko na yung itim, praise God. Pero hindi gumagalaw yung daliri, kahit anong gawin ko, hindi talaga gumagalaw, nag-steady lang siya. Alam niyo mga minamahal, nanalangin ako sa ating puro pananalangin lang. Yun lang ang ating ginawa, yung kapatid, yung abang lingkod, ang ginawa ko lang, nanalangin lang sa ating pinakamalapit. Ipinagtiwala ko ang aking buhay sa ating pinakamalapit, si praise God. Amin po may namahal sa himala, ng may himala, praise God. Grabing himala talaga, maminamahal. Dahil sabi ng doktor, maminamahal, kung makakalakad man ako, maminamahal, abutin ng 5 years or 3 years, maminamahal, bago mabuhay uli yung mga ugat-ugat sa aking mga paa, praise God. Ngunit maminamahal, after 2 days, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay si praise God. Grabing himala, maminamahal, talaga na rin naranasan yung bang lingkod, maminamahal, dahil nahiya po akong magpa-akay-akay, maminamahal. Pinilit ko talaga, maminamahal, sa kalakasan na lang ng nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Pag-ihi, maliligo ako, maminamahal. Talaga nandun, maminamahal, paika-ika yung bang lingkod. Pero after 2 days, maminamahal, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay sa praise God. At yung nakuryente, maminamahal, ating beloved brother Nelo, maminamahal, kung dati-rati, maminamahal, hindi mo maintindihan kanyang sinasabi, maminamahal. Ngayon, binigyan po siya ng pananalita ng ating pinakamamalapay Jesus. At kung dati-rati, hindi siya nakakarinig, maminamahal, ngayon, nakarinig na siya sa pangalan ng ating pinakamalapay Jesus sa himala na ginawa sa aming nandoon, maminamahal, na sa grabing, sa dako ng Gapan, maminamahal, grabing himala, praise God. Nandun, maminamahal, after ng crusade, maminamahal, meron na 400 plus na souls na diligtas ng ating pinakamalapit. Lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapit sa lamang, praise God. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga minamahal, talagang grabe makapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang dahilan kung bakit tayo po mga minamahal, despite tayo pagod na pagod, tayo mga minamahal, may mga ginawa, narito pa rin tayo magkakasama upang ating purihin ang dakilang pangalan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagpagato sa ating mahal na nanay Nida Bakuyang sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglululhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda. Di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanilang anak. Sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na meron po siyang karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, dati rin po hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain po. Ngunit tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Praise the Lord. Amen. Sapagkat siya pong daan upang makilala ko po siya, mga minamahal. Dati po mga minamahal, nung panahon na yun po mga minamahal, ang aking anak, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po. Hanggang sa dinala ko po ito sa banal na gawain po mga minamahal. Sa dako po ng Marikina po mga minamahal, tunay po mga minamahal na sa mga patotoo pong ganito po mga minamahal na napakinggan ko pong sarit-saring mga patotoo po mga minamahal, mga iba't ibang mga himala po mga minamahal. Maging ang mga cancer po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal dito po ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At Amen. ako rin po mga minamahal ay nagkaroon ng pananampalataya at sumampalataya po ako sa mahal na Panginoong Yesus na kung ang lahat ng mga napakinggan kong mga patotoo ay sa kanila'y nangyari po, mga minamahal, at ganoon din po sa aking mahal kong anak. Tunay nga po mga minamahal, wala po akong ginawa kung hindi tumanggap po ako bilang sariling tagapagligtas po mga minamahal.
ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa tunay nga na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po na wala pa pong isang buwan pong mga minamahal sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldy Estrada Almeda, yung punong-punong ng galis sa buong katawan ng aking beloved kong anak ito po inilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganyan din po mga minamahal na dati rin po mahina rin pong aking baga po. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, tunay nga na ako rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At hindi po mga minamahal, isa rin pong himala na ginawa ng mahal na Panginoong Yesus sa aking beloved kong anak na tunay nga nung siya po ay grade 6 o grade 5 po mga minamahal, siya po mga minamahal ay naglaro po ng soccer po mga minamahal. Sa kanilang paglalaro po mga minamahal, nung hahabulin niya po ang bola po mga minamahal, hindi niya po namalayan na doon po pala mga minamahal ay mayroong butas po mga minamahal at sa kanyang paghabol po, naipasok niya po yung kanyang kamay po mga minamahal sa butas at yun po mga minamahal ay nabali po ang kanyang kamay po mga minamahal at ito po talaga ay talagang bali po ito mga minamahal at umiiyak nga po ito nang umuwi ng bahay kasama ang kanyang teacher po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dinala ko po ito sa bulingit po mga minamahal upang siya po sana ay ipasiminto yung kanyang braso sapagkat po mga minamahal, nung nakita po sa x-ray po talagang hiwalay po yung buto po mga minamahal sa kanang kamay niya po. 2 beses po itong in-x-ray po. Ang lumalabas po mga minamahal ay yung buto po dyan, yung 2 buto dyan ay talagang naghiwalay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung panahon na yun po mga minamahal, nung dinala ko po ang aking anak, kulang po yung aming pambili ng materyales para po pang simento po ito mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na dahil wala nga po kaming financial po mga minamahal, tunay nga na ako po inanampalataya na lang sa mahal ng Panginoon. Talagang ipinabaya ko na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung doktor po mga minamahal, nagalit pa po sa akin dahil sabi niya sa akin, hindi pilay yung anak mo, sabi niya. Dahil uuwi na po kami, no, magpapaalam na kami, uuwi na lang po kami ng bahay. At ako po mananampalataya na lang sa mahal na Panginoon. Tunay nga na talagang hindi talaga kami papayagan. Alam niyo po mga minamahal, yung x-ray po, mga minamahal, hindi ko na po nadala dahil hindi na po nagpaalam po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, umuwi po kami ng bahay, talagang nansana, itiniwala ko na lang sa mahal na Panginoon. Ang ginawa ko po mga minamahal ay dinalo po dito po sa banal na gawain. Talagang tunay nga na, bagamat grabe po ang hirap ng aking mahal kong anak, dahil magang-maga yung kanyang braso po mga minamahal. Ngunit dahil ito sa gawain ito, dahil sa aking mga napapakinggan, mga patotoo, na lahat ng mga bagay, walang imposible sa mahal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal, gano'n na lang po ang ginawa ko. Tumadalo po kami sa banal na gawain 3 beses. Pinapalihans ko po siya dito. At ako po mga minamahal ay sabay na pag-aayuno. At pagkatapos ko po, nililehas ko po yung kanyang kamay po mga minamahal. Tunay nga na inusig po ako ng aking buong pamilya, hallelujah, praise God. Sa panahon na yun, hallelujah, praise God. Sabi po nila sa akin, kung hindi mo painumin ng gamot yung anak mo, sabi niya, maaring ma-infection niya, sabi po, mami na mahal. Tunay nga na talagang nandiyan yung pananampalataya ko sa Malapeno na bahala na lang ang mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Amen. Sinabi po nila sa akin na aabutin po ng ilang buwan bago gumaling. Talagang sabi ko lagi kong sinasabi po na walang imposible sa mahal na Panginoong Yesus.
Hallelujah. Wala po akong ginawa kung hindi manalangin at magpuri. Praise the- Mag-alay ng ayuno sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, 3 weeks lamang po mga minamahal. Ito po'y pinagaling na po ng ating Amen. Praise the Lord. Ganon po talaga ang pagpalang mahal na Panginoong Jesus. At ako po mga minamahal, ay nakunan po ako mga minamahal. Taon 2004 po mga minamahal. Ako po'y nag-bleeding po ng 1 linggo po mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Pagpupuri lang po at pagtitiwala at pananampalataya po ang ginawa ko lang po mga minamahal. Magpuri lang sa mahal na Panginoong Jesus na talagang walang imposible. Tunay nga po mga minamahal na sa kahabagan na sa pangun at panalangin po ng ating mahal na pastor po, hindi na po ako nagpa-raspa, di po ako pumunta ng ospital. Kusa po itong lumabas po mga minamahal, kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God. At kaya din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa kagalingan din po ng aking beloved na husband po. 2014 po mga minamahal, no siya po ay nagkasakit po ng tuberculosis po mga minamahal. Alam niyo po sa mga panahon na nanlamig po siya mga minamahal. At tunay nga po na yun po yung nangyari po sa kanya po mga minamahal na talagang grabe rin po yung nangyari sa kanya. Akala ko po mamamaalam na po sapagkat sobrang pumayat po siya. At talagang putlang-putla na po mga minamahal. Ngunit talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nung sinabi ko sa kanya na walang imposible sa mahal na Panginoong Jesus. Hinahanap lang yung unang pag-ibig mo sa Kanya. Manumbalik ka lang sa mahal na Panginoong Jesus. Dumalo ka ng 3 beses at magtapat ka sa pagbibigay. Sabi ko po, minamahal, tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Pagka, tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sinunod niya po yung sinabi ko po mga minamahal. Tunay nga na nandiyan po mga minamahal, siya po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Nung in-x-ray po siya mga minamahal, 1 year na siya, nung mga 1 taon po siya mga minamahal, nung bumalik po siya magpa-x-ray po, tunay nga po mga minamahal na yung pong spot po sa kanyang baga po mga minamahal, ay ito po'y naghilom na po at talagang peklat na po, talagang grabe pong pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang papapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you. Mananay sa pinagpalang patutuan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay yung pagkakataon sa sunod na bagay ng kanyang pasalamat. Ang ating pong mga kapatid beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. At kung siya na pong huli mga minamahal, ay tinapong pinaganda ating mga beloved mga awit. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po patuloy nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa mga elders, sa mga pastoral workers. Sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na po. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli nabigyan po ako ng pagkakataon na maibahagi ang lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ma-share ko lang mga minamahal dahil ang inyong abang likod mga minamahal ay isa sa mga talagang tinamaan o nawalan ng hanap buhay dahil sa pandemyang ito mga minamahal. Pero sa kabila ng lahat mga minamahal na ang aking hanap buhay mga minamahal ay on call lamang mga minamahal kung sino lang yung may kailangan sa akin, saka lang ako magkakaroon ng sideline mga minamahal. Yun lang yung tanging pinagkukuhaan ko lang mga minamahal ng panggastos mga minamahal sa aking
buong pamilya, mga minamahal, bagamat ang aking beloved husband, mga minamahal, ay may trabaho din. Pero kung iisipin natin, mga minamahal, kung walang ating pinakamamahal na Panginoong Sus, talagang hindi magkakasya, mga minamahal. Mula nung nag-umpisa ang pandemya, mga minamahal, dahil hindi natin inasahan, mga minamahal, na magtatagal ito ng ganito katagal, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nagkaroon sa kakulangan ng hanap buhay, mga minamahal, nagkaroon ako, mga minamahal, ng pagkakautang, mga minamahal. Bagamat hindi siya ganon kalaki, mga minamahal, sa isang tulad ko, mga minamahal, na walang diretsong hanap buhay, mga minamahal, ay imposible ko itong mabayaran, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil totoo ang pinangaral ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda, mga minamahal, na magtapat sa pagbibigay ng ikapathandog, mga minamahal, gaano man ito kaliit, mga minamahal. Dahil ang aking pagkakautang, mga minamahal, unti-unti itong binayaran ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, wala, kahit na unti-unti nang bumabalik ang pasok sa mga public school, mga minamahal, pero hanggang ngayon, mga minamahal, ang inyong abang lingkod patuloy pa rin na on-call pa rin ang aking hanap buhay, mga minamahal. Pero kailanman, mga minamahal, hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil masabi ko nga maulit, mga minamahal, na imposible ko yung bayaran, pero mga minamahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil patuloy akong nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, konting-konti na lang, mga minamahal, konti na lang, tuluyang babayaran na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking pagkakautang, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon, at yan na po nagtatapos, mga minamahal, yung ating pong pakikinig na mabuhay na patuto sa ating pong mga nakalista at hindi na nabigyan pagkakataon. Kayo din po, mga minamalaya, lubing malapay na sunod na pananagawain, kayo po ay makapagpasalamat sa pamamakita ng mga pagayang na mga patuto. Amen. At habang naganda ang ating mga minamalang mga awit, tayo muna tumayo at tumawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors there. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the troubler and he is the way. Hallelujah. I am the song, he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower, he's the fragrance. I am the bride, who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway to the place where many mansions. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway to the place where many mansions. I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They're be coming from the east. They're be coming from the west. They're be coming from the north. They're be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. At atin na po samahan ang ating mga minamalang mga awit sa kanilang iaalay na papuri sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Beloved,
Combined Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang tumalapay noon.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Hallelujah. Amen.
want the world to give me praise, oh God. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mami naman, grabe ang Diyos magmahal sa bawat sana. Kanyang nilikha ang langit at lupa. Hangin hindi mo alam kung saan nagagaling. Hindi mo na alam kung saan nagtutungo. Pero lahat yan, ginawa ng Diyos! Grabe mo naman! Muling ka malapaylan! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ay, iyong magagawa dakilang iyong magagawa dakilang iyong magagawa Panginoon dakilang magagawa mo at yun ang isip mo'y di matanong dakilang iyong magagawa nagagawa mo at yun ang isip mo'y di matanong dakilang iyong magagawa dakilang
dakilaan iyong magagawa. Dakilaan iyong magagawa, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Para sa uling awitin, sikapin ang bawat isa may pagpabot natin ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Naghihintay ang Diyos ng iyong pagpupuri. Hindi lamang sa labi, kundi nagagaling sa iyong puso. A worship that is coming from the bottom of your heart. Worship that is not just by lips, but by heart. Sa oras na ito, mga binamahal, para sa huling awitin, tayo po natin dumalangin. Hingin natin ang banal na presensya ng Diyos para sa mga kapatid na hindi pa nakadama. Napakaraming oras at para tayo matulog. Ngayon ang oras ng pagpupuri sa Diyos. Let us pray. Dakilang Diyos, mabanal sa iyong pangalan naming pinakamamahal, Panginoon. How great are thy works, O God. Mula umaga hanggang sa paglubog, hindi namin mabilang ang grabing himala na iyong ginagawa. Para sa huling awitin, dinadalangin namin sa iyo, Panginoon, sa pandalangin na aming ginagamit, Evangelista Will Estrada Almeida, ay bumami naman na mamagagawa. Kapag ang bawat sa amin, kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Worship the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. It's right, oh Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mapagpapala mo. God bless you, beloved choir. Natanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na umanos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. And all it's enough for me to say, your gratitude in the heart has to I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. your gratitude in the heart has to I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever.
to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo na po mga minamahal. At tunay nga napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. That every time we worship Him, He is in our midst. Yan po mga minamalay regalo ng ating mahal na Panginoon na sa kabila ng mga kalungkutan, meron tayo, mga problema, ay inaaliw naman tayo ng kanyang banal na presensya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bangpulat mga minamahal, tayo pinunod ako sunod na bahagi ng ating pong nagawain sa araw na ito, ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mandong. Bangpulat mga minamahal, ay ako rin po mga sa magandang umaga sa ating mga minamahal ng mga bisita, may sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng mga Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito pinanguna po natin po ang ginagalang at minimalibanglista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeda. We give due honor and respect sa ating pong beloved pastor, Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed members and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. And sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At pinangasiwan po natin pong beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po ipabasa ng mga talata dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. With you sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yun sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na ang sumpa ng mga sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal, amen. Alam po ninyo mga minamahal, ay ito po'y patunay mga minamahal na napakahalaga sa harapan ng Diyos ang pagkakaloob ng kasampung bagay tandog. Amen. Kaya nire-remind tayo mga minamahal, even from that very moment na tayo mga minamahal ang mga anak ng Diyos sa una sa atin, amen, sila na po'y ginaganap nila pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. At nung dumating ang mahal na Panginoon in His earthly ministry, mga minamahal, sabi nga nung mga talat sa Mateo, mga minamahal, sa oras ng pagkakaloob ng ikasampung bahagi tandog, ang mga tao, sila nagmamarch siya, amen, at ang mahal na Panginoon nanonood sa mga nagbibigay, mga nagkakaloob. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, at grabe, even sa aklat ng mga gawa, kung makikita natin mga minamahal, ang ginagawa ng mga Kristiyano before ay kanilang ibinibinta ang kanilang mga possessions, yung kanilang mga lupa, ang kanilang mga ari-arian, at yung kanilang napagbintan, inilalagay sa mga paanan ng mga apostol, upang na sa ganun, evenly, lahat, pantay-pantay, binibigay ang mga pangangailangan nila ayon sa kanila mga pangangailangan. Kaya ibig sabihin mga minamahal, ang pagkakaloob ay mula noon at ito'y pinagpapatuloy ng ating mahal na pastor na natin bawat sa ating mga minamahal dahil naturuan tayo ng mahal na pastor ng buong katotohanan, ginagawa natin ito sapagkat ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak. Amen? Pero pagkatanda natin mga minamahal, kung ito'y utos ng mahal na Panginoon, ang sinasabi ng talata diyan sa ating nabasa,
mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang pagkaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, alam natin na ito'y utos na mahal na Panginoon, pero bakit hindi natin sinusunod? Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ito nga ang susi ng pagpapala eh. Sabi naman ng Panginoon, subukin mo ako ngayon sa bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ng mga dungawan sa langit at iulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Nagpapasubok ang Diyos. Sa totoo lang, mga minamahal, sabi natin sa mga pangalo, do not be mock God, sabi ng talata, mga minamahal. Huwag ka magbiro sa Diyos. Amen? Pero dito, mga minamahal, subukin mo ako. Sabi naman na Panginoon, Diyos na nagsalita niyan. Amen? Kung gusto mong pagpalain, kung gusto mong magmana ng buhay na walang hanggan, kung gusto mong pinansyal pagpapala, pisikal na pagpapala, spiritual na pagpapala, magbigay ka ng kasabong bahagi tandog sapagkat ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa mga matatapat na Kristiyano, ang sabi ng Deuteronomio, Kabanata 28, talata 12 hanggang 13. Sabi diyan, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging ibabaw lamang at hindi mapapasa ilalim kung iyong didinggin ang utos ng Panginoon mong Diyos na kinutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung mga pangako na yan, mga minamahal. Kapag tayo po'y sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon, especially mga minamahal sa mga salita ng mahal na Panginoon, pagbibigay man yan, kabanalan man yan, mga minamahal, maging sa ating mga utos, mga ginagawa natin araw-araw. Kapag ginawa natin yan, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na ang pagpapala ay ikanyang ibubuhos sa bawat isa sa atin. Amen? Tingnan niyo, mga minamahal, kailan tayo nakakilala? Anong itsura natin nung tayo nakakilala, mga minamahal? Ang ilan sa atin gusgusin, ang ilan sa atin problemado, ang ilan sa atin nababaliw, ang ilan sa atin magpapakamatay na, ang ilan sa atin walang bahay, naglalakad, wala man nasasakyan. Pero tingnan niyo yung buhay natin ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat natuto tayo kung paano magtapat sa Diyos. Amen? Tinuruan tayo ng ating mga pastor upang paano tayo, mga minamahal, ay pagpalain, tanggapin ang mga pagpapala na yan. Sapagkat ang pagbibigay ay pananampalataya sa Diyos. Amen. Amen. Hindi ka magbibigay kung wala kang pananampalataya sa Diyos. Dahil hindi mo pinaniniwalaan ang kanyang mga salita. Pero kapag ikaw ay nananampalataya sa kanyang mga salita, wala kang takot na magbigay. Sapagkat alam mong bibigyan ka muli ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ang ating ginagawa ngayon from time to time, ipinapaalala natin ang bagay na ito. Maaaring ang ilan nagtataka, bakit si brother, bakit si sister pinagpala, bakit ako hindi? Huwag mong tanungin ang Diyos, kapatid. Ang tanungin mo ang sarili mo. Paano mo sinusunod ang utos ng mahal na Panginoon? Amen? Kung gagawin mo yung ginawa ng iyong kapatid na sinasabi mong pinagpala, siguradong pagpapalain ka rin ng mahal na Panginoon. Amen? Baka ang ilan sa atin, mga minamahal, nandoon, basta akala natin, basta nagbigay, tapos. Hindi ganon. Mayroong standard ang mahal na Panginoon. At ito yung tinatawag natin, kasabong bahagi at handog. 10% sa ating kasabong bahagi. Amen? At another 10% pinaka-minimum sa ating pumahandog. So all in all, it's 20%. Again, that is minimum. Amen? So for example, for every 1,000 times 0.2, that is 200. For every 100 times 0.2, this is 20 pesos. For every 10 pesos times 100, ay 200, 2%, yung 20%, that is, kung titilan niya mga minamahal, that is, di ba? 10 pesos, 2 pesos. Ibig sabihin, gaano man kaliit yan?
kung yan ang dumating sa iyo, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Pero tingnan niyo yung pangaral ng ating beloved ordained preacher. Ang sabi niya, mga minamahal, narinig doon sa Central Church natin, sabi niya, hindi totoong ikaw muna ay pagpapalain bago ka magbigay. Kaya sabi ng talata, mga minamahal, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. So nandoon yung pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming mga Kristiyano, mga minamahal, hinihintay muna na sila ipagpalain bago sila magbigay. Pero kung totoong yun ang tamang standard na mahal na Panginoon, nung ako po'y nagbigay ng aking singsing, ng aking relos, at ang aking kwintas, mga minamahal, sa banal na gawain, hindi pa ako pinigyan ng mahal na Panginoon. Hindi pa ako pinagpala. Papatay na nga ako eh. Amen? Walang-wala nga kami eh. Amen? Sabi ko nga, hopeless na nga ako eh. Pero nagbigay ako sa mahal na Panginoon. Nung ginawa ko yun, mga minamahal, tinan mo, dumating ang mga pagpapala sa amin. Pinagpala kami. So, totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay gusto mong pagpalain, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi niya, huwag niyong hintayin. Kung sa oras ito mga minamahal, brother, hindi pa ako pinagpala eh. Di ba, dapat pagpapala mo bago magbigay. Hindi ganun ang salita ng mahal na Panginoon eh. Hindi sinabing, pagpalain muna kita bago ka magbigay. Hindi ganun ang salita ng Diyos eh. Ang salita ng mahal na Panginoon, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. So, ibig sabihin mga minamahal, hindi pinag-uusapan diyan mga minamahal kung ano ang savings mo, kung magkano, kung anong hawak mo. Ang pinag-uusapan diyan ay yung willingness to obey the Word of God. Kung paano mo sundin ang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong sumunod sa salita ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Nasa atin po ang pagsunod mga minamahal. Nasa atin ang mga susi kung paano natin tanggapin ang mga pagpapalang yan. Sapagat sabi nga ng talata, ang salita ng Diyos nanggaling sa kanyang mga labi, hindi babalik sa kanya nang hindi nakakaroon ng pagpapala doon sa kanyang pinagsukuan. Amen. Kung sa oras ito mga minamahal, bantulot ka pa rin, sumunod nandiyan sa gilid-gilid mo lang yung pangako ng malapay noon. Walang effect sa'yo. Nilalampas-lampasan ka. Bakit? Sapagkat hindi mo ginagawa yung susi, yung pagbibigay na ikasamang bagay ng gusto mong buksan yan? Sabi ng malapay noon, ibigay mo, dalhin mo ikasamang bagay ng sa kamalig na malapay noon. At titsubukin mo ko sa bagay ito, kung di ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit, at iulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal, ito na po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Upang tayo, pangunahan po tayo sa ating panalangin, sa ating pong pagkakaloob, upang tibas-basan ng ating malapay noon. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved corridor. Tayong lahat ay magkaisang manalangin, mga minamahal. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala sa magkapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming lubos na pasasalamat, O Diyos, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa, Panginoong Isus. Maraming salamat at patuloy mong ipinapaunawa, patuloy kang nangungusap sa pagbibigay ng ikapot handog, Panginoong Isus. Narito po, O Diyos, ang iyong mga anak na pinagpala, Panginoong Isus, na ipagkaloob ang ikapot handog, taglay ang galak sa kanilang mga puso, Panginoong Isus, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, basabasan at pagpalain ang mga ipagkakalob na ito maging sa iyong mga anak, O Diyos, na patuloy mo silang pagpalain sa kanilang katapatan, patuloy na paluguin ang kanilang mga pinagkakitaan, mga negosyo, O Diyos. Maraming salamat po, Panginoong Isus, at sa mga hindi pa nakapagkakaloob at hindi pa nakaunawa, O Diyos, na patuloy na ipaunawa ang kahalagahan ng pagbibigay, Panginoong Isus, lalo na sa mga hindi nagkakaloob at may mga alinlangan pa, at sa aming mga beloved kapatid na nais magkaloob, ngunit wala po silang maibigay, Panginoon, ayon sa iyong kagandahang loob, patuloy na sila, O Diyos, ay pagpalain, Panginoon, at kahabagan sila upang sa mga susunod na pagkakataon, susunod na pagbibigay sila din po ay makapagkaloob. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na
Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Pagpalain mo kaming lahat. Maraming salamat po Diyos. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lord, lahat po muna pong malakpak ng napakalakas sa ating malapay noon. Palakpakan po natin ating malapay noon. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Amen. Praise the Lord. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin minamahal mga rang, ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder, Brother Joven Ferrer. And praise the Lord. Tayo po ay manalangin na mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po ay nagpapasalamat. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kami po yung tinipon upang sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami sa bawat tagumpay na bahagi ng gawain. Simula sa pag-MC, pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga buhay na pinagpalang patotoo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah, na siya nagsilbing katatagan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Maraming salamat o Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, sa pag-awitan, beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Dahil kami hindi mo iniiwan, patuloy mo kami sinasamahan at inaaliw, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog, sa patuloy mong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, o Diyos, maraming salamat, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami po'y dadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago po ang lahat, kami po humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga kami nasumpuan sa aming kainaan, sa aming nagawa na isip na banggit na hindi nyo kinalugdan, o Diyos, hallelujah. Lalo na po ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Ako'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon, kapag mong iyong mga lingkod. Ikaw maglagay ng iyong mga salita sa aking mga labi na sasambitin upang aming pagsalusaluhang pagkain spiritual, mahal na Panginoon.
Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng uri ng hadlang, lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y nagbibigay ng pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ang aking pagbati sa beloved children ng ating beloved Honorable Pastor, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. At ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, Sister Vines Neer, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, amen, praise the Lord, sa inyo man na mahal, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man na mahal talagang halos magbubukang liwayway na po, amen, praise the Lord. At talagang tayo pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dahil minsan po only time nagkatipon man na mahal upang ating papurihan, minsan na pang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay tayong pinagpala man na mahal, hallelujah. At tayo po mag-aaral po ng salita ng Diyos, minamahal. Ating pamagatan po ang ating titulo, minamahal, na talagang na ating pag-aaralan, the courage to keep going on. Tunay po minamahal na talagang kailangan ng tatag ng loob upang magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang kung ating papansinin, minamahal, talagang lalo na sa panahong ito, minamahal, talagang napakaraming dumarating na mga pagsubok sa buhay. Lalo na po, minamahal, lalo na po sa mga financial, minsan sa ating mga mahal sa buhay na talagang minsan nandyan ang mag-aaya sa atin, nandyan na uusigin tayo, minamahal. Nandyan na talagang puro dalo na lang dyan. Pwede namang asikasuhin mo muna yung buhay mo, magtrabaho ka muna para hindi ka magutom. Nandiyan na mahal talagang kung ano mga sasabihin nila sa iyo, hallelujah. Ngunit dapat tayo magkaroon ng tatag ng loob na mahal sa ating paglilingkod o matatag na pundasyon sa paglilingkod o yung direksyon natin na mahal upang tayo hindi panghinaan ng loob na mahal. Talagang ang mga anak ng Diyos ay hindi po i-design para mag-give up sa paglilingkod. Dahil minsan may mga ibang Kristiyano, lalo na mga ibang nakita natin talagang sila, yung mga kasama natin dati, wala na sila ngayon. At talagang sila'y tumigil na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon ay talagang hindi tayo tinawag ng Diyos, hindi tayo pinili ng Diyos para tumigil sa paglilingkod. Ngunit tinawag tayo ng Diyos upang sa kaduluduluhan ay tumanggap tayo ng grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang magtamasa ng buhay na walang hanggan na inilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Talagang tunay po minamahal na talagang bago dapat ang isang Kristiyano minamahal ay talagang mag-isip na mag-quit o tumigil sa paglilingkod. Dapat mag-isip muna ng maraming beses. Halimbawa, kagaya nga halimbawa na talagang siya may dumaranas ng pag-uusig, siya ay dumaranas ng rejection, siya ay dumaranas ng grabing pagsubok sa buhay. Talagang dapat mag-isip muna minamahal, hallelujah, ng maraming beses. Hallelujah, dahil talagang tunay minamahal, talagang minsan sa buhay ng Kristiyano talagang dumarating ang mga pagsubok minamahal. Ika nga talagang normal na yan minamahal sa buhay ng isang Kristiyano. Wala namang Kristiyano talaga na hindi dumaranas ng pagsubok. Amen.
lahat ng Kristiyano talagang dumaranas ng pagsubok, maging yung mga nasa unang Kristiyano pa minamahal, na kung saan talagang mas grabe pa nga ho minamahal, na dapat nating isipin minamahal na talagang hindi tayo pwedeng magsabi na wala kasing pamasahe, walang trabaho, hindi mo na ako dadalo ngayon. Inuusig ako kasi ng mga mahal ko sa buhay dahil sabi na magtrabaho muna ako. Kaysa wala daw akong inaabot sa kanila. Hallelujah. Talagang grabing pangungutya pa minsan, minamahal. Ngunit, alam naman natin na mahal ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang sa buhay ng Kristiyano, minsan dumarating talaga mga bagay na ganyan. Hallelujah. Kagaya na lamang po ni Apostol Pablo, minamahal, na kung saan minamahal talagang grabing pagsubok ang dinanas niya, minamahal, na talagang bagamat sa gitna ng mga bagay na ganyang grabing pagsubok, minamahal, at talagang nakuha pa niyang magpalakas ng iba, minamahal. Hallelujah. Si Apostol Pablo, minamahal, talagang kahit sa kulungan, minamahal, na talagang siya nakulong na, minamahal, ngunit patuloy pa rin siya nagsusulat, minamahal. At isa dyan na talagang nasa nasulatan niya, minamahal, ay si Bernabe, ay si Timoteo, minamahal, na talagang nandun naman na mahal na talagang pinakita niya na talagang na dapat pagtagumpayan ng mga bagay na kanyang sinabi, yung kanyang natapos ng takbuhin upang hindi sila panghinaan. Nandun naman mahal talagang pinarating na rin sa kanya ni Pablo na mahal na kung saan na darating ang mga grabing pagsubok, mga grabing darating yung panahon na magiging ang mga iba sa mananampalataya talagang darating sa katigasan ng ulo na mahal. Ngunit itinuro ni Pablo manamahal na naging matiisin, maging matsagain, hallelujah. Talagang ating makikita manamahal, ating pong basahin manamahal, dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, kabanata ay 4, talata pa ay 1 hanggang 8. Ito po ang nakasulat. Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbuntun sila ng kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo, sapagkat ako'y iniaalay na at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong nakatwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon, at hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay pa minamahal na talagang dito ipinakita na ni Pablo minamahal. Talagang itinagubilin ni Apostol Pablo, hallelujah, kay Timoteo na mahal na talagang nandun man mahal yung kanyang takbuhin. Bagamat sa mga grabing pagsubok, ipinauna na sa kanya man mahal na talagang kanyang daranasin yung mga bagay na ganon. Ngunit ipinauna na talagang magtiis, magsumikap. Nandun man mahal na talagang ipinakita rin Apostol Pablo man mahal na talagang yung natapos niyang takbuhin man mahal. Na kung saan na kahit anong hirap, kahit anong danasin man na pagsubok ng isang Kristiyano, talagang magpatuloy lamang at kanya itong mapagtatagumpayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi yung titigil manamahal sa paglilingkod. Hallelujah. Nandun ang gusto naman manamahal talagang magpatuloy lamang. Bagamat sa gitna ng mga grabing pagsubok, talagang hindi dapat tumigil ang Kristiyano.
Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, ang lahat ng bagay masama at mabuti ay pinaglakip-lakip para sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang sa buhay din ni Apostol Pablo, hindi lang minsan siya nakulong, napakaraming beses. Malamang sa ating paglilingkod ngayon, kung ating dadanasin yung dinanas ni Apostol Pablo ng mahal, talagang mabilis pa sa alas 4 ang pagsabi natin, minamahal na talagang tayo titigil na sa paglilingkod. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad ngayon sa ating kapanahonan dahil walang ganon, minamahal. Talagang wala sa ganong grabing pag-uusig, minamahal, sa dinanas ni Apostol Pablo sa ating kapanahonan ngayon. Ngunit sa ating ngayon, minamahal, bagamat walang ganon, minamahal, tignan nyo minsan, pag umaabot ng Miyerkules at Biyernes, minamahal, overnight prayer, kukunti lamang tayo, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talagang minsan yung iba na pagbabawalan ng mga mahal sa buhay na dumalo, magpuyat, kaya kagad nilang napagbibigyan ng mahal. Hindi man lang ipaglaban yung pananampalataya na mahal, na sila rin naman ang makikinabang. At patuloy na makikinabang na mahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang magtiis hanggang sa wakas, siyang maliligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit sa grabing paghihirap ni Apostol Pablo, minamahal, talagang nagawa pa niya talagang magsulat, minamahal, upang magpaalala sa iba. Kaya ating pong basahin, minamahal, kung ganong grabing hirap na dinanas ni Apostol Pablo, minamahal, dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 22 hanggang 27. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Sa aklat ng Ikalawang Korinto, ang kabanata 11, ang talata 22 hanggang 27. Sila bagay mga Hebreo? Ako man. Sila bagay mga Israelita? Ako man. Sila bagay binhi ni Abraham? Ako man. Sila bagay mga ministro ni Kristo? Ako'y nangungusap na waring nasisira ang bait. Lalo pa ako. Sa pagpapagal ako'y lubhang sagana. Sa mga bilangguan ay lubhang madalas. Sa mga palo ay walang bilang. Sa mga ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay makalimang tumanggap ako ng 40 palo, kulang ng isa. Makaitlong ako'y hinampas ng mga panghampas. Minsan ako'y binato, makaitlong ako'y nabagbag. Isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Sa mga paglalakbay ay madalas. Sa mga kapanganiban sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintel, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa mga ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid, sa pagpapagal at sa pagdaramdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas, sa ginaw at kahubaran. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Grabe manamahal na grabing paghihirap. Sabi nga minamahal, talagang ilang beses na nakulong manamahal. Hallelujah. Sa mga bilangguan at lubhang madalas, minamahal. At sa mga palo ay walang bilang. Sa mga ikamamatay, malimit, minamahal. Grabe, minamahal. Talagang grabe ang kanilang mga dinanas ng mga apostol noong mga unang panahon, minamahal. Talagang sila nakaranas ng mga ganyang grabing parusa, minamahal, na pag-uusig ng mga Kristiyano. Hallelujah. Nung sila inusig, minamahal, kapag sila nangangaral ng Ebanghelyo. Talagang grabe, minamahal. Talagang kung iisipin natin kung sa ating kaya ginawa, ano kaya ang ating gagawin, minamahal? Talagang mapalad tayo sa lahat ng mapalad, minamahal, dahil ang mga bagay na ito'y hindi natin dinanas. Tayo'y bagamat nandito sa huling panahon, minamahal, ngunit ang ginawa ng Diyos na talagang tila bagamat sa mga iba sa atin, minamahal, may mga nakaranas ng grabing pag-uusig na sila'y nasubukan silang tagain ng kanilang sariling magulang. At talagang tunay na kanilang ipinaglaban, minamahal, ngunit napakadalang po yung minamahal. Ngunit sa atin talagang libre-libre tayo, minamahal. Nandiyan, minamahal, na talagang nakakadalo tayo ng walang nagbabawal. Actually, dumaan nga ang mga
ang pandemya, manamahal, ngunit patuloy pa rin tayo nakapaglilingkod, manamahal. Dito po sa dako ng San Carlos, talagang tuloy-tuloy ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon mula Lunes, Linggo, Miyerkules at Biyernes, manamahal. Maging sa mga Bible studies, manamahal, talagang patuloy, manamahal. Hallelujah. Nandoon, manamahal, talagang tayo mapalad sa lahat na mapalad dahil ibinigay na ng Diyos sa mga ehemplong ito na dapat nating lakaran, manamahal, at dapat nating sundan sa mga bagay na paghihirap ng ito. Sabi nga na Apostol Pablo, ang mga bagay na dinanas niyang grabing paghihirap dito ay hindi raw matutumbas sa kanyang tatamasahin na ibibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat sa dinanas niyang grabing ganito, manamahal, hindi raw tutumbas, manamahal. Gaano tayo kapalad sa lahat ng mapalad, manamahal. Na talagang bagamat hindi tayo nagdanas ng mga ganitong grabing paghihirap na to, basta tayo magpatuloy, manamahal. Huwag tayong mag-give up. Hallelujah. Upang tayo hindi panghinaan, manamahal, talagang pagsumikapan natin ang bilang ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, talagang dumalo 3 times a week, manamahal. Upang hindi tayo manghina, manamahal, sa ating paglilingkod. Upang tayo laging on fire, manamahal, sa ating paglilingkod. Hallelujah. Talagang nandiyan, manamahal, dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ang pananampalataya at pagtitiwala ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. Hallelujah. Sa patuloy natin pakikinig at pakinig lagi, manamahal, nandiyan lagi ang salita ng Diyos sa ating mga puso, manamahal, at patuloy tayong magtitiwala sa pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, ang tatanggapin natin, manamahal, talagang nilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang buhay na walang hanggan, ang mansyon na inilaan para sa atin. Hallelujah. Sabihin man natin, manamahal, mag-abala man tayo sa ating mga pinagkakaabalahan, manamahal. Sayang naman, manamahal, kung hindi tayo magmana ng buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos sa atin. Yumaman ka man, kumayod ka man ng husto ngayon, ang problema, pag tunog ng trumpeta, maiwan ka, napakahirap, manamahal. Buti sana kung yung mga bagay na pinag-ipunan natin, manamahal, ay talagang may mapapala tayo, manamahal. Buti sana kung yung mga bagay na naipundar natin, manamahal, ay madadala natin yan, manamahal. Actually, yan pa nga magpapahamak sa atin. Ngunit hindi naman sinabi ng Diyos, manamahal, na tayo hindi magsumikap sa ating buhay. Hallelujah. Bagkus ang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, unahin lang natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang hindi ka pagkukulangin. Dahil sa mga grabing, kahit man sa mga pagsubok na to, hindi ka dapat manghina, hindi dapat tayo manghina, manamahal. Dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang hindi kita iiwan ni pababayaan man. Yan ay pangako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya dumating man ang grabing pagsubok sa iyo at sa akin, hallelujah, talagang dumalo ka lamang ng dumalo, hallelujah. Yan ay talagang ililift up ka rin ng pinakamamahal Panginoon dahil siya nga ang nangako na talagang hindi kanya pababayaan. Hallelujah, ni iiwanan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, manamahal, na talagang hindi lamang si Apostol Pablo, manamahal, hallelujah, mga bagay na ganyan, manamahal, na ating magiging ehemplo sa ating paglilingkod. Yan ay magiging pattern natin. Ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Tunay, manamahal, sa kanilang paglilingkod, manamahal, talagang nandun, manamahal, talagang sila nagsakripisyo ng grabing pagsasakripisyo. At marami sa atin, manamahal, talagang nakita natin, manamahal, yung mga patotoo na sinasabi ng ating beloved Honorable Pastor, manamahal, na talagang nagtiis sila ng grabing pagtitiis. Maipalaganap lamang ang Ebanghelyo, manamahal. Nandun, manamahal, talagang kahit walang panggatas ang kanilang anak, manamahal, hallelujah, dahil nagpapasuso ang ating beloved assistant pastor, manamahal, talagang kumukuha na lamang ng mga buto daw na inilalaga, manamahal, upang magkaroon ng gatas, upang may maipasuso lamang, manamahal. Talagang grabing pagtitiis ang ating beloved pastor. Isa lang daw ang barong, nandun na talagang pilit, na talagang kahit sinasabihan nila na talagang walang pera, manamahal, nagtiis ang ating beloved Honorable Pastor, hallelujah. Tunay, manamahal, sa mga narating ng beloved Honorable Pastor ngayon, karapat-dapat lamang siya sa kanyang mga pagpapala na kanyang tinamasa, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, manamahal, na talagang grabe, manamahal. At sa ngayon, manamahal, sa kanila pong tinatamasa, talagang
masasabi natin at sa katayuan nating beloved honorable pastor, maging ating beloved assistant pastor, minamahal. Talagang ating makikita, nakagaya din siya ni Apostol Pablo na talagang kanilang natapos ang kanilang mga takbuhin. Hallelujah. Talagang napakapalad natin sa lahat ng mapalad dahil meron silang ehemplo natin na mahal. Tayo tinuruan nila kung paano patuloy magsumikap na mahal. Tayo tinuruan na mahal kung paano talagang piliting dumalo ng dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakapalad natin sa lahat ng mapalad na mahal. Hallelujah. Dahil andyan sila at patuloy nagpapaalala sa atin. At higit sa lahat na mahal, mapalad tayo sa lahat ng mapalad dahil nandyan ang mga ating beloved honorable pastor sa kanilang mga beloved children at ganon din sa ating mga manggagawa, minamahal, na patuloy na nananalangin sa ating minamahal upang tayo patatagin, patibayin, minamahal, talagang bigyan ng kainitan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang sa mga pagsubok na yan na dumarating sa ating mga buhay, minamahal, talagang wag na natin tignan yan, minamahal. Ano mang mga pag-uusig na yan, wag na natin yan tignan. Sabi nga ng Biblia, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Talagang kung titignan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, titignan mo ang kanyang pangako, minamahal, hindi ka manghihina, minamahal. Hallelujah. Talagang mababaliwala mo mga grabing pagsubok, mga grabing pag-uusig na dinaranas mo, minamahal. Talagang bibigyan ka ng pinakamamahal na Panginoon ng kalakasan, minamahal. Talagang yan ay talagang wag na nating questionin yung mga bagay na yan. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, masama't mabuti na nangyayari sa buhay ng Kristiyano. Talagang yan pinahintulutan ng Diyos, hallelujah, na pinaglakip-lakip ang mga bagay na yan, hallelujah, para sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang kung ating papansin, talagang sabi nga ng banal na kasulatan, pagtiwalaan na lang natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ano yung mga bagay na nangyari sa ating mga buhay, ipagpasalamat natin ng mahal. Dahil kung tayo laging mapasalamatin, andyan ang pinakamamahal na Panginoon na hindi magpapabaya sa atin. Ituturo niya sa atin ang ating tamang gagawin. Ating pumbasahin mamahal dito sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 6. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Kawikaan, ng Kabanatay 3, ang talatay 5 hanggang 6. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang kilalanin daw natin at ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pagtiwalaan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hayaan natin siya na mag-direct ng ating buhay, minamahal, at talagang mag-guide sa atin, minamahal, upang tayo hindi maligaw sa ating paglilingkod, upang tayo hindi panghinaan sa ating paglilingkod. Hallelujah. Dahil minsan, lalo na minamahal, talagang akma talagang sinasabi ng beloved honorable pastor na talagang dumalo ng dumalo. Dahil minsan nanggagaling talaga ang panghihina ng isang Kristiyano kapag ka hindi na dumadalo. O lalo na nakagawa ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos, na dumanimahal talagang hindi na dumadalo hanggang sa pagdating ng panahon, panghihina na ng loob hanggang sa iisipin na niya na talagang parang walang kwenta ang paglilingkod. Ngunit napakahirap at napakasakit na bagay na isipin, minamahal, na ang isang Kristiyano, minamahal, talagang mahulog sa kamay ng Diyos. Hallelujah. Napakahirap, sabi nga natin, beloved elder, minamahal, na kapag ikaw ay nahulog sa kamay ng Diyos, hallelujah, akala mo gagawin kang kanang kamay ni Satanas, minamahal. Hindi, siguradong bubugbugin ka ni Satanas. Dahil minsan ka nang nagpuri sa Diyos, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Dahil sabi nga, si Satanas daw nagkanda bukol-bukol, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang tumitilapon sa iyong pagpupuri, hallelujah. Talagang nandyan, minamahal, na talagang grabing layo ni Satanas sa iyo nung nagpupuri ka pa ng grabing kainitan, minamahal. Ngunit minamahal, kapag ka ikaw bumitaw at huminto sa paglilingkod, napakahirap na bagay, minamahal. Dahil talagang nag-aantay sa atin, minamahal, ang grabing paglagablab ng apoy. Sakalan lamang, minamahal, talagang hindi natin halos matiisan maghapon sa pagluluto lang. Lalo pa kaya sa dagat-dagatang apoy, minamahal. Ngunit talagang ating pagsumikapan, dahil talagang tayo maging magpakainit sa paglilingkod, no choice tayo, minamahal.
talagang pagsumikapan upang magtamas tayo ng mga pagpapala. Hallelujah. Na grabing inilaan sa ating pinakamamahal na Panginoon, na buhay na walang hanggan, na talagang ating tatamasain magpakailan-kailan pa man. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, ang pinaka-bonus pa dyan, minamahal, talagang ating kasama ang ating Diyos. Hallelujah, na nandyan ang ating makakapiling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga luha nung tayo mga nakakaranas ng grabing pagsubok, pag-uusig, minamahal. Mismo ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magpapahid ng ating mga luha. Hallelujah. At sabi nga ng banal na kasulatan, para mapagtagumpayan daw, minamahal, atin daw po, minamahal, isuot, minamahal, ang kalasag ng pananampalataya at kumuha ng buong kagayakan ng Diyos. Hallelujah. Talagang atin daw po is para maging tayo makatagal, manamahal, o makalaban sa anumang gawa ng kaaway. Amen. Praise the Lord. Atin pong basahin manamahal dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 6, versikulo 13 hanggang 17. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Efeso, Kabanata 6, talata po ay 13 hanggang 17. Ito pong nakasulat, dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran at ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat na nangagniningas na suligi ng masama. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo daw minamahal talagang magsikuha ng buong kagayakan ng Diyos. Hallelujah. Upang makatagal sa araw ng masama. Hallelujah. At kung makagawa ang lahat ay magsitibay. Hallelujah. Talagang igayak daw natin na mahal. At magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay magbigkis ng katotohanan na may sakbat na baluti ng katuwiran. At ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang nakahanda raw manamahal, na talagang ating pag-ebanghelyo manamahal. Talagang tayo'y handang mag-share lagi ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ihayag lagi ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Magpatotoo lagi manamahal. Kaya nga ito yung sinasabi manamahal na talagang wag daw panghimaguran ng pagpapatotoo manamahal. Dahil yan ang pagpapatotoo manamahal, talagang yan ay nagbibigay kainitan sa mga anak ng Diyos. Hallelujah. Nagbibigay karagdagan ng spiritual yan manamahal, kainitan manamahal. Talagang, at sabi nga, atin daw din ihanda manamahal yung kalasag ng pananampalataya na siyang ipampapatay manamahal. Yung ating pananampalataya manamahal. Na talagang ating daw yung ipampapatay sa lahat ng nagniningas na suligi ng masama, yung pana, yung gawa ng kaaway manamahal. Nandiyan manamahal, talagang yan ang ating gagamitin manamahal upang tayo makatagal sa mga masasamang araw, lalo na ngayon manamahal, talagang pasama ng pasama ang paligid natin manamahal. Lalo ngayon manamahal, nagbabadya muli ng gera manamahal, itong nagigirian manamahal na China at ang Taiwan manamahal. Lalo na kung isipin natin manamahal, talagang ang mga Kristiyani magpakainit na manamahal. Dahil lang malapit lang yung mga bansang yan manamahal, pag dumating ang panahon at yan ay talagang naglaban, tayo ay nasa kalagalit na ang bansa niyan manamahal. Talagang kung magpuputukan yan, apektado tayo manamahal. Ngunit ang mga bagay na yan ay talagang ipinauna na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga bagay na gerang yan ay talagang magaganap yan. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng pinakamamahal Panginoon, huwag matakot ang mga anak ng Diyos. Dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Mananatili kang matatag, mananatili kang poprotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging ipinapangako ng Diyos na ang mga anak ng Diyos ay hindi dapat matakot. Hallelujah. Talagang ilagay sa puso mo na mahal na talagang
Marami naman ng pagkakataon nating nasubukan ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating beloved Honorable Pastor Manmahal. Nakita natin kung anong ginawa ng Diyos sa kanya Manmahal na doon sa Talipaw, Hulo-Sulu, na kung saan ang ating beloved pastor ay pinagbabaril, ngunit ang mga baril ay hindi pumuputok. Tinataga ng kres Manmahal, ngunit yung kres hindi maitaga Manmahal. Talagang grabing pag-iingat, sabi nga ng banal na kasulatan sa Isaiah Manmahal, tunay nga Manmahal na walang armas na ginawa para sa mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating patuloy na panghawakan Manmahal ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sa paglilingkod, ito'y walang kalugihan. Kung meron man sa ating mga negosyante Manmahal, isipin natin, tignan natin at kwentahin natin mabuti. Kung tayo mag-aabala ng mag-aabala sa pagninegosyo, okay lang yun Manmahal. As long as hindi natin mapapabayaan yung ating paglilingkod. Ang masakit niyan, minsan Manmahal, maipagpapalit natin yung ating oras. Dahil magiging busy na tayo Manmahal sa Manmahal sa mga negosyo natin Manmahal. Dahil may transaksyon tayo malaki, maapektuhan niya ating paglilingkod Manmahal. Talagang hindi natin maiwasan Manmahal, talagang hindi tayo makadalo. Ang kaaway ng Diyos ay tuso Manmahal. Gagawan tayo ng mga oras na mga bagay na talagang hindi ka makadalo Manmahal. Nandiyan na talagang lalagyan ka ng mga oras na talagang ipapahamak ka para lang hindi ka makapaglingkod sa Diyos. Ngunit at the end of the day, Manmahal, tayo kawawa Manmahal. Gaano lang ang kikitain ng isang negosyante? Siguro ang pinakamalaking kikitain na ng isang negosyante, sabihin natin pinakamayaman kahit si Bill Gates pa. Manmahal, ang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, mapasayo man ang buong sanlibutan, kung mawala mo naman ang iyong buhay, hindi rin tutumbas sa kaligtasan na ibibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpak mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya kung talagang tunay tayo negosyante Manmahal, kumpitin natin Manmahal. Ang masakit pa niyan, hindi na nga natin madadala yung ating mga bagay na pinag-ipunan Manmahal. Ating pinaghirapan at sanipan ang ating pagkawala sa ating pagpapabaya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating pa ng araw, nag-aabang pa sa atin ang kaparusahan Manmahal. Ngunit kagaya po ni Apostol Pablo Manmahal, imagine Manmahal, isa siyang abogado Manmahal. Ngunit kinalimutan niya ang kanyang pagka-abogado Manmahal. Siya ay patuloy na nag-ibanghelyo Manmahal, pinamalakaya ang salita ng pinakamamahal na Panginoong Jesus Manmahal. Ngunit sa kanyang pagtakbo Manmahal, sabi nga, naabot niya ang kanyang takbuhin at inaantay na lamang niya yung corona na ibibigay sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil lahat ng Kristiyano Manmahal, hallelujah, pinangakuan ng Diyos na magkakaroon ng corona ang bawat isa Manmahal. Talagang gagawin tayong prinsipe at prinsesa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat ang mga Kristiyano ay nananabik sa mga pagkakataong mangyayaring ganyan Manmahal. Lalo na Manmahal ang mga Kristiyano noon, ang mga apostol noon ay talagang nagkandamatayan ng grabe, talagang hindi nila pinanghinayangan ang kanilang mga buhay. Dahil nakikita nila yung pangako ng Diyos na ganon. Mas lalo pa tayo ngayon Manmahal. Dahil mas malapit na tayo Manmahal. At lahat halos ng tanda ay atin na nakikita. Kung noon nga 2,000 years ago, ganyan sila kaday hard sa salita ng Diyos. Na kahit minamahal, kahit binubugbog sila, kahit binabato sila, okay lang sa kanila. Kahit sinusuntok sila, nilalati ko sila, okay lang sa kanila. Hindi nila inisip yung sila'y masasaktan, hindi nila inisip yung sila'y mahirapan. Ang tinignan nila, ang pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay Manmahal, hallelujah. Maging sa ating mga pagsubok sa buhay, hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Dahil ang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon Susan nangako na talagang hindi ka mag-iisa sa mga problema mo, sa mga pag-uusig mo. Dinadanas mo lang mga bagay na ganyan, ngunit hindi ka nag-iisa. Lagi kang sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin Manmahal, huling versikulo na po Manmahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo. Amen, praise the Lord. Kapitulo 28, ang talata po ay 20. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo Kabanata 28, talata po ay 20. Ito pong nakasulat.
na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating pinakamamahal na Panginoon ay sasamahan tayo sa lahat ng araw at lahat ng oras ng ating mga buhay. Hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag nating isipin, manamahal, na talagang nag-iisa tayo, talagang grabe panghihinaan na tayo ng loob, manamahal. Isipin natin lagi, manamahal, ang pangako ng Diyos na nakalaan sa atin na buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tayo po tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sadya kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya ay patuloy na laan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kong kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po dumalangin mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Tayo magsumamo mga mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nating tayo panghawakan mga mahal sa ating paglilingkod mga mahal. Hallelujah. Lalo na po sa itong napipintong pagulong-pagulo na ating paligid mga mahal. Hallelujah. Tayo magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya lang ang may hawak na lahat ng bagay. Siya ang makapagbibigay katatagan sa ating paglilingkod. Mahal na tayo panghawakan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit bago po ang lahat mahal, hallelujah, isama muna natin mahal, hallelujah, ang kapakanan ng ating iglesia, ang ating beloved honorable pastor, mahal, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakapakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Una tigit sa lahat ng aming dinadalangin at sinasamo sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang taglay na kalakasan ng aming beloved honorable pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kabalikat ng mga ating kanila pong mga mahal na anak. Hallelujah. Hallelujah. Upang patuloy pang mapanghawakan ang lawak ng gawain sa loob at labas ng bansa na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, ganun din sa lahat ng mga minamahal na manggagawa, hallelujah, na panghawakan sila, pagtibayin, mahal na Panginoon, patuloy silang pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. At ganun din ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, aming sinasama, mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa aming minamahal na kapatiran, sa amin lahat, mahal na Panginoon, na patuloy po kaming panghawakan, o Diyos. Tulungan kami sa gitna ng aming mga kainaan, mahal na Panginoon. Patuloy ko may umaasa lamang lagi sa inyo pong walang hanggabagan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, panghawakan kami, lalo na sa ganitong grabing kaguluhan na magaganap sa aming paligid, o Diyos. Tulungan kami lagi. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin minamahal para po sa ating mga pangangailangan, sa ating mga karamdaman minamahal, sa ating ipatong natin ang ating kanang kamay sa ating mga ulo, hallelujah. Sa ating karamdaman, ang ating kaliwang kamay, isipin natin minamahal. Ang ating beloved honorable pastor ang nagpatong sa ating mga ulo na minamahal. Tayo inilihan sa ating beloved honorable pastor, hallelujah. Tayo po'y manalangin minamahal, hallelujah. Magsumamo, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat at sa unang dalangin ng aming beloved pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. At ang mga karamdaman ito aming sinasama sa iyo, Diyos, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved pastor, aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, uri ng sakit, mga TB, diabetes, hallelujah, leukemia, hallelujah, cancer, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng problema, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, cast out, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ano man na ating kahilingan na mahal, ating mga karamdaman, ipinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, isipin po natin na mahal na lahat ng yan ay atin na pong tinanggap na mahal. Hallelujah. Talagang ating pagtiwala ng ating Diyos. Hallelujah, talagang walang mahirap na bagay sa ating Diyos. Hallelujah. Ating isipin man mahal, talagang ating tinanggap na ang lahat ng mga bagay na ating pinanalangin. Hallelujah. Tayo tumalon bilang paghiyaw ng pagtatagumpay. Amen, praise the Lord. 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po minamahal, maging sa mga mahalagang announcement. Amen, praise the Lord. At akin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother, Noel Braganza. Amen, praise the Lord.